ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ay hindi palaging may kapalit. Dahil mas mahalaga na minamahal mo ng buo at totoo ang isang tao. Kahit ikaw na lang ang lumalaban. Ikaw kabarangay, kaya mo bang ipagpatuloy ang pagmamahal kahit na ikaw na lang ang naniniwala? Dear Papa Dudut, sa buhay natin ay palaging may isang taong nagbibigay ng kulay at direksyon sa atin. Yung taong ginagawa nating dahilan para maging matatag tayo at magpatuloy na maging malakas. At masasabi ko na walang ibang pwedeng makapagbigay kulay sa buhay ko kung hindi ang nag-iisang anak kong si Marlon. Papa Dudo, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Selly. 51 years old at nagtatrabaho bilang mananahi sa isang pabrika. Maaga kong nabiyuda dahil namatay sa stroke ang asawa ko. Kaya naman mula noon ay mag-isa ko nang tinataguyod ang anak kong si Marlon. Maswerte ako na may mabubuting tao na handa pa ring tumulong sa akin noon. Pero hindi talaga naging madali ang pagiging single parent ko. Pero kinaya ko para sa nag-iisang anak ko. Dahil wala naman na siyang ibang aasahan kung hindi ako lamang, Papa Dudut. Ma, tulungan ko na po kayo sa pagliligpit nyo dyan sa lababo. Ay, kaya ko na to, Marlon. Asikasuhin mo na lang yung mga natirang bisita mo sa sala. Nakaalis na rin po sila, tsaka nakapaglinis na rin po ako ng mga kalat nung kanina. Ah, ganun ba? Eh, magpahinga ka na muna at hayaan mo na lang akong tapusin ang pagliligpit ko dito. Ma, alam ko po na mas pagod kayo kaysa sa akin. Kaya ako na lang po, hayaan nyo na akong tumulong sa pagliligpit nyo dito. Eh, sige na nga. Punasan mo na lang yung mga bagong banlaw na mga baso at pinggan nang matuyo agad ang mga yan. Ayan lang sa may sabitan ng malinis na pamunas. Sige po, Ma. Thank you po pala sa paghahanda nyo para sa pagtatapos ko ng high school. Wala kang dapat na ipagpasalamat sa akin. Kasi alam mo namang matagal ko na rin plinano to. Ilan buwan pa lang bago ang graduation mo, tinanong na kita kung anong mga pagkain ang gusto mong lutuin ko para sa espesyal na araw na to. Opo. At ang sabi ko po sa inyo noon, ayos lang sa akin kahit hindi na tayo maghanda para hindi na kayo mapagod sa pagluluto. At hindi ako pumayag kasi espesyal na araw to para sa ating dalawa. Yung araw na nakapagtapos ka ng high school at natupad mo ang isa sa mga pangarap ko para sa'yo. Ang totoo, Ma, nahihiya nga po ako sa inyo eh. Ha? Eh bakit naman? Eh, kasi po wala naman po akong kahit na anong award na may regalo sa inyo. Sino namang may sabi na kailangan mong magka-award para may mairegalo ka sa akin? Narinig ko lang po yun sa mga kaklase ko na honor students. Na ang regalo daw po nila sa mga magulang nila yung academic awards na natanggap nila sa graduation namin. Eh akin na nga muna yung pamunas at gagamitin ko muna sa mga kamay ko. Sige po, Ma, ito. Alam mo, anak, malaki ang regalo na binigay mo sa akin sa araw na to. Ang regalo na nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit po wala akong natanggap na kahit na anong award kanina. Oo naman. Ay, pahawak nga ako nitong mga kamay mo. Anak, hindi mo kailangan na magkaroon ng kahit na anong award o kahit matataas na grade para mapasaya ako. Mas importante sa akin na alam ko kung paano mo pinagsumikapan ang lahat para matapos mong pag-aaral mo. Salamat po, Ma. Kasi
na-appreciate nyo rin po yung effort na ginawa ko para makatapos ng high school. Ay ako ang dapat na magpasalamat sa'yo, Marlon. Salamat kasi sinuklian mo ang lahat ng ginawa kong pagtatrabaho para sa pag-aaral mo. Salamat sa high school diploma na regalo mo sa akin. Basta ma, pagbubutihan ko pa po lalo ang pag-aaral, lalo na sa kolehiyo. Pangako po ma, ako naman po ang babawi sa inyo. Papadudot nung nabubuhay ang asawa ko ay simple lang ang buhay namin. Nagtatrabaho siya sa munisipyo at ako naman ay nagdesisyon na maging housewife. Sa asawa ko talagang si Manuel nanggaling ang ideya na yon. Dahil may trabaho din ako noon sa isang hardware shop. Pero nang maging masela ng pagbubuntis ko ay pinahinto niya na muna ako sa pagtatrabaho. Pero ang gusto ko sana noon, bumalik kapag nakapanganak na ako. Pero sumang-ayon na rin ako sa suggestion ni Manuel na maging full-time na may bahay niya. Gusto niya rin na matutukan ko ang pag-aalaga hindi lang sa kanya, kung hindi pati na rin sa anak naming si Marlon. Naging mabuting asawa at tatay ang asawa ko, Papa Dudut. Hindi man kalakihan ang sweldo niya pero nagagawa naming pagkasyahin yon sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pareho kasi kaming hindi maluho ng asawa ko, Papa Dudut. Kaya naman ang gastos namin ay para lang sa mga importanteng bagay o kaya ay sa mga espesyal na okasyon. Simple lang ang buhay namin pero masasabi kong masaya at kontento talaga kaming pamilya. Kaya naman nang mawala si Manuel ay ginawa ko pa rin ang lahat para hindi maramdaman ni Marlon ang malaking pagkukulang sa buhay namin, Papa Dudut. Oh, Marlon, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Opo ma, hindi po kasi pumasok yung professor sa last subject kaya yun, canceled yung klase namin. Ah, sakto ang uwi mo. Kasi katatapos ko lang din halos mag-bake. Uy, nag-bake po pala kayo ng paborito kong banana cake. Ayos. Nag-request kasi yung ninang Pia mo para sa birthday ng anak niya. Request din daw ng anak niya kaya hindi na ako nakatanggi na mag-bake para sa kanila. Pwede mo nang kainin yung nasa isang tray dahil yan ang first batch na binake ko. Sige po ma, kukuha na po ako dito ha. Oh. Grabe naman po mo, napakasarap talaga nitong banana cake na gawa nyo, ayos. Anak, para namang ngayon mo lang natikman ang banana cake na binibake ko. Iba po kasi yung pagkaka-bake nyo ngayon, sobrang sarap. Ma, hingi pa ako ha. Kumuha ka lang sa tray na yan kasi para sa'yo talaga yan. Mauubos ko po yung buong tray na to ma. Eh kahit ubusin mo pa yan, meron pang extra na tray ng banana cake para sa'yo. Buti na lang at napaaga yung uwi ko ngayon. Masusulit ko yung napakasarap na binake nyo ma. Eh alam mo, kanina ko pa napapansin ha, parang napakasaya mo ngayon ha. May gusto ka bang ikwento sa akin, Marlon? Halata po ba ma? Hindi lang halata. Kung hindi halatang halata talaga. Ano bang nangyari at ganyan kakasaya? Wala naman po kakaibang nangyari kanina sa university. Pero may gusto po pala akong itanong sa inyo. Ano yon, Marlon? Paano po kayo niligawan ni Papa noon? Seryosong tanong ba talaga yan? Opo, kasi bigla po akong na-curious sa sa love story niyong dalawa. O sige, sasagutin ko na ang tanong mo. Ang papa mo kasi, hindi mahiyain tapos makulit na parang ikaw. Mahilig siyang magbigay ng mga regalo pero hindi yung mga mamahaling bagay. Kung hindi yung mga simpleng bagay na alam niyang makakapagpasaya sa akin, kagaya ng mga bulaklak na pinipitas niya sa mismong bakuran ng bahay nila,
O kaya prutas at gulay mula sa tanim nila. O yung mga pagkain na siya mismo ang nagluto. Ang effort naman po pala ni Papa sa mga regalo niyo sa inyo. Oo. Kasi ang sabi niya, gusto niya na lahat ng bagay na ibibigay niya sa akin, totoong pinaghirapan niya. Yun daw kasi ang paraan niya para patunayan na seryoso siya sa panliligaw na ginagawa niya sa akin. Ikaw ba, anak? May napupusuan ka na bang babae na gusto mong ligawan? Po? Ako po? Oo. Ay, ikaw lang naman ang anak ko at nag-iisang kausap ko ngayon dito sa kusina. Sino ba yung babaeng nagugustuhan mo? Ano po Kaklase mo ba yan? hindi po, pero estudyante rin po siya sa university na malapit sa amin. Giselle po yung pangalan niya, ma. Ganda siya. Mabait. May cute na dimple sa magkabilang pisngi niya. Tapos kapag ngumingiti po siya, mas lalo po siyang nagiging cute sa paningin ko. Tsaka mabait po talaga siya. Sigurado ako, magugustuhan niyo po siya, ma. Papadudot masasabi kong maswerte ako sa anak kong si Marlon. Malaking tulong yon para kahit papaano ay gumaan ang responsibilidad na dinadala ko noon. Kasi masipag siyang mag-aral at matyaga sa mga bagay na ginagawa niya. Wala man siyang academic awards na naiuuwi sa bahay o naipapakita sa akin. Sapat na yung alam kong hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral niya. Yun naman ang importante para sa akin. Yung nagiging responsable siya sa ginagawa niya. Bukod sa pag-aaral ay mahilig din siyang mag-basketball. Yun na halos ang pinakalibangan niya noon. May mga oras pa nga na dinadala niya sa bahay ang mga kaibigan niya at tuwang-tuwa ang mga ito kapag nagluluto ako ng pagkain, lalo na kapag nag-bake ako ng banana cake. Hobby ko na rin kasi ang pagbe-bake noon kapag may libreng oras ako. At ang banana cake na binibake ko ang pinaka-paborito ni Marlon. Sinabi pa nga ng mga kaibigan niya na dapat daw ay nagbe-business ako ng pagbebenta ng banana cake. Pero hobby ko lang talaga yon, Papa Dudut, kaya hindi yon pumapasok sa isipan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi madalas magkwento si Marlon ng tungkol sa mga babaeng nagugustuhan niya. Naririnig ko lang sa mga kwentuhan nila minsan na may mga kaibigan niya na nag-uusap kapag nakatambay sila sa bahay. Ang pag-aasaran nila ay tungkol dito. Kaya na magkwento na sa akin si Marlon ay natuwa talaga ako. Kasi yun ang unang beses na ginawa niya yon. Nararamdaman ko kaagad na medyo malalim ang pagkagusto niya kay Giselle. Kasi iba ang mga ngiti sa labi niya habang nagkukwento tungkol dito. Papadudot, madalas din na hawak niya ang cellphone niya kapag nasa loob siya ng bahay. Nakangiti habang nakaharap dito. Sa 10 oras naman ng gabi ay naririnig ko rin ang boses niya na mahinang nagsasalita at tumatawa. Sigurado akong si Giselle rin ang kausap niya noon. Wala naman akong ibang nakikitang problema at masaya pa nga ako kasi nakikita kong inspirado ang anak ko. Alam ko rin na hindi niya naman pinapabayaan ang pag-aaral niya. Malaki kasi talaga ang tiwala ko sa kanya noon, Papa Dudut. Anong masasabi mo sa sinigang na hipon na luto ni Mama? Masarap, Marlon. Pinilig ka sa sarap, di ba? Parang ganun na nga. Sabi ko naman sa'yo masarap magluto yung mama ko. Mamaya matitikman mo yung napakasarap na banana cake na palagi niyang binibig. Nirequest ko talaga yun para sa'yo.
Naku, kapag natikman mo yun, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo. Totoo ba yan, ha? Marlon, Oh. baka naman masyado nang mag-expect si Giselle na masarap ang binibake ko na banana cake, ha? Bakit? Masarap naman po talaga, ma. Ang dami na nga pong gustong umorder at maging reseller ng binibake nyo eh. Kayo na lang po talaga yung tumatanggi sa kanila. Alam mo naman na hobby ko lang ang pagbibake na ginagawa ko, Marlon. Pareho po kayo ng mommy ko, tita. Mahilig din po siyang mag-bake. Talaga? Ano yung madalas na binibake ng mami mo? Chocolate brownies and muffins po, tita. Pero hobby lang din po niya ang mag-bake kasi ayaw niya rin po na gawing business yun eh. Alam mo, sa totoo lang kasi, magastos din gawing business ang pagbibake. Malaki-laking puhunan ang kailangan namin kung gusto talaga naming simulan yun. Marami ring oras ang makakain sa bawat araw namin. Nabanggit din po yan ni mommy, tita. Pareho naman daw silang may maayos na trabaho ni daddy kaya hindi niya pinupush na gawing business. Tsaka ayaw niya rin daw po na bawasan pa ang budget na para sa bahay o sa pag-aaral ko. Kaya nga sabi ko kay mommy sa oras na makatapos ako ng pag-aaral at magkaroon ng regular na trabaho, ako mismo ang magpapatayo ng bakery para sa kanya. Nakakatuwa ka naman, Giselle. Bakit yun naman po nasabihan, tita? Kasi bumubuo ka na kaagad ng mga pangarap para sa magulang mo. Sa panahon kasi ngayon hindi lahat ng kabataan ganyan mag-isip. Pero ayos lang naman sa akin kasi alam ko na iba na talaga ang kinasanayan ng mga tao ngayon. Magkakaiba nga po ang paniniwala ng mga tao pagdating sa bagay na yan. Basta para sa akin po, obligasyon pa rin naming mga anak na suklian lahat ng naging sakripisyo ng mga magulang namin. Sana dumami pa ang mga anak na kagaya mo. Kasi hindi lahat ng magulang nagkaroon ng oras na makapag-ipon para sa sarili nila. Yung iba, binuhos ang oras at buhay nila sa mga anak nila. Pero para sa akin naman, hindi ko naman inoobliga si Marlon na tulungan ako sa oras na makatapos na siya ng pag-aaral niya. Pero sinabi ko rin naman po sa inyo na gusto ko rin makabawi sa inyo, ma. Nakwento rin po ni Marlon sa akin yung mga pangarap niya para sa inyo, tita. Talaga? Ano naman ang nakwento ng anak ko sa'yo na tungkol doon? Yung plano niyang pagbili ng malaking bahay para sa inyo, pagpapalago ng negosyo niyo, tsaka pagkuha ng sasakyan, para kayo naman po ang maihahatid at sundo niya. Ay naku, nakakatuwa talagang marinig yan mula sa inyo ng mga kabataan. Siguro, para sa akin lang ayoko naman na itali ng mga anak ang buhay nila sa pagtulong sa mga magulang na kagaya ko. Kayo ang responsibilidad namin hanggang sa tumanda na kayo at magkaroon ng sariling mga buhay. At kahit anong mangyari, responsibilidad naming mga magulang ang sarili namin. Papadudot masasabi kong magandang dalaga si Giselle lalo na sa personal. Nakita ko na siya sa mga pictures sa cellphone ni Marlon. Hindi siya katangkaran, payat, maputi ang kutis at palangiti ang mga labi niya. Mabait at magalang din siyang makipag-usap sa akin noon. Naramdaman ko na nahihiya pa siya sa akin dahil panay ang gamit niya ng po sa tuwing magsasalita siya. Nakwento nga ni Marlon na bago pa man sila makarating sa bahay, ilang beses pa raw na napatigil sa paglalakad si Giselle at nagtanong tungkol sa akin. Ang sabi niya sobrang kinakabahan daw talaga ito na makilala ako. Halata talaga yon sa boses niya noong magkausap kami. Pero hindi naman nagtagal noon at naramdaman ko na kahit papaano ay nagiging magaan na ang loob niya na kausap ako. Sa unang beses na nakilala ko ng personal si Giselle bilang nililigawan ng anak ko ay nagustuhan ko na kaagad siya. Para kay Marlon, naisip ko kaagad na makakasundo ko siya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kagaya ko ay nag-iisang anak lang din pala siya ng mga magulang niya. Pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral at matulungan ng papa at mama niya. Naniniwala raw kasi siya na kailangan niyang suklian ang lahat ng sakripisyo ng mga ito sa kanya, Papa Dudut. Kaya noon pa lang ay natutuwa na kaagad ako dahil mukhang maayos na babae ang napiling ligawan ng anak kong si Marlon, Papa Dudut.
Uy, Selly, mabuti naman nandito ka pa sa kantin. Patapos ka na bang kumain? Ay, hindi pa, Pia. Halos kakasimula ko lang din mag-lunch. Ay, naku sakto, may kasabay pala akong kumain. Oh, nagbabaon ka pa rin pala ng pagkain mo. Oo, mas tipid eh. Ayan din ang nasa isip ko, kaya palagi rin akong may baon para sa lunch break natin. Ay, maiba ako, no? Kumusta na nga pala yung inaanak ko? Ayun, sa awa ng Diyos, lumalaking mabuti at magalang na anak. Ay, hindi ka ba niya binibigyan ng sakit sa ulo? Naku, hindi. Kagaya ng sabi ko, mabait talaga si Marlon. Masipag mag-aral, saka may nililigawan na ngayon. Ay, talaga? Ay, mabuti ayos lang sa'yo na nanliligaw na yung anak mo. Oo naman. Wala naman akong nakikita na masama sa ginagawa niya, Pia. Binata naman si Marlon at dalagang nililigawan niya. Alam mo kasi, iba na rin ang mga kabataan ngayon. Baka lang makabuntis na maaga yung inaanak ko. Naku, may kilala ko ang anak ko at alam ko na responsable siya sa bawat bagay na ginagawa niya. Nakilala ko na nga rin yung nililigawan niya eh. Talaga? Oo. Paminsan-minsan dumadalaw din sa bahay. Nako mabait naman ba? Oo. Mabait saka magalang. Gusto ko na nga ang batang yun para sa anak ko eh. Pero ang sabi ni Marlon, hindi niya minamadali si Giselle. Maghihintay siya na maging handa na si Giselle na sagutin siya. Wala na ba tayong nakalimutan na isama dito sa grocery cart natin, Marlon? Mukhang wala na pong kulang, ma. Nandito na po lahat ng nasa listahan na pinakita nyo kanina. Mabuti naman. Pumwesto na tayo dun sa may pinakamaikling pila na cashier para makapagbayad na tayo. Sige, ma. Tara po. Ang daming tao ngayon dito sa grocery, no? Oo nga po, May. Mabuti na lang sinamahan mo ko at nagawa kong tapusin agad ang pag-grocery ko. Hindi rin naman po ako busy ngayon. Wala ba kayong lakad ni Giselle? Wala po, ma. Umuwi po kasi sila ng parents niya sa Pangasinan para sa birthday celebration ng lola niya. Pero, ma, ano pong tingin nyo kay Giselle? Mukha naman siyang mabait talaga, Marlon. Natutuwa nga ako at napakagalang niyang makipag-usap sa akin. Halata na mahiyain talaga siya, lalo na nung unang beses ko siyang makausap. Mahihain po talaga yun. Naalala ko naman yung kaba niya nung sinabi ko na ipapakilala ko siya sa inyo. Namutla yung muka. Tsaka yung labi niya namutla rin. Ay, hindi naman ako mukhang masungit ah. Bakit siya kinakabahan na makilala ko? First time niya raw po kasi na maipakilala sa magulang ng nanliligaw sa kanya. Sabi ko naman po, ang dahilan kung bakit dinala ko siya sa bahay para makilala niya ang espesyal na tao sa buhay ko. Kung sino yung nagbibigay ng buhay sa akin at humubog sa kung sino ako ngayon. Tsaka gusto kong makita niya mismo kung gaano kabait at kaganda yung mama ko. At nagawa mo pa talagang isingit ang pambobola na yan sa akin. Di nagsasabi lang po ako ng totoo, pero alam niyo ma, mabait talaga si Giselle. At yun ang dahilan kung bakit sigurado ako na siya na ang gusto ko makasama na bumuo ng mga pangarap sa buhay. Ano pala sa tingin mo ang estado ng panliligaw mo sa kanya? Mukha naman pong malaki yung pag-asa ko. Nararamdaman ko po na gusto niya rin ako eh. At malapit niya na ako sagutin, ma. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina, yun ang unang pagkakataon na may naikwento sa akin si Marlon na tungkol sa babaeng nagugustuhan niya. Natuwa ako dahil mas nagiging open na siya sa akin tungkol sa personal na buhay niya. Kahit malapit kami sa isa't isa ay hindi naman kasi namin na pag-uusapan ng tungkol sa bagay na yon. Naisip ko pa nga na kung nabubuhay ang asawa kong si Manuel ay baka mas makapagkwento pa sa kanya si Marlon. Pero nang magsimula na nga siyang magkwento sa akin ay iba ang saya na nararamdaman ko. Para bang mas naging close pa kami, lalo na nang magkwento pa siya ng ibang mga bagay tungkol kay Giselle.
Ang saya lang makinig sa mga kwento niya at makita siyang inspirado dahil po sa isang tao. Halos hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya, lalo na kapag hawak niya ang cellphone niya, lalo na kapag kausap niya doon si Giselle, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masasabi ko na nagmana si Marlon sa asawa kong si Manuel pagdating sa kung papaano sila magmahal ng isang babae. Kagaya ni Manuel ay nakita ko noon na palaging gusto ni Marlon na kausap si Giselle, mapatext o tawag man. Ganon din kasi si Manuel sa akin noon, Papa Dudut, dahil hindi pa uso ang cellphone noong panahon namin. Madalas akong tinatawagan ni Manuel sa telepono ng bahay namin at madalas din siyang dumadalaw noon sa bahay namin, lalo na noong nililigawan niya pa lamang ako. Kaya naman ayos lang sa akin sa tuwing magpapaalam si Marlon na aalis ng bahay o malilate ng uwi dahil pupuntahan niya si Giselle sa bahay nila. At sa tuwing magkukwento si Marlon ang tungkol sa panliligaw na ginagawa niya kay Giselle, nakikita ko ang kakaibang kislap at saya sa mga mata niya. Bagay na nagbibigay din ng saya sa akin kasi ramdam ko noon kung gaano niya kamahal si Giselle, Papa Dudut. Oh, Marlon, ayos ka lang ba? Po? Opo, maayos lang ako. Sigurado ka? Opo. Eh bakit parang ibang boses mo kanina? Nagbubukas pa lang nitong pinto, naririnig na kitang halos nang gigigil dyan sa cellphone mo. May problema ba, anak? Sinabi ko na nga wala akong problema, di ba? Ano po ba mahirap intindihin sa sinabi ko? Ayos lang po ako, kaya hindi nyo na kailangan paulit-ulit na tanungin. At hindi mo rin kailangan na magtaas ng boses habang kausap mo ko, Marlon. Pasensya na po, ma. Ayos lang. Ano ba kasing problema? Sino ba yung parang paulit-ulit na tinatawagan mo? Wala po, ma. Yung kaklase ko lang po yung tinatawagan ko kasi may kailangan ako itanong tungkol sa research paper namin eh. Sige po, papasok na muna ako sa kwarto kasi may gagawin pa ako eh. Sino ba yung umiiyak ngayon ng 10 oras ng gabi? Teka, parang boses ni Marlon yun ah. Ay, makabangon na nga muna nang mapuntahan ko siya. Ginawa ko naman lahat. Saan ba ako nagkulang? Ba't hindi ako yung pinili mo? Marlon, anak. Ma, sorry po kung nagising kayo. Kailan ka pa natutong uminom ng alak? Pasensya na po. Kailangan ko lang po ng pampatulog. Anak, ano ba talagang problema? Wala po, ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo po ako lalahanin. Hindi ka maayos. Magdadalawang linggo ka nang palaging tulala tapos ngayon, nagpapakalunod ka naman sa alak. Sabihin mo na sa akin ng totoo. Tungkol ba to kay Giselle? Nag-away ba kayo ni Giselle? May hindi ba kayo naging pagkakaunawaan? Ano ba talagang nangyari, Marlon? Kinausap ko po kasi si Giselle. Sabi niya, humito na raw po ako sa ginagawa kong panliligaw sa kanya. Baka naman kasi gusto lang niya na mas makapag-focus muna sa pag-aaral niya. Kaya niya sinabi yun. Ma, hindi po kasi yun yung dahilan kung bakit niya ako pinahinto sa panliligaw ko sa kanya.
Ano bang naging dahilan niya? Sabi niya po kasi, sabi niya may boyfriend na raw po siya. May mahal na siyang iba kaya wag ko na raw sayangin yung oras ko sa kanya. Ba't naman ganun? Ginawa ko naman lahat eh. Ginawa ko lahat para patunayan yung pagmamahal ko sa kanya pero bakit hindi po ako pinili niya? Bakit ako po yung naiwan? Anak, si Giselle lang ang makakasagot sa mga tanong mo, ha? Alam kong mahirap pero sa ngayon, kailangan mong magpakatatag. Hindi lang naman si Giselle ang babaeng pwede mong mahalin. Bata ka pa, Marlon. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Pero si Giselle po kasi yung gusto ko eh. Siya po yung mahal ko. Wala po ibang pwedeng mahalin kundi siya lang. Ma, siya lang po. Mahal ko si Giselle eh. Mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Papadudod, alam kong napakabata pa ni Marlon para maramdaman ang totoong pagmamahal para sa isang babae. Marami pa siyang iba na pwedeng makilala at mahalin. Pero sa totoo lang, umasa na rin ako noon na sanay si Giselle na rin ang makatuluyan niya sa hinaharap. Dahil sa ilang beses na dumalaw ito sa bahay, nakita ko kung gaano siya kabait at kagalang. Kaya pati ako ay nalungkot nang malaman ko na hindi niya kayang suklian ang pagmamahal ng anak ko. Na may iba na siyang minamahal kaya pinatigil na niya si Marlon sa panliligaw sa kanya. Nang mga sumunod pang araw noon ay nakita ko ang tila pagbagsak ng mundo ni Marlon. Palagi siyang walang ganang kumain, tulala sa sala kapag uuwi galing sa trabaho, at ang pinakamasakit yung naririnig ko siyang umiiyak gabi-gabi sa kwarto niya. Nadudurog talaga ang puso ko sa nakikita kong pagbagsak niya. At ginawa ko po ang lahat para maiparamdam sa kanya na lilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Na hindi lang kay Giselle titigil ang mundo niya, na magagawa niyang makausad kahit paunti-unti. Kaya lang ay bago pa man niya magawa yun ay tila sumuko na mismo ang katawan niya. Dahil isang umaga ay hindi na lamang siya nagising. Papadudot. Selly, hindi mo pwedeng pabayaan ang sarili mo. Wala na rin namang dahilan para alagaan ko pang sarili ko, Pia. Huwag mo namang sabihin yan. Wala na si Marlon eh. Wala na yung nag-iisang tao na nagbibigay ng dahilan para mabuhay pa ako sa mundong to. Selly, Dapat ako na lang yung namatay eh. Dapat ako na lang yung hindi nagising. Dapat ako na lang ang nandyan sa kabaong na yan. tama na yan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Alam mo, Pia, akala ko talaga okay na si Marlon. Na kahit paano, nakakausad na siya. Magkasabay pa kaming naghapunan noon. At nakita ko na rin siyang ngumiti ulit. Yun pala. Yun na ang huling beses na makikita ko siyang nakangiti. Pia, napakabata pa ng anak ko. Napakabata pa niya para mamatay. May dahilan kung bakit maaga siyang kinuha ng Diyos. Isipin na lang natin na hindi niya na mararanasan pa yung ibang paghihirap sa mundong ito. Selly, lakasan mo lang loob mo, ha? Kailangan mas lalo kang magpakatatag ngayon.
Tita Selly, Giselle, anong ginagawa mo dito? nakikiramay po ako. Ikaw? Nakikiramay? Ang lakas naman talaga ng loob mong pumunta talaga dito sa burol ng anak ko. Selly, uminahon ka. Paano ko hihinahon kung nasa harapan kong dahilan kung bakit namatay ang anak ko? Tita, wala po akong kasalanan. Wala! Sigurado ka? Kung hindi mo pinaasa ang anak ko, hindi siya masasaktan ng sobra. Hindi ko po pinaasa si Marlon. Kung hindi mo siya pinaasa, sana hindi ka na lang pumayag na ligawan ka niya. O sana, hindi mo na lang pinatagal ang panliligaw niya sa'yo. Giselle, alam ko namang hindi mo obligasyon na mahalin ang anak ko. Hindi mo obligasyon na suklian ang pagmamahal niya sa'yo, pero sana, hindi mo na lang siya pinaasa. Sana hindi mo na lang sinayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya umalis ka na dito! Umalis ka na! Selly! Huwag mong itulak si Umalis Giselle! ka na dito! Selly! Sandali lang po. Gusto ko lang pong makita si Marlon kahit saglit lang. Wala kang karapatang makita siya dahil ikaw ang dahilan kung bakit nandyan siya sa kabaong na yan! Umalis ka! Umalis ka Tita, na! sorry po. Hindi ko po gusto na mangyari sa kanya to. Hindi ko po gusto mawala si Marlon. Sorry po, Tita. At hindi na rin umubuhay ng mga sorry mo si Marlon! Selly, tama na. Huminahon ka na. Umalis ka na dito, Giselle! At ayoko nang makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Naging mabait sa'yo si Marlon. Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang mahalin ka. Pero sinaktan mo lang siya. At ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Ikaw ang pumatay sa anak ko, Giselle. Kaya umalis ka na bago pa kita kaladkarin palabas ng pamamahay ko. Umalis ka na! Bangungot ang kinamatay ng anak kong si Marlon Papadudot. Pero pakiramdam ko ako ang habang buhay na nabubuhay noon sa isang bangungot. At kung pwede lang ay magising na ako sa bangungot na yon. Kung pwede lang na sana ay hindi na lamang totoong wala na ang nag-iisang anak ko. Hindi totoong iniwanan niya na ako. Kaya lang kahit na anong kurot o sampal pa ang gawin ko sa sarili ko. Kahit na anong kirot pa ang maramdaman ko ay hindi na mababago pa ang katotohanang wala na si Marlon. Naalala ko pa ang huling gabi na nakausap ko siya. Nagawa niya akong sabayang kumain ng hapunan pero halos 3 subo lang ng ulam at kanin ang nagawa niya noon. Nagawa rin ngumiti ng mga labi niya kahit namumugto ang mga mata niya. Nagpasalamat din siya kasi palagi ko siyang kino-comfort. Hinahawakan niya ang kamay ko at muling ngumiti sa akin. Akala ko Papadudot ay okay na siya noon. Ang buong akala ko ay magiging maayos na siya. Umasa ako na kahit papaano ay babalik na siya sa dating sigla kahit paunti-unti. Na matututunan na niyang makausad kahit mabagal. Pero hindi pala. Hindi man siya ang sumuko, ang katawan niya naman ang nagdesisyon na hindi na lumaban pa. Papadudot, hindi niyo naman siguro ako masisisi kung nagalit ako kay Giselle, lalo na noong dumalaw siya sa burol ng anak ko. Nakita ko kung gaano siya minahal ni Marlon. Walang ibang ginawa noon ng anak ko kung hindi ang ipakita at iparamdam na seryoso ito sa panliligaw kay Giselle. Pero hindi yung nagawang suklian ni Giselle. Ang nasa isip ko sana noong una pa lamang ay hindi na pinatagal ni Giselle ang panliligaw sa kanya ni Marlon. Sana'y hindi niya pinaasa ang anak ko. Sana'y hindi niya pinalalim ang pagmamahal na nararamdaman noon Wala na rin ng namang anak ko dahilan Papadudot para sa kanya. Hindi man siya pumatay sa anak ko, para sa akin ay siyang naging dahilan ng pagkamatay ni Marlon. 2 taon na ang nakakalipas mula nang mawala si Marlon pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Parang kahapon lang niya ako iniwanan.
At umaasa ako na sa paghilom ng sugat ng puso ko, Papa Dudut, dahil sa pagkawala niya, ay maghilom din ang galit na nararamdaman ko para kay Giselle. Dahil alam ko na hindi rin gugustuhin ng anak ko na patagalin ang nararamdaman kong galit para sa babaeng sobra niyang minahal. Salamat po sa pagbasa ng aking liham at sa mga kagaya ko na nawala ng minamahal sa buhay. Naway makausad tayo at matutong magpatawad sa mga nakapanakit sa atin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Selly. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pagsasama na mabuti at merong masama. Kaya nga importante na maging matalino tayo sa pagpili para sa huli ay wala tayong pagsisihan. Ikaw kabarangay, gaano ka kahandang pagtiisan ng isang tao para lamang mapanatili ang inyong relasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin na katulad ko ay itago nyo na lamang sa pangalang Maureen. 34 years old at nagtatrabaho bilang supervisor sa isang private company sa Cavite. Ang totoo niyan ay kakadiscover ko pa lamang ng programa ninyong Barangay Love Stories simula ng magka-pandemic. At aaminin kong sobra po akong nagandahan sa kapapakinig. Dahil nakakapulot po ako ng mga aral at inspirasyon sa buhay mula sa mga storyang ibinabahagi ng ating mga kabarangay. Sa bagay, laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko na bukod sa mga sarili nating experience, mahalaga po na matuto rin tayo mula sa ibang tao. Ako man ay may sariling karanasan at aral sa buhay na nais na ibahagi kaya nga ako sumulat dito. Marami rin po kasi akong pinagdadaanan, Papa Dudut. Bata pa lamang ay plinano ko na po ang buhay na dapat ay meron ako bago ako tumungtong ng 30 years old. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng parents ko ay nag-aral po akong mabuti at nagtapos. Dahil sa pagsisikap, tiyaga at pagdarasal ay nagkaroon po ako ng magandang trabaho. Bukod doon ay nagkatotoo din po ang isa pang hiling ko sa Diyos. Matapos niyang ibigay sa akin sigab para maging karagdagang inspirasyon ko sa buhay. Hindi nga po nagtagal ay naging magkasintahan kami at nauwi ang lahat sa kasalan. Ay, nakakapagod naman ang araw na to. Sobrang traffic pa pauwi. Oh, darling, nandiyan ka na pala. Pakis nga. Mwah. Grabe, darling. Amoy isda ka naman. Amoy isda talaga ako. Katatapos ko lang magprito ng isda dun eh. Tara na sa mesa para makakain ka na. Sa itsura mo mukhang sumaba ka sa matinding gera eh. Hindi lang matindi. Sobrang tindi. Ay, pero teka, mamaya na tayo kumain. Papahinga muna ako dito sa sofa ha. Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot na sofa. Kung alam mo lang upong sexy na ako dun sa jeep kanina. Sinabi ko naman sa'yo na mag-taxi ka na. Usog ka, tatabihan kita. O ayan. Akin na yung mga binti mo, mamasahihin ko. Uy, grabe naman. Ayos lang. Upo lang ang katapat nito. At saka baka pagod yung mga kamay mo, darling. Mapasma ka pa. Wala namang kaso sa akin. Gusto ko lang makatulong ibsan yung nararamdaman mo. Tsaka, magaling kayang magmasahe tong kamay ko. Alam mo yan. Puro ka talaga kalokohan. Okay nga lang ako. Huwag ka na mag-abala. Maiba nga pala tayo. Kumusta naman ang araw mo dito? Ayun, okay naman. Nasira yung lababo kanina kaya inayos ko. Tapos nakapaglaban na rin ako at nakapagpatuyo. Mamaya ko na lang tutupiin yung mga damit natin pagkatapos natin kumain. Tapusin ko yun habang nanonood tayo ng TV. Naks naman, napakabait naman ang asawa ko. Mabait lang? O syempre masipag din. Yan ang gusto ko sa'yo eh.
Pero nakalimutan mo rin sabihin na gwapo. Ano ba yan? Namihasa ka naman yata. Ganun talaga. Pero alam mo, darling, sa totoo lang, nakakapagod din yung mga ginawa ko rito sa bahay. Kahit na mukhang kinaya ko at natapos ko, lawit pa rin ang dila ko. Ibang klase. Ayoko maging ganito hanggang tumanda ako. Alam mo naman na wala ka pang nahahanap na bagong trabaho, di ba? Hayaan mo, kapag may mapapasukan ka na, hindi mo na naman gagawin ang mga gawaing bahay na yan. Ngayon lang naman yan habang naghihintay pa tayo ng tawag mula dun sa mga kumpanya na inaplayan mo. Kung bakit kasi ang tagal-tagal nilang tumawag. Nakakainip din kayong maghintay dito sa bahay natin. May iba namang tumatawag pero hindi mo pinupuntahan kapag ini-schedule ka ng interview, di ba? Di sana may trabaho ka na ngayon, darling. Kaya ako nga hindi pinupuntahan kasi alam kong pangit. Paano mo naman nasabi hindi mo pa nga pinupuntahan? Basta alam ko lang. Nagsisisi nga ako kasi nag-apply pa ako sa kanila eh. Kaya nga nitong nakaraan, nire-research ko muna ng husto yung company bago ko magpasa ng resume. Para kapag may schedule na ng interview, pupunta na lang ako. Kaso yun nga, kung kailan naman sigurado na ako sa kanila, mukhang sila naman ang alanganin sa akin. Basta, huwag ka lang mawala ng pag-asa na makakahanap ka rin ng trabaho na para sa'yo talaga. Hindi talaga. Alam mo iniisip ko, kawalan nilang isang tulad ko. Di ba magaling naman ako? Oo naman. Okay, Tams? Kaya kawalan talaga nila kapag di nila ako kinuha. Asset kaya ako sa mga kumpanya nila. Sa galing ko ba namang to? Oh, paano? Kain na tayo, darling. Medyo nagugutom na kasi ako eh. O sige, ako rin. Biglang nagutom at nadoble ang pagod ko. Papa Dudut, nagkakilala po kami ni Gab nang pareho kaming umattend sa birthday party ng common friends namin. And that time ay nagtatrabaho siya bilang insurance agent sa isang kilalang insurance company sa bansa. Guwapo, malakas ang karisma at sexy. Ganyan ko po siya i-describe. Mabait din po si Gab at hindi boring na kausap. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob matapos kaming ipakilala ng mga kaibigan namin sa isa't isa. May punto pa nga na tinukso pa nga nila kami kasi pareho kaming single ni Gab. Pero pinagtawanan lang po namin ang mga pang-aasar nila, Papa Dudut. Dahil nga magka-vibes kami ay nagkapalitan na rin po kami ng numero at social media account. Tapos ay doon na po nagsimula ang pag-uusap namin na nauwi nga sa malalim naming samahan. Nang ikasal po kami ni Gab ay wala pong pagsidlan ang kasiyahang nadarama ko. Dahil para sa akin ay siya na ang lalaking sagot sa gabi-gabi kong panalangin sa Diyos na makakasama ko sa pagbuo namin ng pamilya. Kaya lang bago pa lamang kami sa aming kasal nang subukin po ang aming pagsasama. Yon ay nang mawala ng trabaho si Gab at nahirapan siyang makapag-apply muli dahil sa pagiging pihikan niya. Nang mga panahon na yon ay nagkasundo kami na siya na lamang muna ang tatao sa maliit naming bahay dahil nagtatrabaho po ako. Nangako naman si Gab na pagbubutihin ang paghahanap ng trabaho habang nag-aasikaso sa bahay namin. Wala namang pong kaso sa akin ang pagiging house husband niya dahil wala pa po kaming anak. Nagkasundo kami na mag-iipon muna ng pera at i-enjoyin ang pagiging mag-asawa namin. Hindi nga nagtagal ay nagising na lamang ako isang araw na para bang gusto ko nang maging nanay. Doon ko kinausap si Gab na handa na ako sa pagkakaroon ng anak. Bagay na sinang-ayuna naman niya. That time, probationary na siya sa isang private company at tiwala naman siyang mareregular. At kahit papaano ay meron naman kaming naipon para sa pinaplano naming pamilya. Kaya po ginawa namin ni Gab ang makakaya namin para makabuo ng baby sa lalong madaling panahon. Ay, bakit negative na naman? Ano? Wala na ba talagang pag-asa? Oh, darling. Bakit nakasimangot ka dyan? Sinong hindi sisimangot? Tingnan mo nga itong result ng PT ko, oh. Negative na naman. Tingin nga. Oo nga, no? Ibig sabihin hindi ka pa rin buntis, darling. Ganun na nga. Nalulungkot lang ako.
Pangilang PT ko na to. Pero ganun pa rin yung resulta. Bunga, akala ko pa naman this time makakabuo na tayo. Ginagawa naman natin ang lahat pero bakit parang ang hirap? Ay, hindi ko rin alam ang sagot sa tanong mo. Pero hayaan mo na lang siguro. Hayaan? Ano ibig mong sabihin na hayaan ko na lang? Hayaan. Yun bang kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin. Ikaw nang may sabi. Ginagawa naman natin ang lahat, di ba? Para makabuo tayo ng baby. Kaso mukhang hindi pa to yung time para magkaanak tayo, darling. Kaya ang suggestion ko, hayaan mo na lang. Nandun na tayo sa sinasabi mong hayaan. Kung dumating, okay. Kung hindi, okay pa rin. Kaso bakit parang ayos lang sa'yo? Ha? Ano pinagsasabi mo? Sa tono mo kasi mukhang wala kang pakialam kung magkaanak man tayo o hindi eh. Kasi sabi mo hayaan na lang. Alam mong hindi totoo yan, Maureen. Kung hindi totoo, hindi mo rin sana sasabihin na hayaan na lang natin. Kasi hindi ka ba nakakaintindi? Gusto ko na nga magkaanak tayo eh. Tapos ayaw pang ibigay sa atin. Hindi naman natin pababayaan ang magiging baby natin ah. Palalakihin naman natin siya na maayos at saka aalagaan ng mabuti. Bakit ba hindi marinig ng Diyos yung panalangin natin? Bingi ba siya? Dinami mo pa talaga ang Diyos sa kabaliwan mo? Hindi ako baliw. Nagsasabi lang ako ng feelings ko. Pwes, ayusin mo yung feelings mo dahil nakakainis. Lalo ko lang tuloy na patunayan na wala kang pakialam sa nararamdaman ko dahil sa inaasal mo gabi. Alam mo, napipiko na ako sa'yo. O bakit ka nagagalit? Dapat ako yung magalit sa ating dalawa kasi ako yung binabaliwala mo. Wala akong binabaliwala rito, Maureen. Masyado ka lang praning mag-isip. Pwede ba? Kung frustrated ka dahil hanggang ngayon negative pa rin na result ang pregnancy test mo, pwes huwag mong ibaling sa akin. Nananahimik ako rito tapos bigla mo akong aawayin? Ano ka, baliw? Baliw na kung baliw! Pero masama bang gustuhin ko na magka-baby na tayo? Hindi nga masama. Pero ang masama yung questionin mo ang proseso. Alam mo, kung sisirain mo lang umaga ko, mabuti pa pumasok na ako sa trabaho. At least doon hindi ako bubungangaan ng katulad ng ginagawa mo. Alam mo hindi kita bubungangaan kung inaayos mo lang sana yung mga sinasabi mo. Maayos ako. Ikaw ang magulo. Hay naku, ewan ko sa'yo! Umalis ka na nga! Sinisira mong umaga ko! Ikaw ang sumira sa umaga mo, no? At aalis na talaga ako kahit hindi mo sabihin. Panira ka ng araw. Bad trip ka. Tawagin niyo na po akong desperada pero nagkakaedad na po ako, Papa Dudut. At alam naman natin na mahirap sa mga kapwa ko kababaihan ng makabuo o magdala ng sanggol sa sinapupunan habang tumatagal. Bukod doon ay nakaplano na po sa akin na magka-baby pagtungtong ko sa edad na 26 years old. Para naman meron pa po akong lakas at pagkakataon na alagaan ang anak ko. Pero dahil nga sa paulit-ulit na pagkabigo na makabuo kami ni Gab ay pinanghinaan po ako ng loob at nagduda para sa plano sa amin ng Panginoon. May punto na kunesyon ko ang pagkababae ko dahil na rin sa kung papaano tratuhin ni Gab ang sitwasyon namin. Para po kasing hindi mahalaga sa kanya ang feelings ko at ang pamilya na bubuuin namin. Hanggang sa isang beses ay may nakapagpayo po sa akin na magpakonsulta sa doktor para malaman kung may diferensya ang matres ko, Papa Dudut. Tapos ay doon ko po na-discover na meron akong PCOS. Yun po ang dahilan at tanging hadlang para magkaroon kami ng baby ni Gab sa lalong madaling panahon. Kung daw na ako na palaging negative ang nakikita ko sa resulta ng pregnancy test. Samantalang wala po akong Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang mga panahon na yon ay aminado ko na nawala na ako ng gana na isang araw ay makakabuo kami ng baby ni Gab at matutupad ang pangarap kong magkaanak. Kaya nga pareho naming ginugol ang mga panahon namin sa pagtatrabaho. Pero sa aming dalawa ni Gab ako po ang mas focus dahil may hinahabol akong promotion. Samantalang happy-go-lucky lang sa trabaho niya ang mister ko. Nasabi ko po yon dahil lang dami po niyang panahon para sumama sa mga barkada niya na uminom sa labas o lumaboy. May mga pagkakataon na natutulog ako mag-isa sa kama dahil busy si Gab sa pakikipaglaro sa mobile games sa mga kasamahan niya o di kaya ay kung ano-ano pa pong mga gawain na hindi ko namamalaya na unti-unti na palang nagpapalayo sa amin bilang mag-asawa. Hindi naman po ako mahigpit sa asawa ko.
Sa katunayan, ako rin po ang nagsasabi na sumama siya sa mga katrabaho niya tuwing may labas sa mga ito para hindi naman niya maramdaman yung lungkot kapag mag-isa sa bahay namin dahil nasa opisina pa ako at napapadala sa pag-overtime. Malaki po ang tiwala ko sa mister ko at hindi ako yung klase ng babae na may pagkasilosa. Siguro sabihin na natin na wala akong panahon na isipin ang bagay na yon dahil busy po ako sa pagtatrabaho. Kaya lang ay muli na naman pong sinubok ang pagsasama namin ni Gab bilang mag-asawa nang kung kailan na-promote na ako sa trabaho bilang supervisor, ay saka naman siya natanggal sa opisina nila dahil sa pagiging irresponsableng empleyado. At syempre hindi po ulit naghanap ng bagong trabaho si Gab, sa halip ay bumalik siya sa pagiging taong bahay. Oh darling, anong problema mo? Bakit malungkot ka yata? Ay, ano kasi darling. Malaki talaga ang problema ko. Gab, alam mo naman na mag-asawa tayo, di ba? Pwede mong sabihin sa akin ang gumugulo dyan sa isip mo. Nahihiya kasi ako, Maureen. Ayoko na sanang idamay ka pa rito. Bakit ka naman mahihiya sa akin? Katulad nga ng sabi ko, asawa mo ko. Pwedeng-pwede nating pag-usapan kung ano man yung mga problema mo. Ang totoo kasi niyan, na-ospital si nanay at kailangan ko ng tulong pinansyal. Kaso wala naman akong maiabot dahil wala akong trabaho. Pakiramdam ko nagkukulang ko sa kanya bilang anak niya. Sama-sama akong anak. Ay, alam mong hindi totoo yan. Hindi ka masamang anak dahil lang hindi ka nakakapag-abot ng tulong ngayon sa kanila. Ikaw na nga may sabi, wala kang trabaho, wala kang pagkukunan ng pera. Teka nga sandali lang, sino bang may sabi na hindi ka pwede mag-abot ng tulong sa kanila? May pera naman ako, Gab. Kahit paano pwede tayong magbigay. Hindi, wag na darling, nakakahiya naman sa'yo. Ano ba kasing nakakahiya doon? Nanay mo ang pinag-uusapan natin dito. Na kung tutuusin, nanay ko na rin. Hindi siya kung sino-sino lang. Alam ko yon, kaso hindi ko naman gusto yung ideya na ibibigay mo lang yung perang pinaghirapan mo. Kung gusto mo, utahin ko na lang. Babayaran ko na lang kapag nakaluwag-luwag na ako. Hindi mo na kailangang gawin yon. Hayaan mo na lang ako. Kasi pakiramdam ko nga wala na akong silbi. Tapos lalo mo lang pinamukha sa akin na wala akong kwenta. Ano bang pinagsasasabi mo? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Akala mo ba hindi ko napapansin na niyayabangan mo ako? Porque ikaw nagpapasok ng pera sa bahay na to? Wala kang idea kung gaano kahirap ang sitwasyon ko. Ako ang padre de pamilya, pero taong bahay lang ako. Nakaasa ako sa'yo. Ang hirap ng lunukin. Kahit kailan hindi ako nagyabang sa'yo. Ano namang mapapala ko kung gagawin ko yun? Mag-isip ka nga. Tsaka hindi ba kagagawan mo naman kung bakit ka natanggal sa trabaho? May pagkukulang ka bilang empleyado. Kung hindi ka naging irresponsable, hindi ka mawawalan ng hanap buhay. Oh, tapos anong ginagawa mo ngayon? Bumalik na naman yung dati mong ugali na may pagkapihikan sa ina-applyan. Tapos magkakaganyan ka dahil walang perang pumapasok sa'yo. Tingnan mo tong babaeng to. Ay naku, ewan ko sa'yo. Pagod ako tapos ang sakit mo pa sa ulo. Hindi mo na dapat dinadagdagan yung stress ko kasi mapapanot ako sa mga pinaggagawa mo. Malaki ka na naman eh. Alam mo na yung tama, alam mo na yung mali. Pero bakit kung minsan, daig mo pa yung alagaing bata na nagtatantrums kapag hindi nabibigyan ng atensyon? Hindi ko na dapat to sasabihin sa'yo kaso nakakapikon ka na eh. Excuse me nga ha, maglilinis na ako ng katawan ko para makatulog na. Hoy, Maureen! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Bumalik ka rito! Ayoko kita makausap ngayong gabi. Sumasakit ang brain cells ko sa'yo. Hindi po nangyari na binayaran ako ni Gab, Papa Dudut, tulad ng pinangako niya sa akin. Pero hindi ko na rin naman siya siningil pa dahil hindi rin naman po isyo ang pera sa aming mag-asawa. Bukod doon ay pamilya naman niya ang tinutulungan ko. Kung tutuusin ay hindi na dapat niya utangin yon, kaya lang ay medyo mataas ang pride ni Gab. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niyang gawin. Kaso hindi na nga po siya nakapagbayad, napadalas pa nang napadalas ang panghihiram niya ng pera sa akin. Kahit na hindi naman mahalaga ang pinagkakagastosan niya. Madalas kasi luho lang talaga tulad ng bagong sapatos, damit o di kaya ay cellphone.
Doon na po ako nagsimulang ma-stress, Papa Dudut. Kasi ako rin po ang nagbabayad ng mga bills and other expenses namin sa bahay since wala siyang trabaho. Siyempre dahil mag-asawa kami ay kinausap ko po si Gab ng masinsinan. Pero imbes na mahinahon siyang makipag-communicate sa akin, ay nag-init po kagad ang ulo niya at sinabihan niya ako na pinagdadamutan ko daw siya o di kaya ay pinagmamalakihan porket ako ang may trabaho sa aming dalawa. At ako rin ang nagbabayad ng mga bills at bumibili ng pagkain namin. Nasaktan po ako, Papa Dudut, dahil ginagawa ko naman ang lahat masuportahan lamang ang pang-araw-araw namin. Dahil ayoko na bang isumbat sa kanya ang kawalan niya ng kakayahang dumiskarte para sa aming pamilya. Kaya lang ay hindi ko na napigilan ang sarili ko na magsabi ng mga sama ng loob ko sa kanya matapos niya akong sabihan ng hindi magaganda. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi po naging maayos at mabuti ang relasyon namin ni Gab bilang mag-asawa. Tapos may mga gabi na madalas pa siyang umuuwi ng nakakainom galing sa kung saang bar kasama ang mga katropa niya. Sandali! Nandyan na! Huwag mo namang sirain yung pinto, ano ba? Bakit ngayon mo lang binuksan ang pinto? Kanina pa ako rito sa labas. Alis na! Aray ko naman, Harang-harang ka. Gab! Ay, grabe. Nakaupo rin sa malambot naming sopa. Lasing ka ba? Ako, lasing? Di kaya. Nakainom lang. Sira ulo ka talaga, no? Ano bang problema mo? Bakit kinagagalit? Eh sino bang hindi magagalit? Pang ilang gabi mo na yung ginagawa. Ano ba talagang problema mo? Bakit pa na yung sama mo sa mga kaibigan mo para uminom? Alam mo ba na nag-aalala ako sa'yo? Iniisip ko kung nasan ka 10 oras ng gabi hanggang madaling araw kasi hindi mo man lang magawang sagutin ang tawag at text ko. Bakit ba? Sino ka? Nanay ba kita? Para sa kaalaman mo, malaki na ako. Kayang-kaya ko ng sarili ko kaya hindi mo na ako kailangan pagalitan ng ganyan. Ang bihira naman mo rin. Yung boses mo nakakabwisit sa tenga. Hindi nga ako ang nanay mo, pero ako naman ang asawa mo. Normal na mag-alala ako sa'yo. Tsaka hindi naman ako magkakaganito kung matino ka lang sana eh. Matino naman ako ah. Wala lang akong trabaho sa ngayon pero hindi ibig sabihin wala na akong kwenta. Lagi mo na lang pinamumukha sa akin na ganun akong klaseng tao. Kaya nakakawalang gana na eh. Alam mo ba yon? At kasalanan ko pa pala ngayon. Ayos ka rin eh, no? Sinong gusto mong sisihin ko? Yung kapitbahay natin? O yung tindero ng balot dun sa kanto? Wala ka talagang kwenta. Napakagago mong kausap. Huwag na huwag mo akong magsasalita ng ganyan ha! Gago ka! Gab, bakit mo naman ako sinampal? Ang ingay-ingay mo kasi! Hindi ba titigil yung bibig mo kakaputak? Gusto mo paduguin ko yan? Ano gusto mo? Sabihin mo lang, gagawin ko talaga! Lumayo ka sa akin, hayop ka! Ikaw ang hayop! Kasi kung tao ka, hindi ka putak ng putak! Dapat sa'yo pinapasakan ng basahan sa bunganga eh, para manahimik na! Tigilan mo nga yan, Gab! Ano ba? Oh, ano? Ha? Ano? Nasasaktan ako, sabi! Lumayo ka sa akin! Aray! Walang iya ka talaga! Lalo ko nahilo dahil sa ginawa mo! Wala akong ginagawa rito! Ikaw ang bigla-bigla na lang nananakit! Ano ba problema mo, ha? Kung hindi ka masaya sa buhay mo, huwag mo akong idamay, please lang! Tapos ang kapal pa na mukha mong isisi sa akin kung ano nangyayari sa buhay mo ngayon? Samantala sa pagkakatanda ko, hindi ako nagkulang kakapaalala sa'yo at kakasuporta sa'yo bilang asawa mo! Desisyon mo na hindi magbago para sa ikauunlad ng sarili mo! Nasa iyo yung problema! Wala sa akin! Tapos nananakit ka pa! Kung tinitikaw mo na lang yung bibig mo, sana hindi ka na nasasaktan. Hintayin mo ako makatayo rito. Lagot ka talaga sa akin. Subukan mo! Ipadadampot kita sa mga pulis! Papa Dudut, yun po ang unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Gab, pero hindi yon ang unang beses na pinagsabihan niya ako ng hindi maganda. Kaya nga doble
O sabihin na po nating triple yung sakit at kirot sa dibdib ko dahil sa kagagawan lahat yon ng taong pinakamamahal ko. Siyempre, pinatawad ko pa rin po si Gab nang mahimasmasan siya at nangako sa akin na hindi na niya yon uulitin. Pero hindi rin po niya yon napangatawanan dahil naulit ang pananakit niya sa akin sa tuwing sinisit ako siya o di kaya'y minamasama niya ang mga sinasabi ko tungkol sa kanya. Papa Dudut, mahal ko po si Gab. Malaki po ang pagpapahalaga ko sa kasal namin pero aminado ako na tahimik po akong nasasaktan sa mga ginagawa niya at pinaparamdam niya sa akin. Kung nagkulang man ako bilang asawa, inihingi ko na po yon ng kapatawaran sa kanya. Pero bakit parang kahit na anong gawin ko, pinaparamdam pa rin niya sa akin na hindi sapat ang mga nagawa ko at nagagawa ko. Dahil ba sa babae lamang ako? O dahil asawa niya lamang ako? Kung alam niyo lang kung gaano kahabang pisin ang pagtitimpi ko kay Gab, masasabi niyo na sobrang martir ko para manatili pa sa isang relasyon na walang kasiguraduhan kung magtatagal nga ba. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naniniwala po ba kayo, Papa Dudut, na hindi ikaw ang makakapagpabago sa isang tao dahil ang makagagawa lang noon ay siya mismo? Kung hindi po siya determinado na tulungan ang sarili niya katulad ng pagtulong at pag-alalay mo sa kanya ay hindi siya makakausad o walang pagbabago ang mangyayari sa buhay niya. Natatandaan ko po na ganyan ang eksaktong payo sa akin ng mga magulang ko kaya nga bigla ko na lamang naalala ang lahat ng mga sinabi nila matapos kong gawin ang makakaya ko upang suportahan at tulungan si Gab bilang asawa niya. Aside sa financial support ay hindi rin po ako nagkulang ng moral support sa kanya, Papa Dudut. Kaya nga lang ay hindi ko po talaga kinakitaan ang kahit na kaunting kusa ang mister ko para tulungan ang sarili niya. Dumating po ako sa punto na napapatanong na lamang ako sa sarili ko kung may saysay pa ba ang pakikisama ko sa kanya at ipaglaban ang kasal namin kung siya mismo ay hindi nag-e-effort para sa relasyon naming dalawa. Alam ko na hindi magandang magduda, Papa Dudut, lalo't nag-invest na ako sa kanya emotionally and mentally. Asawa ko siya at kasama ko siya sa lahat ng mga pangarap ko sa buhay. Pero nakakapagod na. May mga gabi na hindi ako nakakatulog ng maayos, kakaiya kung kailan darating yung point na mababago ni Gab ang disposisyon niya sa buhay niya. Para naman sa kanyang lahat ng mabubuting bagay na kapalit ng pagsisikap at pagsasakripisyo niya. Siya lang din po ang makikinabang noon. Kaya dapat ay hindi niya masamain lalo na at sa akin ang gagaling. Pero akala ko'y wala nang lalala sa mga gagawin pa ni Gab. Pero doon po ako nagkamali, Papa Dudut. Gab, ano to? Ano ba yan? Ikaw ang tinatanong ko. Bakit may foil sa damitan mo, ha? Saan mo ito ginagamit? Ano ba pinagsasabi mo? Akin na nga yan. Nagtutupi ako ng mga damit mo tapos nakita ko na lang to dun sa drawer mo. Sabihin mo nga sa akin, nagdodroga ka ba kaya ka may ganito? Ano? Sagutin mo kung lintik ka! Ano kasi, Maureen? Kailan pa? Darling, Tinatanong kita kung kailan pa, Gab! nito lang nakaraang buwan, pero isang beses lang naman yun. Sinong ginagago mo? Sa palagay mo maniniwala ako na hindi mo na yung ginagawa samantalang meron kang ganito sa damitan mo? Kaya palagi kang hingi ng hingi sa akin ng pera? Tapos sa ganito lang napupunta? Pabayaan mo muna kasi ako magpaliwanag. Ano pa bang paliwanag mo? Alam ko na kasi kung saan pupunta ang usapan na to eh. Ang ending, ako na naman yung sisisihin mo. Na kesyo kasalanan ko yung mga kamalasan mo sa buhay. Na masyado akong pakialamera samantalang hindi naman ako ang nanay mo. Na kapag hindi kita pinagbigyan sa gusto mo, kinokontrol ko na yung buhay mo. Di ba yan lagi mong sinasabi sa akin? Ang kapal-kapal ang mukha mong gumawa ng ganitong klase ng katarantaduhan imbis na pagtuunan mo ng atensyon yung relasyon at pamilya natin. Hindi ko maintindihan, nasa na ba yung utak mo? Nandiyan pa ba sa ulo mo o nasa talampakan mo na?
Kasi kung nag-iisip ka, alam mong hindi to gawain ng matinong tao! Nagawa ko lang naman yun kasi pinilit ako ng mga kaibigan ko. Ano ba yan, Gab? Hinayaan mo lang na kontrolin ka ng mga taong yon? Tsaka, paano mong natatawag pa rin silang kaibigan? Samantalang hindi naman sila mabuting impluwensya sa'yo. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko o sasabihin ko sa'yo kasi ako yata ang unang mababaliw sa atin. Para ako nag-aalaga ng bata na nasa katawan ng matanda. Please lang, ayusin mo ang buhay mo bago ka pasirain ang bisyo mo. Inaayos ko naman, pero... Pero ano? Puro ka na lang dahilan. Ang hirap kasi sa'yo. Hindi ka consistent sa ginagawa mo. Yung gana mo, good for one day lang tapos bukas expired na. Nahihirapan na akong intindihin ka sa totoo lang. Tapos, lalo mo lang pinasakit ang ulo ko matapos kong malaman itong pinaggagawa mong ungas ka. Papa Dudut, dumating po ako sa punto ng buhay ko na parang gusto ko na lamang sampalin ang sarili ko ng maraming beses nang sa ganon ay magising na ako sa katotohanan na hinding-hindi na magbabago si Gab kahit na anong tulong ang gawin ko. At matapos ko ngang malaman ang iba pa niyang bisyo bukod sa paglalasing ay mas lalo lamang akong nadismaya sa kanya, Papa Dudut. Bigla-bigla ay nag-flashback sa akin yung mga sakit at hinanakit na ibinigay niya sa akin sa loob ng aming relasyon. Kaya mas lalong-lalo akong nakumbinse na wala ng pag-asa na magkakaayos pa kami. Pero dahil may pagkatanga ako ay pinatawad ko po ulit si Gab, Papa Dudut. Pero sa kondisyon na magbabagong buhay na siya at hindi na niya isasangkot ang sarili sa ganong uri ng bisyo. Kaso ay hindi ko na alam kung ilang beses nang nangako si Gab tapos sa huli sisirain lamang niya mga sinabi niya at hindi po niya tutuparin. Sa totoo lang, Papa Dudut, laking pagsisisi ko na kinasal ako sa kanya dahil puro na lamang stress at sama ng loob ang idinulot niya sa akin. May punto na parang gusto ko na lamang siyang ibalik sa nanay niya dahil wala pa mang kaming anak ay daig ko pa ang nag-alaga ng sandosenang bata sa katauhan niya. Ang sabi nila ay darating at darating ka rin sa punto na magsasawa ka na kahit mahal mo pa yung tao ay mas gugustuhin mo na lamang na lumayo sa kanya dahil wala ka nang nararamdaman na pagpapahalaga sa relasyon ninyo. Kundi dahil pagnanatili ka pa sa pakikisama sa kanya. Baka makita mo na lamang ang sarili mong hubot-hubad na naglalakad sa kalsada. At yun po ang eksaktong naramdaman ko nang muli ay isangkot na naman ni Gab ang sarili niya sa isang gulo kung saan ay napaaway siya at pansamantalang nakulong. Kinailangan ko pa po siyang tubusin sa presinto at grabe ang kahiyan ng inabot ko para maareglo ang kanyang nagawang kaso. Gab, sira na ba talaga ang tuktok mo? Ano bang pumasok dyan sa kukote mo para maghamon ka ng away dun sa bar na pinuntahan nyo ng mga kaibigan mo at kamuntik mo pang madisgrasya yung tao? Naiintindihan mo ba na grabing iskandalo ang ginawa mo para puntahan at piyansahan pa kita dun sa presinto? Di sana kung masama ang loob mo, hindi mo na lang ginawa. Pinabayaan mo na lang sana ako mabulok doon kung isusumbat mo lang din sa akin na... Aray! Bakit mo naman ako pinatukan? Nakuha mo pa talaga magsalita ng ganyan imbis na magpasalamat sa akin dahil pinuntahan kita at inareglo ko yung kaso mo? Gab, ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Gusto mo na ba talaga sirain ang buhay mo? Desidido ka na ba talaga mabulok sa kulungan at doon na tumanda? Kasi alam mo kung oo, sabihin mo lang, ibabalik kita doon ngayon din! Baliw! Ah, ako pa talaga? Ako ba yung nakulong at kamuntik na makasuhan? Ako ba yung nanggulo tsaka nakasira ng mga gamit dun sa bar? Ako ba yung lasinggero? Hindi ba ikaw yon? Ikaw lahat yon! Pwede mo huwag mo nga akong baliktarin? Ay, sorry na, okay? Hindi ko lang talaga nakontrol yung emosyon ko kasi naman, napiko na ako at nakainom. Kung hindi naman ako lasing, hindi ko naman gagawin yun. Bakit ba kasi ang hilig mong uminom? Ano bang napapala mo sa pag-inom ng alak? Yung mga perang hinihiram mo sa akin na dapat pinang-a-apply mo, dun lang napupunta. Pag hindi naman kita nabibigyan, nagagalit ka.
At minsan pinagbubuhatan mo pa ako ng kamay. Hindi ko na talaga alam kung magbabago ka pa o habang buhay magiging ganyan ka na lang. Anong ibig mong sabihin, Maureen? Pagod na kasi ako eh. Pagod na ako. Inuubos mo yung pagkatao ko. Ubus na ako sa'yo. Para akong kandilang nauupos. Buti nga wala tayong anak kasi alam mo kung meron. Tapos ganyan ka pa kapasaway. Eh baka tumalo na lang ako dun sa tulay o di kaya nagbigti na lang ako para magpakamatay. Hindi naman ako nagkulang sa pagiging asawa mo, alam mo yan. Pero may mga gabi na tinatanong ko yung sarili ko. Hanggang kailan? Hanggang saan kita kayang pagtiisan? At pagkatapos nga nitong ginawa mo, narealize ko na ayoko na makisama sa'yo. I'm sorry pero gusto ko na maghiwalay tayo ng landas. Ha? Maureen naman, please. Huwag ka naman ganyan oh. Darling, baka nabibigla ka lang. Seryoso ko, Gab. Ayoko nang pakisamahan ka sa iisang bubong dahil punong-puno na ako sa'yo. Bago man ako humantong sa ganitong desisyon, pinag-isipan ko naman tong mabuti eh. Kaya nga desidido na ako. At wala nang makakapagpabago pa ng desisyon ko. Mahal ko po si Gab pero mas mahal ko ang sarili ko kaya humantong ako sa ganong klase ng pagpapasya, Papa Dudut. At alam kong alam ni Gab na kapag nagbitaw ako ng ganong salita, ang ibig sabihin nun ay seryoso ako at handa ako ng pangatawanan yon. Nang araw na yon ay sinabihan ko po si Gab na mag-alsabalutan na at umuwi na sa bahay ng mga magulang niya. Ako po ang may-ari ng bahay kaya ako ang mas may karapatan sa bahay na yon. Sabihin niyo na po na masama akong asawa pero sana'y isipin niyo rin muna ang mga pagtitimpi ko para kay Gab. Napagod na lamang ako at tinanggap ang katotohanan na hindi talaga para kami para sa isa't isa. Sa kasalukuyan ay mag-isa na lamang po akong nakatira sa bahay namin pero di hamak na mas payapa at masaya. Paminsan-minsan ay dinadalaw ako ng mga magulang ko and other relatives kaya nalilibang ako. Kung tatanungin nyo kung kumusta si Gab, ang balita ko ay nasa poder siya ng mga magulang niya at nakabalik na sa pagtatrabaho. Pero hindi ko na po inalam kung saang kumpanya. Ewan ko po ba, napagod na lamang ako na isangkot sa kanya ang buhay at sarili ko matapos na mga nangyari sa amin. Oo, nandun ang panghihinayang at lungkot kasi kinailangan naming maghiwalay. Pero minsan mas makakabuti yon dahil hindi nakabubuti sa aming sarili kapag magkasama po kami. Papa Dudut, maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang story ng buhay ko at sana'y kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. More power pa po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maureen. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Dalawang tao ang inaasahang bubuhat sa isang relasyon upang ito ay magtagumpay. Hindi pwede na isa lamang dahil posible itong bumigay. Ikaw, kabarangay, isa ka bang mabuting katuwang sa iyong kapareha? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig ng Barangay Love Stories. Sobrang idol ko talaga kayo, Papa Dudut.
Kaya naman wala akong pinapalagpas na episode ng programa ninyo online. Natutuwa at nakaka-relate kasi ako sa mga kwento na ibinabahagi ng mga letter senders ninyo. Ako man ay may sarili ring istorya na gustong i-share, kaya ako nagpadala ng aking sulat. Ngunit bago tayo dumako doon ay nais ko munang magpakilala sa inyo at sa mga taga-pakinig natin. Ako nga pala si Yeri, 32 years old at kasalukuyang nandito sa Taiwan bilang OFW. Alam nyo, ni sa hinagap ay hindi ko naisip na magtatrabaho ako sa ibang bansa. Kontento na kasi ako noon na nasa Pilipinas lamang kasama si Terence, ang long-time boyfriend ko. Kung mag-iibang bansa man kami ay bakasyon lang sana. Lalo't plano na rin sana naming bumuo ng pamilya. Uy, kinasal na pala si Tintin. Grabe naman, parang kailan lang. Akala namin hindi na siya makakapag-asawa pero tadhana nga naman, oh. Teka, pusuan ko nga to. Ayan, ang cute-cute naman nila. Baby love, pwede ba tayong mag-usap? Ha? Tungkol saan, baby love? Sa sa plano ko? Anong plano? Hulaan ko. Bakasyon ba yan? O baka naman tungkol sa kasal natin? Ikaw ah. Nako, sorry ah. Wala sa mga nabanggit mo, baby love eh. Ah, okay. Hula lang naman eh. Pero ano ba yung plano mo? Kasi may May ano? may bago kong business idea. Ha? Hindi ko business idea pala kasi dalawa kami rito ng best friend kong si Louie. O tapos? Gusto naming magtayo ng coffee shop kasi nakitaan namin ng potential yung business lalo na sa location na napili ni Louie eh. Alam mo naman na matagal ko ng pangarap magkaroon ng sariling business, di ba? Oo naman. Simula pa lang nung nakilala kita business-minded ka na eh. Simula pagkabata, kaso inalat naman ako sa mga nauna kong business kaya ayun. Pero ayoko namang habang buhay na malugmok sa bagay na yun. Saka gano'n naman talaga sa negosyo eh, tsambahan ng pag-asenso. Kaya kailangan meron kang pusong determinado. Wow, ikaw talaga ah. Pag-usapang business tumatalinghaga ang mga salitaan mo ah. Pero tama ka naman sa mga sinabi mo, baby love. Kaso, anong plano nyo ni Louie? First step kumbaga para masimulan nyo yung business nyo. Syempre, kailangan namin ng kapital. Pinagsama namin ni Louie yung savings namin pero para mas makatipid sa pagbabayad sa mga tauhan nagkasundo kami na tutukan yung business simula pagpapagawa hanggang sa pagtatauhan. Kaya nga nag-decide akong mag-resign sa trabaho para ako na yung tatao muna kasi hindi pwedeng umalis si Louie dahil di hamak na mas malaki ang kita niya sa pinapasukan niya kaysa sa akin. Naku, sigurado ka na ba talaga dyan? Oo naman. Pinag-isipan ko na to ng maraming beses. Nakakakaba pero nakaka-excite. Kasi hindi ko talaga nakikita ang sarili ko na magiging empleyado habang buhay. Gusto ko, ako yung amo at para mangyari yun, kailangan ko magtayo ng sarili kong negosyo. Partnership nga lang kami ni Louie rito pero at least kami pa rin ang boss. Naiintindihan ko ang gusto mong mangyari pero dapat sigurado kayo na kikita yung business nyo, ha? I mean, sayang kasi pag hindi nyo mabawi ang kapital nyo. Lalo ka na. Malaki ang mawawala sa'yo kasi walang papasok na income sa'yo pag nagsimula na kayo. Tapos plano mo pang mag-resign. Alam ko naman yun. Tsaka nakahanda ako sa anumang pwede mangyari. Okay, pero paano yung bayarin natin dito sa inuupahan natin? Paano yung iba pa nating expenses kung lahat ng pera mo palabas at walang pumapasok? Yun na nga. Makikiusap sana ako na ikaw munang sumagot ng mga bayarin natin Terence naman! Kahit 6 na buwan lang.
Target namin na matapos yung pagpapagawa ng coffee shop in 3 months. Tapos mag-opening na kami. Sigurado naman makakabawi na kami in just 2 months, no? Para naman yatang suntok sa buwan yung sinabi mo eh. Yan naman ang hirap sa'yo eh. Wala kang bilib sa akin. Hindi naman sa ganun. Basta, pangako, magiging successful tong business na naisip namin ni Louie. Suporta mo lang at tiwala ang kailangan ko, baby love. Papadudot naging kami ni Terence noong pareho pa lamang kaming nasa college. At noon pa man ay business-minded na talaga siya. In fact, pangatlong negosyo na niya ang pinaplano niyang itayo ng best friend niyang si Louie noong mga panahong yon. Hindi kasi nagtagumpay ang dalawang business na sinimulan niya right after college graduation. At kapag nangyayari yon ay bumabalik siya sa pagiging empleyado at mag-iipon muli ng kapital. Pero hindi na kami bumabata ng mga panahong yon. At kahit na gusto ko siyang suportahan sa pangarap niya, di maalis sa akin ang pagdududa na baka katulad ng dalawang naunang negosyo niya ay mabigo ulit siya. Sa huli, si Terence pa rin ang nasunod at wala akong nagawa. Humiram siya ng pera sa bangko pang kapital dahil kinulang ang savings nila ni Louie at nag-resign siya sa trabaho niya upang matutukan ang negosyo nila. Hindi nagtagal ay nag-soft opening sila at masasabi ko na naging matagumpay naman yon. Naging maayos ang kitaan nila ng sumunod na 2 buwan. Pero pagpasok ng pangatlo hanggang pang-4 ay bigla na lamang may nangyari. Papadudot. Terence, anong ginawa mo? Bakit halos mag-zero na tong savings account natin para sa kasal natin? Pasensya ka na, baby love. Huwag mo ako ma-baby love dyan, ha? Ipaliwanag mo kung bakit nawala yung savings natin. Ikaw at ako lang naman ang may access dito, ah. Oo nga, pero hindi naman nawala eh. Ano hindi nawala? Tingnan mo nga. Halos wala nang natira. Nahiya ka pa. Nag-iwan ka pa ng 10 piso. Sana sinagad mo na. Hindi nga nawala kasi Kasi ano? Hiniram ko muna. Hiniram? Oo. At saan mo naman ginamit yung pera natin, Aber? Sa dun sa coffee shop namin ni Louie. Ano? Terence naman! Bakit kinailangan mong gamitin dun yung pera na pangkasal natin, ha? Sige nga! Medyo kasi, may mga kailangang i-repair sa shop. Kaso wala na kaming pera na pampa-repair dahil may hinana yung kita ng business namin eh. Sabi ni Louie wala na siya mailalabas kaya pinagawan niya ako ng paraan para makahanap ng pera. Tapos naisip mong kunin yung savings natin nang hindi nagpapaalam sa akin? Oo, pero... Pero ano? Ha? Terence naman! Nagawa ko lang naman yun kasi pag nagpaalam ako siguradong hindi ka papayag. Buti alam mo! O kita mo na. Kaya hindi na ako nagsabi sa'yo kasi alam ko di mo naman maintindihan yung rason ko kahit na ipaliwanag ko pa. Sayang lang laway ko sa'yo. Ano bang pinagsasasabi mo? Saan naman ang galing yan? Sa akin lang. Pansin ko kasi wala ka na talagang bilib sa akin eh. Nasa tuwing may naiisip ako negosyo, akala mo laging papalpak. Bakit nagkamali ba ako? Kakasabi mo lang na mahina ang kita ng shop nyo, di ba? Oo. Pero gano'n naman talaga sa negosyo, di ba? May mga panahon na mahina pero meron din namang panahon na malakas. Pero mali pa rin na nagdesisyon kang mag-isa na gamitin ang savings natin dahil dyan sa negosyo mo. Hindi naman sa'yo lang yung pera na yun eh. Sa akin din yun. Tsaka pagkasal natin yun, Terence. Ang tagal nating inipon yun, tapos ngayon wala na. Ano magsalita na parang hindi na maibabalik yung pera natin? Kasi nga hiniram ko lang yun. Ibabalik ko rin yun pag nakabawi na yung shop namin. Paano pag hindi? Ha? Paano kung tuloy-tuloy na mahina na yung benta nyo? Paano mo babayaran yung perang kinuha mo sa account natin? Sige nga! O yan, kita mo na? Anong kita mo ng pinagsasasabi mo dyan? Ang negative mo! At halatang halata na wala ka rin bilib sa akin. Buti pa yung asawa ni Louie, sinusuportahan siya sa ginagawa niya. Pero ikaw... Parang hindi naman yata tamang ikumpara mo ako sa asawa ni Louie. Kung tutuusin may kaya sila. At hanggang ngayon, may trabaho si Louie. Hindi kagaya mo na nakatali na dyan sa negosyo nyo at hinahayaan akong bumuhat sa relasyon natin. Ano? Sabihin mo hindi!
lalatagan kita ng mga resibo, pati na rin ng mga pangako mong napako! Papa Dudut, sobrang sama ng loob ko dahil sa ginawa ni Terence sa savings namin for our wedding. Pero sa abot ng makakaya ko ay inuunawa ko pa rin siya. Kahit na galit ako, hinahanapan ko pa rin ang dahilan ng puso ko na patawarin siya sa hindi niya pagpapaalam sa akin na kukuhanin niya ang pera namin at gagamitin sa business nila. Para sa akin ay masakit ang ginawa niyang yon dahil nga naglihim siya at nagdesisyong mag-isa. Kaya naman pinalipas ko na lamang muna ang mga araw at nag-focus na lamang sa aking trabaho. Papa Dudut, ginugol ko ang aking atensyon sa pagtatrabaho nang sa ganon ay hindi ko maalala na masama ang loob ko sa aking kinakasama. At effective naman dahil unti-unti ko na lamang nakalimutan ang ginawa niya. Sa huli wala pa rin naman akong ibang gusto kundi ang magtagumpay. Ang negosyo nila Terence. Katulad po ng matagal na niyang pangarap, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, matagal bago na ibalik ni Terence ang savings namin na ginamit niya para sa business nila. Utay-utay kasi ang pagbabayad niya kasabay ng iba nilang binabayarang utang para sa kapital nila. Kaya ang ending noong nakumpleto yon ay hindi na rin yon nadagdagan pa. Tapos makalipas lamang ang 1 taon ay tuluyan ng nagsarado ang coffee shop nila. Sinubukan pa nga nila yung ipasalo pero wala na talagang pag-asa. Kaya para makabawi sa mga nalugi ay binenta na lamang nila ang mga kagamitan na pinondar nila. Tapos ay pinaghatian nila ng kaibigan niya ang perang napagbentahan nila. Kaya lang ay mas malaki pa rin talaga ang nailabas nila kesa bumalik sa kanila. Sobrang lugi. Pero mabuti na rin at meron kesa wala, Papa Dudut. Grabe naman traffic sa Pilipinas to. Wala na ba talagang pagbabago? Aalis kang fresh papasok ng trabaho, tapos uuwi kang bruha. Kulang na lang walis tambo eh. Teka, bakit ba ang dilim dito sa bahay? Asan na ba yung switch ng ilaw para mabuksan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, baby love. Terence? Happy birthday. Oh, blow mo na tong kandila ng cake mo, dali. Ha? Sige na. Pero bago yun, mag-wish ka muna. Dali. Sige, teka. Ih, Ayan, nablow ko na. Happy birthday ulit. Thank you. Oh, sa tono mo, mukhang nakalimutan mong birthday mo ngayon ah. Medyo. Ang dami kasing ginagawa sa opisina eh. Tsaka ano... teka nga. Ibig sabihin, nandito ka lang talaga sa apartment? Oo. Bakit? Saan pa ba ako pupunta? Ewan ko. Sabi mo kasi sa akin sa text eh, di mo ako masusundo kasi may lakad ka. Nung tinanong ko kung saan, hindi ka naman nag-reply. Tapos malalaman kung nandito ka lang pala sa apartment natin? Oo, teka. Kalma ka lang. Eh paano ako kakalma? Eh naipit lang naman ako sa malalang traffic kasi hindi mo man lang ako sinundo. Eh nandito ka lang naman pala. Ikaw naman no. Siyempre, pag sinundo kita, edi hindi na kita mo susurpresa ngayong birthday mo. Nagluto ako ng masarap. Yung mga paborito mong ulam, tsaka nag-order din ako ng palabok at kakanin na gusto mo. Liga, dali. Andun na sa mesa lahat oh. Upo ka na lang at kakain. Tara, punta na tayo dun. Sige na. Huwag mo na ako simangutan ng ganyan. Tsaka, di ka ba masaya na pinaganda kita ngayong birthday mo? Mukha ba akong masaya? Grabe ka naman. Pasensya na. Pagod lang talaga ako. Sumakit na kasi yung ulo ko dun pa lang sa traffic eh. Ay, teka nga muna. Saan ka kumuha ng pinambili mo ng mga pagkain na yan? Pati ng cake na yan? Ha? Ay, sa akin. Sa'yo. So ibig sabihin may pera ka? Oo,
Loan ako sa online lending app. Terence naman! Dapat hindi mo na ginawa yun! Gusto ko lang naman kasi maging espesyal yung araw na to, lalo na't birthday mo. Gets ko naman. Pero sana naging practical ka na lang. Buti nakapag-loan ka pa sa dami ng utang mo na hindi mo na nababayaran. Oo, pero nakailang subok din ako. Oh, paano mo ngayon babayaran yung niloan mo? Wala ka namang trabaho. Wala kang source of income tapos nagdagdag ka pa talaga ng utang. Naghahanap naman ako ng mapapasukan eh. Pero hanggang ngayon wala ka pa rin napapasukan. Kasi masyado kang mapilit tsaka mareklamo. Yung hindi mo pa nga nasusubukan pero umaayaw ka na agad. Para kasing di na ako sanay na may amo. Kasi gusto mo ikaw yung amo, ganon. Oo, Kaya lang paano mangyayari yan kung palpak naman yung negosyo nyo at ang laki ng nalugi sa inyo? pwede ba wag mo nang ipaalala yung nangyari? Masakit pa rin naman para sa amin yun. Oo nga, nandun na ako. Pero hanggang kailan ka masasaktan at magmumukmuk dyan? Kailan mo ako planong tulungan sa mga bayarin natin dito sa bahay? Napapagod na rin ako at nasasagad. Pwede ba? Saka na lang natin pag-usapan ng bagay na yan kasi dapat nagse-celebrate tayo ngayon kasi birthday mo. Bukod doon, may isa pa sana akong sorpresa sa'yo. Ano na naman yan? Teka lang ha, kukunin ko lang sa bulsa ko. Ito, nakuha ko na. Ano yan? Teka, bakit ka lumuluhod? Di ba halata? Kasi gusto na kitang alukin na magpakasal sa akin. Alam ko na matagal mo nang gustong bumuo ng sarili nating pamilya. Sorry kasi ngayon ko lang naisip na hindi na nga tayo bumabata. Pero di pa naman huli ang lahat, di ba? Pwede pa tayo magsimula kaya sana pumayag ka nang makasal tayo. Will you marry me, Yeri? Seryoso ba talaga yan? Oo naman. Ayan oh, may singsing na nga ako. Na binili mo sa perang inutang mo. Yeri naman, wala namang masama sa utang. Wala ngang masama kung binabayaran mo na at hindi mo na dinadagdagan. Pero hindi. Imbis na makaahon ka sa utang, lalo kang malulubog sa ginagawa mo. Tsaka ngayon ka pa talaga nag-alok ng kasal. Kung kailan parang... Oh, anong ibig mo sabihin? I'm sorry, pero tinatanggihan ko tong alok mong kasal. Sorry talaga. Yeri, hindi mo na ba ako mahal? Mahal kita. Pero gusto kong ayusin mo muna yung sarili mo. Maghanap ka ng trabaho. Bayaran mo yung mga utang mo at tulungan mo ako sa mga bayarin natin sa bahay. Pag nagawa mo yun, baka magbago ang isip ko at pumayag na akong magpakasal sa'yo. Papa Dudut, hindi naman siguro ako masamang girlfriend kung tumanggi ako sa kasal na alok ni Terence sa akin. Mahal ko naman siya at pangarap ko na may kasal sa kanya. Pero sa nakikita ko ay hindi pa talaga handa si Terence na mag-level up sa aming relasyon. Kumbaga gusto lamang niya kaming maikasal para mapasahan niya ako ng responsibilidad sa mga bayarin niya. Since mag-asawa na nga kami noon. At ayoko noon dahil hindi nga ako pala utang tapos bigla akong magkakaroon ng mga utang. Kaya nga kahit sumama ang loob ni Terence ay hindi ko siya pinansin. Sinabihan ko na lamang siya na kung gusto niyang matuloy ang kasal namin ay dapat siyang magsikap at patunayan niya yon sa akin. At magagawa lang niya ang mga bagay na yon kapag naghanap siya ng trabaho. At tigilan na niya ang pag-iisip ng kung ano-ano na mga klase ng negosyo. Pero imbis na gawin ang bagay na yon, ay mas naging bulakbol pa si Terence. And I had enough. Papa Dudut. Paano ba to? May kailangan palang bayaran sa school ni Bunso tapos nanghingi rin ng pambili ng gamot si nanay. Sigurado, kukulangin na yung sweldo ko lalo't bayaran din sa renta ngayong buwan. Nandiyan ka pala sa kusina, baby love. Kanina pa kasi kita hinahanap eh. Ang liit-liit lang nitong apartment natin, Terence. Madali lang tayong magkakakitaan. Grabe ka naman. Bakit ba ang init agad ng ulo mo? Stress lang ako. Bakit mo ba ako hinahanap? May kailangan ka ba sa akin? Oo, meron. Ano? Sabihin mo na, may ginagawa ko rito. Ano kasi, nagyaya yung tropa namin ni na Louie na mag-staycation. Kami-kami lang mga boys. Sa Tagaytay, kaso sabi ko, di ako makakasama dahil wala akong pera pang gastos. Pero mapilit talaga sila eh. Sabi ni Louie, mangutang na lang daw ako sa'yo, kaso... Ano? Babayaran ko naman, baby love. Paano mo babayaran? Wala kang trabaho.
Tsaka sandamukal na ahente at kolektor na yung naniningil sa'yo mula sa mga inutangan mo. Pero hindi mo man lang pinapansin. Pati sa akin tumatawag sila at nagbabanta na ipapabarangay ka. Pero parang hindi ka naman naaalarma. Tapos ngayon, nakuha mo pa talagang sumama sa staycation na yan? At sa akin ka pa talaga uutang ng pera, ha? Alam mo naman kasing hirap akong makaloan sa mga online lending app, di ba? Tsaka mabuti na yung sa'yo ko manghiram dahil girlfriend naman kita. Kesa sa ibang tao, di ba? Oo, girlfriend mo ako. Pero anong mabuti doon? Ewan ko ba sa'yo, Terence? Para kang bata eh. Hindi mo na naisip na short din ako sa budget ngayon dahil sunod-sunod ang gastusin sa bahay namin. Tsaka rito sa atin. Tapos nakuha mo pa talaga akong utangan, ha? Tsaka wow, ha? Wow talaga. Kasi nakakainggit ka naman. Dahil naisip mo pang magbakasyon, samantalang hirap na akong mag-budget dito. Yun lang naman yun, baby love. Tsaka di ko naman siguro kasalanan kung subsub ka sa trabaho kaya di ka na nakakapagbakasyon. Baka nakakalimutan mo, last time, niyaya kitang magbagyo pero tumanggi ka. Oo, tumanggi ako kasi ako lang naman ang gagastos. Baka imbis na ma-relax ako lalo lang akong ma-stress. Alam mo, Terence, ayoko na. Oh, anong ayaw mo na? Ayoko na ng ganitong buhay. Ayoko nang ma-stress ng bonggang-bongga dahil sa pera. Naturingan na kasama kita sa buhay pero parang mag-isa pa rin ako dahil pabuhat ka eh. Pagod na akong buhatin tong relasyon natin ng mag-isa. Kaya nga naisip ko na makipaghiwalay na lang sa'yo. Total, hindi naman ako mahalaga sa'yo eh. Teka, anong pinagsasabi mo? Siyempre mahalaga ka sa akin, baby love. Kung mahalaga ako sa'yo, maghahanap ka ng trabaho. Tutulungan mo ako sa mga gastusin natin sa bahay. Pero hindi eh. Hindi mo nga yata naisip yun. Kasi hanggang ngayon, wala ka pa rin pinapasukan. At mukhang masaya at kontento ka lang na nandito ka sa bahay natin. Pera na lang ba talaga at ang maiaampag ko ang batayan ng silbi ko sa relasyon natin? Masipag naman ako rito sa bahay ah. Naglilinis ako, nagluluto, pinaglalaba kita, inaasikaso Pero ko lahat. hindi pa rin yun sapat para magtiis ako sa'yo. Kasi sa nakikita ko, wala ka talagang plano para sa atin. Gusto mong magkapamilya tayo, pero ayaw mo maghanap ng trabaho. Ayaw mo akong tulungan financially. Paano na lang pag nagkaanak na tayo? Huwag mong sabihin sa akin na ako pa rin ang kailangang magbanat ng buto kahit nakabuanan ko na. At ako pa rin ang mag-iipon ng pera para sa panganganak ko. Aba, kawawa naman ako nun. Yeri naman, pwede naman natin pag-usapan to eh. Wala na tayong dapat pag-usapan. Wala na, inubos mo na ako, Terence. Pagod na akong umasa na may isip mo pa akong tulungan sa pagtataguyod ng relasyon natin. Dahil sa kung ganito pa lang nawala ka ng maiaambag financially. Ibig sabihin, hindi ka pa handang magkaroon ng pamilya. Papadudot, isa sa mga pinakamahirap na desisyon na ginawa ko sa buhay ko ay ang pakikipaghiwalay sa taong mahal na mahal ko pa. Bukod doon ay ang tagal na rin namin ni Terence, live-in na nga kami at kasal na lamang ang kulang. Nakakapanghinayang pero na-realize ko na hindi sapat na mahal mo lamang ang isang tao dahil hindi kayo mapapakain ng pagmamahal na yon. Lalo na kapag may mga anak na kayo. Sa kabinigyan ko naman ng pagkakataon si Terence na ayusin ang sarili niya pero hindi niya ginawa. Kaya napuno na lamang ako hanggang sa maisipan kong makipaghiwalay na lamang. Yon ang magiging solusyon para makawala ako sa responsibilidad ko sa kanya. At kahit ako ang nang-iwan sa aming dalawa, masakit pa rin sa akin ang nangyari. Kaya upang tuluyang makausad ay nakapag-isip-isip kong mag-apply ng trabaho sa ibang bansa at magpakalayo-layo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, yun ang rason kung bakit po ako nasa Taiwan ngayon. Tandang-tanda ko pa na magkahalong takot at excitement ang naramdaman ko noong unang beses kong tumapak dito. Takot dahil bago sa akin ang lahat at excitement sa buhay na naghihintay sa akin. Nagsikap po ako para makaipon ng pera at para na rin matulungan ang mga mahal ko sa buhay sa Pilipinas. Trabaho ang naging sentro ng pang-araw-araw kong buhay. Wala na po akong pakialam noon sa love life dahil ayos na sa aking tumandang dalaga basta wag lang akong mapunta sa maling tao. Pero God is good all the time. Dahil makalipas ang 6 na buwan, nakilala ko ang aking Taiwanese boyfriend na sinama ko nga sa Pilipinas nitong 2025 nung umuwi kami para magbakasyon. Siyempre kasama na rin doon ang plano kong
pagpapakilala sa kanya sa pamilya ko. Kaso'y hindi ko inaasahan ang pag-eksena ni Terence noong nalaman niyang nakauwi na ako. Gulat na gulat ako noong sumugod siya sa bahay ng nanay ko at nanggulo kesyo gusto raw niya akong makausap. Kaya pinagbigyan ko na rin siya. Papa Dudut. Terence, ano bang ginagawa mo rito? Pasensya ka na, Yeri, kung biglaan na lang akong pumunta rito sa inyo ah. Nung nabalitaan ko kasi na nakauwi ka na, na-excite akong makita ka eh. Nakita mo na ako. Ano pang kailangan mo? Yeri, wag ka naman ganyan sa akin. Ano mo ka kung ganito? Yun bang parang ang lamig-lamig ng pakikitungo mo? Hindi mo ba ako na-miss? Halos 2 taon din yata tayong hindi nagkita, di ba? Pasensya ka na pero hindi kita na-miss eh. Ganun na lang ba talaga kadali sa'yo nakalimutan yung pinagsamahan natin? Ano bang pinagsamahan yun? Alam mo kung anong tinutukoy ko, Yeri. Sorry pero wala naman akong rason para alalahanin pa yung pinagsamahan natin. Lalo na't ang naaalala ko lang yung rason kung bakit tayo naghiwalay. Teka nga, wag mong sabihin na hindi ka pa rin nakaka-move on. Hindi pa nga. Terence naman, almost 2 years na rin ang lumipas. Sasabi mo na lang din yan kasi may nakilala ka ng bagong mamahalin. Samantalang ako, eto wala. Wala pa at hindi ako naghanap ng iba kasi nga mahal pa rin kita. Hindi naman yata kasalanan ng boyfriend ko ngayon na dumating siya sa buhay ko. At wag mo rin sa akin isisi na wala ka pa rin nakikilalang ibang babae. Di ka ba nakikinig? Mahal pa nga kita at kahit kailan hindi ako makaka-move on sa relasyon natin. Kaya nga, nung nalaman kong uuwi ka rito sa Pilipinas para magbakasyon, di na ako mapakali. Inabangan ko talaga yung pagdating mo para personal kang kausapin. Eh ano pa bang pag-uusapan natin? Sa nakikita ko kasi wala na tayong dapat pag-usapan. Meron pa kasi gusto kong makipagbalikan sa'yo. Gusto kong ligawan ka ulit. Gusto kong maging tayo ulit. Anong sinabi mo? Hindi ko kayang mabuhay sa mundo nang wala ka sa piling ko, Yeri. Mahal na mahal kita eh. Sobrang sakit na nakipaghiwalay ka sa akin nun. Hanggang ngayon, di ko pa rin matanggap. Pag naalala ko yung rason kung bakit mo ko iniwan, nagagalit ako sa sarili ko. Kaya nga para maging karapat-dapat ulit ako sa'yo, sinubukan kong ayusin ang sarili ko pero dahil sa kalungkutan at matinding selos nung nalaman kong may iba ka na, lalo lang ako nalugmok. At anong gusto mong mangyari? Samahan kita sa pagkalugmok mo? Ayos ka rin no? Idadamay mo pa ako. Tsaka para sa kaalaman mo, ginawa ko na yan noon. Sinamahan na kita sa pagkalugmok mo, hindi lang isang beses, kundi maraming beses pa nga. Binuhat pa nga kita, di ba? Inalalayan, sinuportahan, at nagtiis ako sa relasyon natin, kahit na ako yung babae. Pero anong ginawa mo? Ha? Wala. Naging kampante ka na nandyan lang ako sa tabi mo, kasi mahal kita. Kaya nga iniwan na kita nun kahit masakit din sa akin. Kasi alam ko, wala akong magiging kinabukasan sa'yo. Tapos ngayon, isusumbat mo sa akin yung nangyari sa'yo, ha? Mas lalo mo nang pinatunayan na wala talaga akong mapapala sa'yo sakaling ikaw ang nakatuluyan ko. Dahil hindi ka pa nagbabago. Alam mo, Terence, mabuti pa umalis ka na. Huwag ka nang bumalik. Dahil sinisira mo lang yung bakasyon namin. Please lang, nakikiusap ako sa'yo. Papa Dudut, hindi ko akalain na magagawa ni Terence ang bagay na yon. Akala ko kasi makalipas ang 2 taon ay nakausad na rin siya. Pero nagkamali ako dahil parang mas lumala pa yata ang sitwasyon niya mula nung iwanan ko siya. And at the same time ay nakaramdam din po ako ng matinding awa para sa dati kong karelasyon. Awa dahil lalo niyang inilugmok ang kanyang sarili kesa tulungan yon. Kaya nga hindi na rin namin tinuloy ang pagpapabarangay sa kanya noong araw na sumugod siya sa bahay para manggulo. Pero makaraan lamang ang ilang araw. Nagulat na lamang ako matapos makarating sa akin ang balita na nagtrending ako sa Facebook, lalo na sa mga kakilala at kaibigan namin nang mag-post si Terence ng maling kwento at pinalabas doon kung paano ko siya iniwan para ipagpalit sa iba. Grabe, Papa Dudut. Sirang-sira ang imahe at mental health ko noon. Bukod doon ay panay din siya ng tawag at text sa akin. Gusto raw niya akong makausap, ganito, ganyan.
Kaya pumayag na ako't pinapunta ko siya sa bahay para magharap na kami sa huling pagkakataon. Hayop ka, Terence! Ano ba bang gusto mo? Sa pagkakatanda ko, wala naman akong kasalanan sa'yo ah. Bakit mo ba ako ginawa ng maling kwento? Pasensya ka na, Yeri. Pero desperado na kasi ako eh. Hindi mo ko pinapansin. Hindi mo nire-replyan yung mga chat tsaka yung text ko. Pati mga tawag ko ayaw mo ring sagutin. Para ano pa? Eh wala na rin naman tayong dapat pag-usapan pa. Marami tayong dapat pag-usapan. Marami, tulad ng... tungkol sa ating dalawa. Tungkol sa relasyon natin. Matagal na tayong tapos, Terence. Ilang taon na rin, di ba? Pero mahal pa nga kita. At hindi ako makakapayag na ikaw lang ang masaya sa ating dalawa. Tapos ako ito, lugmok, malungkot, nag-iisa. Ayoko, Yeri. Ayoko maging mag-isa kaya nakikiusap ako sa'yo. Bumalik ka na sa akin. Please. Please, balikan mo na ako. Parang hawa mo na. Binabalaan kita. Pag hinawakan mo ako, may kalalagyan ka. Hindi naman kita sasaktan kaya huwag ka matakot. Hindi naman ako ganun eh. May natatandaan ka ba na pinagbuhatan kita ng kamay? Wala naman, di ba? Kasi nga mabait ako. Oo, mabait ako. Kaya dapat balikan mo na ako, Yeri. Hindi na kita babalikan dahil hindi na kita mahal. At bakit hindi, ha? Dahil ba doon sa bago mo? Bakit? Di naman siya kagwapuhan, ha? Mukha rin naman siyang lampat, patpatin. Ano ba nagustuhan mo sa kanya? Siguro mayaman siya, no? O baka naman mas magaling sa kama kaysa sa akin. Kapal naman ang mukha mo na bastusin ang boyfriend ko! Ako na lang ulit kasi ang mahalin mo, Yeri. Nangangako naman ako sa'yo na magbabago na ako eh. Sana noon mo pa naisip yan, Terence. Hindi yung kung kailan huli na ang lahat. Ang kapal naman ng mukha mo sabihin sa akin ang bagay na yan. Eh kasalanan mo naman kung bakit ako lugmok ngayon. Nakakabilib din talaga ang kakapalan ng pagmumukha mo. Umiiyak-iyak pa naman ako noon at question ko ang sarili ko nung iniwan kita. Yun pala, yun ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Umalis ka na, Terence. Hindi ako aalis hanggat hindi ka pumapayag na makipagbalikan sa akin. Hindi na ako makikipagbalikan sa'yo. Kaya huwag ka nang umasa. Masaya na ako sa buhay ko. Kaya sana naman maging masaya ka na rin sa buhay mo. Unahin mong ayusin ang sarili mo dahil may potensyal ka naman eh. Ayoko mabuhay na wala ka, Yeri. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Kaya sana bumalik ka na sa akin, Yeri. Huwag mo sabi akong lalapitan eh! Habang kita sasaktan eh. Aalagaan kita. Mamahalin kita, Yeri. Lalo mo lang sinisira ang buhay mo sa ginagawa mong yan, Terence! Please, makipagbalikan ka na sa akin. Tayo na lang ulit. Iwan mo na yung bago mo. Ako na lang ulit ang mahalin mo, Yeri. Pakiusap. Please, Yeri. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Yeri! Papa Dudut, bago pa ako tuluyang mahawakan at malapitan ni Terence ay umeksena na ang boyfriend ko at mga magulang ko para ipagtanggol ako. Nagkagulo pa nga ng bahagya matapos suntukin ng tatay ko si Terence. Inawat na lamang siya ni nanay bago niya mapuruhan ang dati kong kinakasama. Takot na takot ako dahil para na itong nasisiraan ng ulo. Kaya agad kaming nagpatawag ng pulis. Mabilis nilang dinampot si Terence at dinala sa presinto. Doon ay muli kaming nagkaharap at sinampahan ko siya ng kaso. Naging sobrang hassle ang sana'y masayang bakasyon namin sa Pilipinas ng boyfriend ko. And to make the story short ay naglabas ng restraining order ang hukuman para hindi na makalapit sa amin si Terence. Kaya kahit papaano ay napanatag na ako. Ngayon ay nandito na naman ako sa Taiwan pero aminado po ako na may mga gabi pa rin na bumabalik ang trauma ko dahil sa mga nangyari. Kasama na po doon ang pagsisisi na sana ay hindi na lamang ako pumayag na makipag-usap muli sa dati kong kinakasama. Pero buti na lang, nandito ang boyfriend at ang pamilya ko para maging sandigan ko at maging matibay ang aking support system. Sa ngayon, Papa Dudut, mas nakafocus na lamang po ako sa aking trabaho at sariling buhay.
At umaasa na unti-unti ay mawala na sa aking isipan ang nakakatakot na pangyayaring yon. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong basahin ang aking kwento. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Yeri. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating Barangay Love Stories na ito? I-share mo na ang feelings mo sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagmahal ang puso ay madadaig nito ang kung anong nakikita ng mga mata. Kaya nga importante na kilalanin muna natin ang husto ang isang tao bago natin sila papasukin sa buhay natin. Ikaw, kabarangay, nagmahal ka na ba ng todo? Dear Papa Dudut, ang sabi nila ay bulag daw ang pag-ibig. Pero hindi po ako naniniwala doon dahil nagiging bulag lamang ang pag-ibig kung sarado ang ating puso na tumingin at umunawa sa katangian ng isang tao. At yun ang eksaktong karanasan ko sa buhay pag-ibig na naisipan kong i-share sa Barangay Love Stories. Kung hindi ninyo na itatanong ay avid listener ako ng inyong programa. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko muna magpakilala sa inyo, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Zelda. 34 years old at taga Parañaque City. Nagtatrabaho ko sa isang private company bilang accounting head. Sumisweldo ako ng disente, may savings, insurance, at ilang mga investment na nakakatulong din sa aking pamilya. Masasabi ko talaga na handa na ako sa buhay may asawa, pero mukhang ang tadhana ang hindi pa handa na magkaasawa ako. For real? Grabe naman yun. Oo. Buong akala ko may ibang babae yung tukmol na yun. Tapos, yun pala, ako yung ibang babae niya. Sus! Ikaw nga lang ba? Ano ibig mo sabihin? Sa itsura pa lang kasi ng tukmol mong ex-boyfriend, babaero na talaga siya. Kaya naisip ko, bukod dun sa legal girlfriend niya, marami pa kayong side chick niya. Ay, ngayon ko lang napag-isip-isip na baka nga tama ka. Baka hindi lang ako kasi marami pa kami. Oo, itsura pa lang nun, di na talaga mapagkakatiwalaan eh. Oh, grabe ka naman. Binasi mo talaga sa itsura ng tao. Don't get me wrong. Gwapo naman yung ex mong tukmol, pero ewan, kasi nung unang kita ko pa lang sa kanya, kumulo ng dugo ko eh. Pero syempre, quiet na lang ako kasi tanda ko may period ako noon. Baka nga sign na yun na di talaga katiwa-tiwala yung lalaking yun kasi kita mo ginawa niya sa'yo, hindi mo yun deserve. Hindi talaga kasi gusto ko lang naman na makakilala ng matinong lalaki na magiging boyfriend ko. At kapag pinagkaloob ng Diyos ay magiging asawa ko na rin. Alam mo yan, gustong-gusto ko na mag-asawa. Oo naman. Alam ko kaya nga bilib na bilib ako sa iyo eh. Kasi kahit marami ka ng heartbreak na pinagdaanan, umaasa ka pa rin na makakatagpo ng matinong lalaki. At bilang BFF mo, yun din naman yung gusto kong mangyari sa'yo, no? Sa ganda mong yan, sa talino at mga skill na meron ka, wife material talaga. Kaso tinamaan yata ng kamalasan tong BFF mo eh. Kasi hanggang ngayon wala pa rin ako nakikilalang matinong lalaki. Hayaan mo, darating din si Mr. Right. Basta wag ka lang sumuko na kumilala. Isipin mo na lang na God's redirection yan. Kahit na sa ngayon mapapatanong ka talaga kung bakit hindi ka pa nakakatagpo ng matinong lalaki. Mas okay na rin yan kesa magsettle ka sa manloloko at hindi mo deserve. Pero napapaisip pa rin ako. Anong iniisip mo? Kung anong pakiramdam na mahalin ng seryoso. Pakasalan ng lalaking mahal mo at bumuo ng pamilya kasama siya. Naku, hindi ko rin alam kasi kahit ako napapaisip eh.
bakit? Sa ating dalawa, ikaw tong pinakamatagal na sa relasyon. Oo nga, pero ewan. Anong ewan? Ewan, I don't know. Oy, may hindi kasi nasabi sa akin. Share mo na habang hindi pa lumalamig tong kape ko. Siguro may problema kayo ng boyfriend mo, no? Nag-away kayo? Hindi, pero baka tama ka na meron nga kaming problema. O ako lang kasi mukhang okay naman siya eh. Okay saan? At ano ba kasi yun? Sa setup ng relasyon namin, di ba ang tagal-tagal na namin. Pero hanggang ngayon, di pa rin niya ako mayayang magpakasal. Ewan ko, pero napaisip tuloy ako kung kontento na lang siya na nagli-live-in kami o baka may iba siyang kinalulukuhang babae kaya hindi niya ako mapakasalan. Sobra naman yung huli, hindi ko naman naisip na magagawa sa iyo ng boyfriend mo. Ako rin naman, pero di ko lang napigilang mapaisip. Baka yung unang dahilan pwede pa. Kaya, payo ko, mag-usap kayo, ha? Sabihin mo na gusto mo na mag-level up kayo sa relasyon nyo. Tanungin mo kung may plano ba siyang pakasalan ka kasi matagal na rin kayo at hindi na kayo bumabata, no? Kung magbibibi kayo, baka mahirapan ka na kamo. Buti sana kung siya yung magbubuntis at manganganak. Ayun na nga. Basta mag-usap kayo. Naniniwala naman ako na walang gusto't ang di maayos ng mabuting usapan. Thanks, Beshi. Gagawin ko sinabi mo. Pero paano naman yung sayo? Kaka-break mo pa lang, di ba? Wala namang kaso yun. Ikaw na may sabi na baka nilalayo lang ako ni God sa mga lalaki na hindi mabuti para sa akin. Marami pa naman dyan. Hindi ako titigil sa paghahanap hanggang matagpuan ko na si Mr. Right. That's the spirit. Papadudot maganda naman ako. Hindi ko ito sinasabi bilang pagmamayabang kundi bilang babae na may mataas na kumpiyansa sa kanyang sarili. Sa kabila ng lahat ay palagi pa rin akong naloloko at iniiwan ng mga naging boyfriends ko. Kaya nga tumungtong na lamang ako sa edad na 34 ay single pa rin po ako. Napatanong tuloy ako sa aking sarili kung hindi ako kaseryoso o talagang marami lang ang mga lalaking siraulo at manloloko. Ano man ang dahilan, sa dalawang yon ay hindi na ako natutuwa sa estado ng love life ko. Buti na lamang at nandyan si Candy para mapagkwentuhan ko. Hindi nagtagal ay kumalat sa opisina namin na single na ako kaya bigla na lamang dumami ang mga lalaki na nagpapapansin sa akin. Isa na nga doon ang manager namin na matagal na akong kursonada. Pero hindi ko siya tipo papadudot kahit na mabait naman siya at single. Bukod sa kanya ay marami rin ang mga sumubok na pormahan ako pero sa kadahilan ng hindi ko alam ay mas natuon ang aking pansin kay Kokoy. Driver at messenger sa kumpanya namin. Panay kasi siya pa-cute sa akin kapag dumadaan sa cubicle ko. Pero kilala ko naman siyang magalang at mabait na tao. Good morning po, ma'am. Good morning din. Aga nyo naman po pumasok. 7:00 pa lang, oh. Mag-undertime kasi ako mamaya, kaya pumasok na lang ako na maaga. Undertime? Siguro may date po kayo, no? Wala akong date, tsaka di ko pa yan naiisip ngayon. Ganun ba? Sa ganda nyong yan, siguradong maraming mga lalaki nagkakandarapang magpapansin sa inyo. Lalo kalat na sa opisina na single na ulit kayo. Pero wag po kayong magagalit ha. Hindi naman sa chismoso ako. Narinig ko lang din yun sa ibang mga tao rito kaya nalaman ko. Hindi naman ako galit, tsaka alam ko na rin naman yung kalakaran dito sa opisina. Kumbaga, nabubuhay na lang ang mga tao sa chismis. Basta ang akin lang, kung hindi naman masama yung pinag-uusapan nila tungkol sa akin, walang kaso yun. Tsaka, totoo rin naman na single na ako ulit eh. Napakatanga naman ng lalaking sumayang sa inyo, ma'am. Medyo okay na rin yun kesa kami nga. Pero hindi naman pala siya loyal sa akin. Ibig sabihin, niloko kayo ng banu na yon? Ganun na nga. Ayos lang po ba malaman kung paano niya kayo naloko? Kasi di lang ako makapaniwala. Ayos lang naman. Ginawa lang naman niya akong side chick. Buti na lang malakas ang instinct ko kaya hindi na kami inaabot ng ilang buwan.
Pero kapag naaalala ko na naging kami, naaaburido ko. Biruin mo yun? Minahal ko yung tukmul na yun tapos niloko lang ako. Grabe. Kawawa rin yung girlfriend eh. Kaya hiniwalayin ko na agad nung nalaman ko. Tukmol nga talaga. Kasi kung ako yung nasa posisyon niya, hindi ko na kayo pakakawalan pa. Kumbaga, mamahalin ko kayo ng totoo. Iingatan ko kayo at aalagaan. Ang sweet mo naman. Sweet po talaga ako. Pero hindi ko lang pinaalam sa lahat. Bakit? Siguro kasi marami ka ring babae, no? Bukod sa nanay ko at 5 kapatid na mga babae, wala naman akong ibang babae sa buhay ko. Ha? Bakit? Hindi lang yata siguro siniswerte pang matagpuan yung babaeng para sa akin. Pero malay nyo, kayo na talaga yun. Sir, medyo lumihis yata ng bonggang-bongga yung usapan. Nako, sorry po ma'am. Ay, binibiro lang kita. Tsaka nagkukwentuhan lang naman tayo, diba? Opo, pero totoo yung sinabi ko. Na baka ako na yung babaeng para sa'yo? Tumpak. Ang bilis mo naman yata. Ni hindi pa nga natin masyadong kilalang isa't isa. Kaya nga pa naipapansin ko sa inyo kasi gusto ko pa kayong makilala ng husto. Yung totoo, matagal ko na kayong crush. Pero may jowa po kayo nun kaya dumistansya ako. Ngayon, wala na. Wala na nga, pero hindi ibig sabihin, handa na ulit ako makipagrelasyon. Hindi ko naman kayo pinipilit kung hindi pa kayo handa. Pero naglakas loob na lang din akong umamin. Para naman kahit paano, mapansin nyo. Tsaka pwede naman tayo maging magkaibigan kung gusto nyo eh. Mabait naman ako, tsaka gwapo. Ayoko ng toko ah. Pustiso mo ba yan? Oo eh. Teka, damputin ko lang. Sige, take your time. Sorry ma'am. Hindi pala masyadong kumapit yung pandikit na nilagay ko. Nakakahiya tuloy. Grabe. Kalmahan mo lang. Nangyayari talaga yan. Ngayon pa talaga nangyari. Kung kailan pinagyabang ko pang gwapo ko. Papadudot gulat na gulat ako noong nalaglag ang pustiso ni Kokoy at nakita ko ng husto ang pagiging bungal niya. Bali bungal ang 2 ngipin niya sa harapan at taas na bahagi. Pero sa kabila ng lahat ay pawang kaaliwan lang ang naramdaman ko. Hindi ako na-turn off kay Kokoy dahil hindi ako ganong klase ng tao. Hindi nga ako mabilis ma-offend. Saka hindi naman niya kasalanan kung bakit kulang-kulang ang ngipin niya. Pagkatapos ng insidenteng yon ay naging biru-biruan na lang namin ni Kokoy ang pagiging bungal niya. At simula noon ay mas naging confident siya na makipag-usap sa akin nang hindi na sinusuot ang kanyang postiso. Dahil maluwag na rin yon at hindi na rin akma sa kanyang gilagid. Nagsabi na lamang siya na pagsisikapan niyang mag-ipon ng pera para makapagpagawa ng bagong postiso. Bagay na sinuportahan ko habang nagsisimula ang mabuti naming pagkakaibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudo tulad ng sinabi ko ay naging magkaibigan kami ni Kokoy at lalo kaming naging close sa isa't isa. Ewan pero aminado akong nagwapuhan na rin ako sa kanya dahil palatawa siya. Kengkoy at may sense of humor. Pero maalalahanin, masipag at mabait na tao. At kahit na kulang-kulang ang kanyang ngipin ay hindi yon naging dahilan upang bumaba ang pagtingin at pagrespeto ko sa kanya bilang tao. Single si Kokoy at sinabi niya sa akin na wala pa siyang napapasagot sa mga nililigawan niya noon kasi nadidismaya raw sa pagiging bungal niya. Kaya nga pagkatapos niyang mabasted, 1 taon na ang nakakalipas ay tumigil na siya sa panliligaw. Nag-focus na lamang siya sa sarili at pagtulong sa pamilya niya, lalo na at breadwinner din siya. Sobra kong humanga kay Kokoy at sa katatagan ng loob na pinakita niya sa kabila ng mga kabiguang naranasan niya sa buhay. Mas lalong tumaas ang tingin ko sa kanya at mas naging kaakit-akit siya sa aking mga mata. Hindi nga nagtagal ay nanligaw sa akin si Kokoy at kinuwento ko yon kay Candy Papadudot. Tapos ayun na nga, sinabi niya sa akin na gusto niya akong ligawan. Pero di pa ako pumapayag Siyempre pakipot muna ako. Ito yon? Ha? Ito yung lalaking gusto mong manligaw sa'yo, Kamo. Ito yung nasa picture sa phone mo na pinapakita mo sa akin, tama? Oo, siya nga.
Tsaka may pangalan yung tao. Ano nga ulit yung pangalan niya? Kokoy? Cristopero pero palayaw niya Kokoy. Cristopero? Ang kulit ng pangalan niya. Pangalan ng tatay niya yun. Tsaka wag mo naman pagtawanan. Hindi ko lang mapigilan eh. Mukhang nilaro, saka ngayon lang ako nakarinig ng ganung pangalan. Medyo kakaiba. Kahit na. Makatawa ka wagas. Kita ko pa nga lang alam mo. Oh. Grabe siya, pero sorry ah. Kahit tong mukha nung Kokoy natatawa ako eh. Saka seryoso ba yan? Lakas ng loob ngumiti kulang-kulang naman yung ngipin. Hindi naman. Bakit ba? Sa natatawa talaga ako. Hindi naman niya kasalanan na kulang-kulang ngipin niya. Hindi nga, pero seryoso ka ba na nanliligaw sa'yo to? Oo nga. Sa tono mo, mukhang willing kang magpaligaw kahit sinabi mo na gusto mo munang magpakipot. Medyo. Yung totoo kasi, crush ko na siya, tsaka mabait naman si Kokoy. Bakit ka ba tumatawa? Wala naman nakakatawa sa mga sinabi ko ah. Nakakainis ka na ah. Sorry. Pero ang funny mo kasi. Ano nga muna nakakatawa doon? Yung sinabi mo na crush mo tong bungal na to, like as in? Anong nagustuhan mo sa kanya, besh? Oo nga, bungal siya, pero mabait din naman si Kokoy. Gentleman, maalalahanin. Pero bagsak sa looks. Dahil lang sa pagiging bungal niya? At sa trabaho na rin, like as in, major downgrade yan sa'yo kasi yung mga ex mo ang gaganda ng mga trabaho. Tapos bigla kang babagsak sa driver at messenger lang. Sumusobra ka na sa mga pinagsasabi mo kay Kokoy Candy. Oh, wag ka magalit sa akin. Nagsasabi lang ako ng totoo. Saka kung wala namang kapintas-pintas sa kanya, di ako magsasalita. Sana nga di ka na lang nagsalita kasi sobrang sakit ng mga sinabi mo kay Kokoy ha. Wala namang ginagawa sa iyo yung tao eh. Karapatan ko naman magsabi ng opinion ko, saka sinabi ko yun para hindi man lait. Nagtataka lang ako kasi paano ka nagkagusto sa kanya? Ang gwapo ng mga ex mo tapos sa mukhang to ka lang babagsak? Gwapo nga at magaganda yung trabaho pero manloloko, sinungaling at mga siraulo naman. Tsaka, anong pinagsasabi mo na major downgrade? Sumusobra ka na talaga. Basta. Para sa akin medyo bumaba standard mo sa lalaki nung nagkagusto ka sa bungal na yan. Kasi kung hindi, mas mataas pa sana sa mga naging boyfriend mo yung hahanapin mong katangian ng isang lalaki sa susunod mong magugustuhan. Siyempre, kasama na looks at status dun dahil maganda ka, edukada. Para sa akin naman, walang masama sa itsura ni Kokoy. Oo, kulang-kulang yung ngipin niya, pero pwede naman yung ipaayos eh. Tungkol naman sa trabaho niya, marangal yun. At hindi siya nagnanakaw katulad ng iba dyan. Sinong iba dyan? Basta, yung mga mukhang disente pero magnanakaw naman. Ewan ko sa'yo, besh. Baka naman nabagok ka tapos naalog lang utak mo kaya ganyan ka mag-isip. O baka naman nananaginip ka lang. Pwede ka nang gumising. Sampaling kaya kita para malaman mong walang nananaginip dito. Grabe, napaka-bayolente. Napaka-bayolente rin kasi ng bibig mo. Laitera. Hindi na bago sa akin ang pagiging matabil ng dila ni Candy dahil kilala ko siyang prangka. Pero nagulat pa rin ako sa pagiging laitera niya. Sa dinami-rami ng tao, siya pa talaga na best friend ko ang mangiinsulto sa lalaking nagugustuhan ko. Sa abot ng makakaya ko ay inunawa ko ang sentimiento niya. Totoo na ang mga naging ex-boyfriend ko ay may ganong klaseng trabaho. Pero hindi pa rin yon sapat na dahilan upang ikumpara niya si Kokoy sa kanila. Saka nagtatrabaho siya ng marangal at wala namang masama doon. Kaya nga aminado akong sumama ang loob ko kay Candy dahil sumobra siya sa kanyang mga limitasyon. At bilang adult ay sinabi ko yon sa kanya upang tawagan siya ng pansin. Bagay na hindi naman niya minasama kaya agad siyang humingi ng paumanhin. Pero humirit pa siya na nagsasabi lang naman daw siya ng totoo tungkol sa pagiging bungal ni Kokoy. At hindi nito kagwapuhan kung ikukumpara sa mga ex-boyfriend ko. Hinayaan ko na lamang si Candy sa kung ano ang nakikita ng kanyang paningin basta ako ay nag-focus na lamang sa nakikita ng aking puso. Besides, buhay ko pa rin naman ito at ako pa rin ang magdidesisyon kung papapasukin ko si Kokoy.
Pero wala rin naman kasing dahilan para hindi dahil pinatunayan niya sa akin na karapat dapat ko siyang sagutin. Kaya hindi nagtagal ay naging magkasintahan kami ni Kokoy, Papa Dudut. Grabe! Ang ganda naman dito sa kakainan natin. Pero baka mahal dito ah. Medyo kulang kasi yung pera ko eh. Huwag kang mag-alala, sagot ko na to. Nakakahiya naman, baby love. Ano nakakahiya dun? Siyempre, ako yung lalaki sa relasyon. Kaya dapat ako yung nagbabayad sa mga date natin. May pambayad naman ako pero hindi sa ganitong klase ng kainan. Kaya nga kalmahan mo lang kasi ako nang bahala. Tsaka, ano naman kung ikaw yung lalaki sa relasyon? Walang kaso sa akin yun. Basta kaya ko, ibibigay ko. Hayaan mo, makakabawi rin ako sa'yo. Medyo nagipit lang talaga. Dahil nagpadala ako kay nanay ng pera sa probinsya. Nanganak na kasi yung ate ko. Tapos wala naman tumutulong dun kasi hindi naman siya pinanagutan nung nakabuntis. Siyempre, di ko naman matitiis kasi pamilya ko. Naiintindihan ko naman yun. Pero, sobra naman yung nakabuntis sa ate mo. Sobrang sama at irresponsable. Oo nga eh. Kaya lagi tuloy kaming bad shot sa inyong mga babae. Kasi may lalaki na sira ulo. Hindi naman lahat ng mga lalaki sira ulo. Meron yung mga katulad mo na matino. Kinilig tuloy ako. Halata nga. Kasing pula ng hinog na kamatis yung mukha mo eh. Ang cute mo pala kapag namumula. Binobola mo naman ako eh. Hoy, hindi kaya ako bolero. Baka ikaw. Lagi mo kaya akong sinasabihan ng maganda kahit minsan hindi ko masyadong ramdam. Di pambobola yung pagsasabi ng totoo. Pero thank you kasi na-appreciate mo ko. Bakit naman hindi? Girlfriend kita. Tsaka tungkulin ko bilang boyfriend mo, na-appreciate ka. At sabihin sa iyo yung magaganda mong katangian na nakikita ko. Mga tanong lang kita, baby love. Tungkol saan? Hindi ka ba nagsisisi na sinagot mo ako? Ha? Bakit mo naman natanong yan? Sagutin mo na lang. Napaisip lang ako. Hindi. Bakit? Kasi ganito lang ako. Anong ganyan ka lang? Sakto lang. Hindi ka gwapuhan. Hindi malaking sweldo. Kung ikukumpara ako sa mga dati mo nakarelasyon, walang-wala talaga ako. Lamang na lamang sila sa akin ng 10 paligo. Tapos bungal pa ako. Kaya tagilid na talaga. Unang-una, hindi issue sa akin yung pagiging bungal mo. Pangalawa, wag na wag mong ikukumpara ang sarili mo sa kanila kasi hindi totoo yun. Para sa akin, gwapo ka. At higit sa lahat, mahal kita. Kaya wag mo nang uulitin yun ha. Okay. Ayan, ganyan nga. Pero hindi ko pa rin talaga mapigilang isipin na lamang sila sa akin ng 10 paligo kasi kulang-kulang ang ngipin ko. Sigurado na mas gwapo pa ako sa kanila kundi ako bungal. Tungkol sa bagay na yan, may naisip ako. Ano yun? Naisip ko na pwede naman kitang pagawa ng pustiso para mas tumaas yung kumpiyansa mo sa sarili mo. Alam ko plano mo nang magpagawa pero laging napopostpone dahil sa iba mo pang responsibilidad sa inyo na mas kailangan mong unahin. Kaya nga, hayaan mo ko na tulungan ka na makapagpagawa ng bagong pustiso. Sobra-sobra naman yata yun, baby love. Paano naging sobra-sobra yun? Sige nga. Kasi ako... Kasi ikaw yung lalaki sa relasyon. Kung yan na naman ang sasabihin mo, wag mo nang ituloy. Tsaka ako naman yung nag-alok. Hindi to utang o ano. Regalo ko to sa'yo, kaya tanggapin mo na lang. Sige ka. Pag di ka pumayag, magtatampo ko. Hala, wag! Sige, payag na ako. Tinatanggap ko na yung regalo mo. Ayan. Magpa-schedule na tayo agad sa kakilala kong dentist. Magaling yun. Tsaka di kalidad gumawa ng pustiso. Sigurado magiging swak na swak sa'yo. Papadudot kitang-kita ko ang pag-aalinlangan sa mga mata ni Kokoy nang sabihin kong ako na ang magpapagawa ng pustiso niya. Pero inassure ko siya na walang kaso yon dahil girlfriend naman niya ako at napapayag ko si Kokoy kaya excited na kaming pareho para sa unang appointment niya sa dentista. Bukod sa bagong pustiso ay pinabrace rin namin ang mga sungki niyang ngipin sa ibaba. At habang ginagawa pa ang pustiso niya ay panayang pasasalamat sa akin ni Kokoy. Kung tutuusin, ay hindi naman talaga mura ang magpakonsulta sa dentista dito sa Pilipinas. At karamihan ay natatakot pa kasi nahihiya sila. Kaya mas pinipili na lamang nila na huwag magpatikin.
Pero importante na regular tayong nagpapakonsulta sa dentista upang mapangalagaan ang ating mga ngipin. Hindi nga nagtagal ay nakuha na namin ang bagong pustiso ni Kokoy at noong sinuot niya yon ay pinakita sa akin. Sabay ngiti ay lalo akong na-in-love sa kanya. Isa lang ang masasabi ko. Papa Dudut, lalo siyang gumwapo sa aking paningin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil sa bagong pustiso ni Kokoy ay hindi na kulang-kulang ang kanyang ngipin. Mas tumas din ang kumpiyansa niya sa sarili. Bagay na kinatuwa ko naman ng husto. Siyempre proud ako sa boyfriend ko kaya nga hindi lang pustiso at brace ang ibinigay ko sa kanya dahil sa katuwaan ko. Nang mga sumunod na linggo ay nasira ang cellphone ni Kokoy kaya naman sinabi kong bibilhan ko siya ng bago. At hindi lang bago dahil mamahalin at upgraded version niyo ng nasira niyang cellphone. Tuwang-tuwa tuloy ang boyfriend ko at labis ang pasasalamat sa akin. Habang tumatagal, ang aming relasyon ay natuto na rin po akong humiram ng pera sa akin natuto na rin humiram ng pera sa akin si Kokoy at ang kadahilanan niya ay palagi siyang nagigipit. Kasi maliit lang naman talaga ang sweldo niya bilang driver at messenger. Alam ko yon kaya hindi na rin ako nagdalawang isip na pahiramin siya. Kaso po'y dumalas ng dumalas hanggang sa magtaka na ako. Isa pang napansin ko ay ang pagkawala ng oras sa akin ni Kokoy dahil masyado na siyang abala sa kanyang cellphone. Lagi niyang dinudot-dot yon at kapag gusto kong tingnan ay iniiwas niya. Nabother na ako kaya naman kinompronta ko siya. Nagkasagutan pa nga kami papadudot hanggang sa inagaw ko ang kanyang cellphone at tiningnan yon. Doon ay napunta ako sa isang application at meron akong nalaman. Dahilan para kumulo ng husto ang aking dugo. Kokoy, napakababoy mo! Pasensya ka na, baby love. Wag mo nga ako matawag-tawag na baby love. Nandidiri ako sa yung ungas ka. Huwag ka naman magsalita ng ganyan, oh. Nasasaktan ako sa sinabi mo. Ay wow! Meron ka palang pakiramdam? Malamang, tao ako. Palagay mo sa akin, robot? Hindi. Pero bakit ba napunta tayo dyan? Ikaw kasi. Sinisi mo pa talaga ako, no? Napakakapal ng mukha mo. Pasensya na talaga, baby love. Huwag mo sabi akong tawagin baby love. Nakakadiri ka. Okay, sige. Hindi na kita tatawagin nun. Basta patawarin mo lang ako. At bakit ko naman gagawin yon? Sige nga. Kasi boyfriend mo ako. Mahiya ka nga sa balat mo. Lakas pa ng loob mong tawagin boyfriend ko yung sarili mo hindi mo nga ako naisip nung ginawa mo yung bagay na yon. Kaya nga nagsasorry ako. Kasi di ko naman sinasadya. Malaki lang talaga pangangailangan ko kaya ako nagawa yun. Kailangan ko ng pera. Paano kailangan mo? Nakakahiram ka naman sa akin Pinahihiram kita, diba? Oo. Kaya bakit kailangan mo pa talaga mamakla para magkapera? Saan mo pa ginagamit yung pera na yun at pagkalaki-laki naman yata na kailangan mo? Di ba alam mo naman kung saan ko ginagamit yung pera na hinihiram ko sa'yo? Oo, sa pamilya mo. Pero yung pera na galing sa pamamakla mo, saan mo nga sabi ginagamit? Yun ba? Yun nga, Kokoy. Sagutin mo na ako dahil nanggigigil na ako sa'yo. Sa pamilya ko pa rin naman. Hindi ako naniniwala sa'yo kaya tigil-tigilan mo na yung pagbilog sa ulo ko. Sobrang sama mo. Kailan mo pa ako niloloko, ha? Kailan pa? Zelda naman. Sagutin mo na lang yung tanong ko. Hirap sa'yo, dami mo pang ligoy Hindi ko na maalala Wow, bigla na lang yata humina yung memorya mo. Totoo naman. Maniwala ka man o hindi, di ko na nga maalala. Sabagay, kahit na maalala mo, hindi na rin naman magbabago yung katotohanan na niloko mo ako kapalit ng pera. Ang sama-sama mo. Paano mo naatim yun? Hindi mo na ako inisip. Naisip naman kita pero... Pero mas matimbang pa rin yung kumita ka ng pera dyan sa pamamakla mo. Wag mo namang ulit-ulitin. Masakit na sa tenga Alin? Yung pamamakla mo dahil sa pera? Zelda naman. Kulang pa nga yan Kulang pa yung pagpapamukha ko sa'yo ng panloloko mo para naman maramdaman mo yung galit ko. Akala ko pa naman iba ka sa mga ex-boyfriend ko pero mas malala ka pa sa kanila. Wag mo naman ako agad husgahan. Intindihin mo na lang sana ako. Paanong di kita huhusgahan hindi mo nga masabi-sabi kung para saan yung pera kinikita mo sa pamamakla? Tapos gusto mong intindihin kita? Ako na nga yung agrabyado dito?
Hoy, mister. Para sa kaalaman mo, ako lang naman yung niloko at pinagsisinungalingan mo. At hanggang sa mga oras na to, niloloko mo pa rin ako sa di mo pagsasabi ng totoo. Napakasama mo. Ikaw na yung pinakamasamang tao na nakilala ko. Napakasahol mo, Kokoy. Maling-mali nung inakala kong matino ka. Manloloko. Manggagamit. Simula sa araw na to, hiwalayin na tayo. Papadudot diring-diri ako kay Kokoy dahil sa pamamakla niya. Hindi nagtagal ay nalaman ko na may nabuntis pala siyang ibang babae. Kaya naman kung todo ang pangangailangan niya sa pera para masustentuhan ito. May nabasa rin akong conversation nila ng naturang babae at nakasaad doon ang masasama at masasakit na bagay na sinasabi sa akin ni Kokoy kapag nakatalikod ako. Sa bagay, ginamit lamang niya ako, Papadudot. Hinuthutan at pinirahan kasi mahal ko siya at hindi ko siya kayang tiisin. Para sa akin ay napakalaking insulto noon kaya nga hiniwalayan ko na si Kokoy ng araw ding yon. Pinigilan kong umiyak habang nasa daan pa uwi pero pagdating ko sa bahay ay napahagulhol na lamang ako. Muling nagbalik sa aking alaala ang mga panlulokong ginawa ng mga ex-boyfriends ko. Akala ko pa naman ay iba si Kokoy sa kanila pero mas malala pa pala siya. At galit na galit ako sa ginawa niya. Pakiramdam ko ay trinaydor niya ako at wala yung kapatawaran. Kaya nga kahit sinubukan pang makipagbati sa akin ni Kokoy ay hindi ko na siya kinausap pa. Para saan pa, hindi ba? Mas naging mataas ang pader ko at naging profesional ako pagdating sa trabaho dahilan para ma-intimidate sa akin ang manlulokong si Kokoy na yon. Ngunit sa kabila ng pagpapakatatag ko, ay durog na durog pa rin po ang aking puso. Lahat ng iyon ay hindi ko itinago kay Candy, Papadudot. Ang kapal na mukha niya, di ba? Hindi lang makapal kundi pangit pa. Grabe, hanggang lalo ko nalalaman yung mga panloloko niya sa'yo. Mas tumitindi yung galit ko sa bungal na yun. Hindi na siya bungal. May postiso na siya. Bungal pa rin siya at hindi na magbabago yun, no? Saka ayun na nga. Pinagawan mo na nga ng pustiso, pinabrace mo pa yung sungki niyang ngipin, tapos nakuha ka pang lukuhin. Napakawalang ya talaga ng lalaking yun. Ewan ko. Hindi ko alam kung paano niya nagawa sa akin eh. Ginawa ko naman lahat na makakaya ko para tulungan siya at suportahan sa mga bagay na ginagawa niya. Hindi lang tulong at suporta yung binigay mo sa kanya kasi kulang na lang saluhin mo siya. Naloka nga ako sa'yo, Beshi. Kasi naging instant sugar mommy ka ng baliw na yun. Wala naman sa akin yun eh. Anong wala? Ang dami mo nang tinulong sa damukol na yun. Tapos wala. Kung kukwentahin ko yung mga pera na nabigay mo sa kanya, baka maloka na ako sa dami. Wala nga sa akin yun. Kasi ako naman halos yung nag-alok nun sa kanya. Pero nitong mga nakalipas, siya na mismo nangungutang sa'yo, di ba? Oo. Kasi meron na palang nabuntis na ibang babae ang ungas na yon. At kaya pala halos kumapit sa patalim, masustentuhan lang yung mag-ina niya. Yun nga yung kinakagalit ko. Kahit ako magagalit kasi sobra-sobra yung ginawa niya. Kumbaga, 2 beses kanyang pinagtaksilan, niloko at paulit-ulit na binibilog yung ulo mo. Hindi ko akalain na meron palang tao na ganyan ka-demonyo. Nakay Kokoy na talaga ang kalahati ng trono ni Satanas. Kaya nga nakipaghiwalay na ako sa kanya kasi hindi ko na maatim makita yung pagmumukha niya. Nandidiri ako pag naalala ko lahat ng ginawa niya sa akin. Dapat lang naman talaga nahiwalayan mo siya, pero yun na yun. Ano ibig mong sabihin? Like, yun na yun. Paano na lang yung mga utang niya sa'yo? Sige nga. Ewan ko kung mababayaran niya pa yun kasi gipit na nga siya sa pera, di ba? Kaya niya rin nagawang kumapit sa patalim. Wow. Wala ka namang pakialam doon kasi siya naman gumawa ng sarili niyang ikagigipit sa pera. Kung hindi sana siya naging makati at nakontento na lang sa'yo, di masaya sana kayo. Kaso baliw siya eh. Kaya dapat lang nasingilin mo siya. Hindi mo na dapat problemahin yung problema niya. Baka kasi lalong sumakit yung ulo ko kung sisingilin ko pa siya. Kaya nga naisip ko na hayaan na lang yung mga utang niya. Wow, ulit! Ibang klase ka, Beshi.
Ano ka, charitable institution? Candy naman eh. Alam mo, naiinis ako sa'yo. Ikaw na nga yung niloko at ginamit, tapos napakabait mo pa rin. Ang swerte sa'yo ng bungal na yun. Hindi na nga sa bungal, may pustiso na siya. Bakit ko sa pustiso niya? Teka, may naisip ako para kahit paano makaganti ka sa mokong na kokoy na yun. Ano? Bawiin mo yung pustiso niya. Bakit ko naman gagawin yun? Ay, slow. Sabi ko, para nga makaganti ka. Eh bakit naman ako gaganti? Wala lang. Sa lagay, sa kanya ang huling halakhak. Swerte naman niya. Kaya nga kung ako sa'yo, bawiin mo yung pustiso niya. Kasi tingin ko, kasalanan nun, kaya kanya niloko. Sabi mo mas tumaas kumpiyansa niya sa sarili niya, di ba? Tapos gwapong-gwapo sa sarili, ganon. Kung mabungal ulit siya, tingnan natin kung di ulit bumaba yung kumpiyansa niya sa sarili. As if naman magagawa ko yun. Magagawa mo. Sabihin mo, binabawi mo na. Pag hindi binigay, agawin mo sa bunganga niya tapos basagin mo, sirain mo, apakan mo hanggang magkadurog-durog. Deserve ng kokoy na yun na mabungal ulit. Papadudot ramdam ko ang matinding galit kay Candy habang sinasabi niya mga katagang yon. Pero ewan ko kung magandang ideya na bawiin ko pa ang pustiso ni Kokoy matapos ko yung ipagawa para sa kanya. Pangalawa ay nasa bunganga pa niya. But to be honest, naisip ko nga na magandang ideya yon para naman kahit papaano ay makaganti ako sa kanya kasi kilala ko ang sarili ko na hindi ganong klase ng tao. Ang gusto ko na lang ay tuluyang putulin ang ugnayan namin ni Kokoy at magkaroon ng peace of mind. Kumbaga karma na lamang ang bahala na maghiganti sa kanya. Sa kasalukuyan ay patuloy akong nag-move on. Hindi pa rin nawawala yung sakit na dulot ng ginawa sa akin ni Kokoy. Pero malaking bagay na hindi na kami magkatrabaho sa ngayon para unti-unti akong makausad at makalimot. Natanggal kasi siya sa pinagtatrabahuhan namin dahil sa patong-patong na violations. At nung kinuwento ko yon kay Candy ay tuwang-tuwa ang gaga kong kaibigan. Pero ewan ko ba sa sarili ko kung bakit ako naaawa kay Kokoy, lalo na at wala na siyang trabaho at meron pang sinusustentuhan. Kaso, alam ko rin na labas na ako doon at dapat ay wala na akong pakialam sa kanya. Ang tanong ko lang sa mga kabarangay natin ay ayos lang ba yung paraan ko ng pag-move on o dapat ginawa ko yung suggestion ni Candy para makaganti ako kay Kokoy? Dapat ko bang ipakuha ang postiso na suot-suot niya? Aminado ako na may gabi na dinadalaw ako ng mga what ifs sa buhay ko. At kasama na nga doon yung makapaghiganti sa ex-boyfriend ko. Ewan, sana'y matulungan at mapayuhan ako ng mga kabarangay natin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Papa Dudut, maraming salamat kung mapili po niyo itong i-air sa inyong programa. Number 1 po kayo sa puso ko and God bless sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Zelda. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Handa tayong magsakripisyo at tiisin ang lahat ng hirap para sa mga mahal natin sa buhay. Pero hindi maiiwasan na maubos lahat ng enerhiya natin hanggang sa maramdaman tayo or makaramdam tayo ng matinding pagod.
Ikaw kabarangay, anong kaya mong isakripisyo, maibigay lang ang pangangailangan ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Kat. 33 years old at nagtatrabaho sa isang insurance company. Matagal na akong avid listener ng inyong radio station na Barangay LS 97.1 at matagal ko na rin gustong sumulat sa programa ninyo na Barangay Love Stories. Nag-iipon lamang ako ng lakas ng loob para masimulan ito kasi may parte ng buhay natin na hindi madaling balikan para ikwento sa iba. Pero siguro, paraan ko na rin to para kahit paano'y gumaan ang pakiramdam ko at umaasa rin ako na makakapag-iwan ng aral ang kwentong ito ng buhay ko. Kakagraduate ko lang ng college nang mamatay ang papa ko at mula noon, ako na ang tumayong breadwinner ng pamilya. Pangalawa kasi ako sa 6 na magkakapatid. Pero may sarili ng pamilya ang kuya ko. Si mama naman ay huminto na rin sa pagtitinda ng gulay sa palengke mula nang ma-heat stroke siya. Mabuti na lang at kaagad din siyang nakarecover pero naging mahina na rin ang katawan niya mula noon, Papa Dudut. Ay, grabe yung traffic pa uwi ng bahay. Nakakagutom. Oh, Kat, mabuti naman at nakauwi ka na. Ay nako, dapat nga po kanina pa ako nakauwi, ma. Grabe lang talaga yung traffic kanina. Hindi naman Friday ngayon, pero ang tagal po nang naging biyahe ko. Baka may aksidenteng nangyari malapit dun sa dinaanan ng sinasakyan mo, kaya natagalan ka sa biyahe. Siguro nga po. Iba po kasi talagang traffic kanina, ma. Parang araw ng sweldo o biyernes kasi talagang ang bagal gumalaw ng mga sasakyan. Lalo tuloy ako napagod at nagutom. Halika na rito sa lamesa at ipaghahain na kita ng hapunan mo. Sige po, ma. Gutom na rin po talaga ako. Iwan ko na lang po muna itong bag ko dito sa sofa. Ano po palang ulam natin, ma? Ginataang galunggong, Kat. Eto, nilagay ko na dito sa lamesa katabi nitong kaldero ng kanin. Ginataang galunggong? Oo, bakit? Eh, di ba yan din po yung ulam natin kagabi? Piniritong galunggong naman yon. Parehong galunggong pa rin, ma. Pero sige po, okay lang naman sa akin. Kahit anong ulam kasi, gutom na po talaga ako. Maupo ka na nang makakain ka na. Opo, ma. Nagwawala na talaga kasi itong sikmura ako sa gutom eh. Eto na rin ang baso ng tubig, oh. Salamat po. Grabe. Amoy pa lang, alam mo nang masarap ang pagkakaluto nitong ginataang galunggong nyo, ma. Gata ng niyog kasi talaga ang gamit ko dyan at hindi yung nasa pack lang. Bakit, ma? Magkaiba po bang lasa kapag yung nasa pack ang gamit nyo? Oo naman. Hindi hamak na mas masarap pa rin kapag yung fresh na gata ang gamit sa pagluluto. Sa bagay nga po. Hindi rin naman po kayo mahilig gumamit ng mga seasoning eh, no? Tama ka dyan. Kasi mas masarap pa rin yung walang halong preservative ang mga nilulutong pagkain. Kung bakit ba naman kasi hindi ko naman ang husay nyo sa pagluluto eh. Marunong ka namang magluto ah. Pero kasi hindi kasing sarap ng mga niluluto nyo, ma. Naalala ko pa nga nung unang beses ako magluto ng sinigang. Sobrang alat. Oo, naaalala ko yon. Napasobra naman kasi ang lagay mo ng asin sa sinigang noon. Ang sabi ko naman kasi sa'yo, tansahin mo ang paglalagay. 3 kutsara naman kasi yatang nilagay mo dun sa niluto mo. Naku ma, hindi ko na po matandaan kung gaano karami ang nalagay ko. Pero mabuti na lang talaga at naremedyohan niyo yung niluto ko at saka nakain pa rin ng mga kapatid ko. Kung hindi, masasayang yung 1 kilong baboy at ilang mga gulay na binili ko. Madali namang remedyohan ng napaalat na sinigang na baboy. Sa susunod, panoorin mo kung paano ko magluto para matutunan mo yung tamang teknik para mapasarap ang niluluto mo. Ay sige ma, gusto ko yan. Kailangan ko na rin talagang matutunan na pasarapin yung mga niluluto ko para naman hindi nasasayang. Madali lang yon, basta matutunan mo kung paano tansahin ang mga rekado na ginagamit mo. Oo nga pala, Kat. May extra ka ba na pera dyan ngayon? Meron naman po ma. Bakit po? Para saan po ba?
Ay, pambayad sana ng kuryente natin kasi may dumating na disconnection notice kaninang umaga. Ha? Paano po nangyari yun? Nakapag-abot naman po ako sa inyo ng pambayad ng tubig at kuryente nung 1 linggo, di ba? Oo, nakapagbigay ka nga nung nakaraan. Bakit po nagkaroon tayo ng disconnection notice para sa kuryente natin? Ang totoo kasi, nagamit ko yung pera na yun sa pampagawa ng baradong lababo natin. Tsaka may problema rin ng tulo ng tubig sa gripo kaya isinama ko na sa pinaayos ko sa tubero. Nakakalimutan kong sabihin sa'yo na doon ko nagamit yung pera na dapat pambayad natin sa bill ng kuryente. Ganun po ba? Pasensya ka na, kasi nawala na rin sa isip ko na sabihin sa yung tungkol dun Ayos lang po yun, ma. Basta man sa susunod, sabihin nyo na lang po sa akin na mas maaga para hindi tayo nakakatanggap ng disconnection notice. Oo anak, iiwasan ko nang maging makakalimutin. Iabot ko na lang po mamaya yung pera para maibayad nyo na po bukas ng umaga. Sige, aagahan ko na lang ang pagbabayad bukas. Opo, ma. Kasi baka mamaya maputulan pa tayo tapos mas malaki pa ang magastos natin sa pagpapareconnect ng kuryente. Papadudot, hindi talaga madali ang maging breadwinner lalo na kung walang ibang inaasahan ng pamilya ko kung hindi ako lamang. Papadudot nung nabubuhay kasi si Papa. Kahit na hindi ganoon kagaan ang buhay namin ay hindi naman ako sobrang nahihirapan. Para makatulong sa kanya noon ay nag-working student ako kasi may mga oras na hindi sumasapat ang kinikita niya sa pagdadrive ng taxi para sa mga gastusin namin sa bahay. Nakikiboundary lang kasi siya ng taxi kaya hindi niya buong naiuuwi sa bahay ang perang pinaghihirapan niya sa pamamasada. Si Papa rin ang naging idolo ko noon kasi nakita ko kung paano niya itaguyod ang pamilya namin kahit pagod na siya. Kaya mula nang mawala siya ay nangako ako sa sarili ko na susundan ko ang yapak niya at gagawin ko ang lahat para mapabuti ang buhay ng pamilya namin. Pero mula nang mapunta nga sa mga balikat ko ang malaking responsibilidad ng pamilya ko, doon ko na na-realize na hindi talaga madali ang naging pwesto ni Papa sa buhay namin. Hindi lang siya mabigat, kung hindi sobrang bigat. Mabuti na lang kahit papaano may isang tao sa buhay ko na sumasalo ng mga hinaing na hindi ko masabi noon sa kahit na sino sa pamilya ko, Papa Dudut. Buti naman at nagkaroon ka na ng oras para sa akin, babe. Pasensya na, babe, Naging sobrang busy ko lang talaga sa trabaho. Ayos lang, huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman yun. At least ngayon, natuloy na ang date natin kahit dito lang sa coffee shop. Ayun nga lang, may dala ka pa ring trabaho. May tinapos lang naman akong report pero ito, i-close ko na tong laptop ko para wala nang storbo sa atin. Ayan, very good. Minsan ko na nga lang masolo ang babe ko. May istorbo pa na laptop. Ito na nga, nilalagay ko na sa bag ko para solong-solo mo na talaga ako. Ay, may ibibigay nga pala ako sa'yo. Ano yan? Eto. Uy, wow! Sunflower bouquet? Happy Mansari, babe. Oh, thank you. Grabe, dapat hindi ka na nag-abala pa ng ganito. Special day natin ngayon, kaya dapat may special something din ako para sa'yo. Napaka-sweet talaga ng babe ko. Siyempre naman, basta para sa napakagandang girlfriend ko. Bolero pa. Uy, hindi Sobrang ganda kaya talaga ng girlfriend ko. Kaya sobrang mahal na mahal kita. Ay naku, ewan ko sa'yo. Masyado mo na ako pinapakilig Pero paano mo pala napagkasya to sa bag mo? Etong malaking backpack ang ginamit ko para hindi ma-deform yung sunflower bouquet. Buti nga maayos pa rin hanggang sa makarating ako dito sa coffee shop. Ingat na ingat talaga ako sa pagbitbit ng backpack ko na yan. Thank you, babe, Sa totoo lang, nawala na talaga sa isip ko na mansari natin ngayon. Alam ko, babe. Sorry, Ano ka ba? Hindi mo kailangang mag-sorry. Alam ko naman kasi kung gaano ka kaokupado ng trabaho at responsibility sa family ang isip mo ngayon. Sinabi mo pa,
Lalo na ngayong parehong nasa college na yung dalawang kapatid ko. Ang laki ng gastos kaya hirap talaga ako sa pagbabudget. Nawala na tuloy sa isip ko ang tungkol sa date ngayon at monthsary nating dalawa. Babe, babawi talaga ako next month kasi baka mas maluwag na ang schedule ko nun. Ibig bang sabihin, pwede na tayong mag-out of town staycation sa next monthsary natin? Ha? Naku babe, gastos yun eh. Ako nang bahala sa gastos. Basta bigyan mo lang ako ng oras mo, babe. Ayoko naman ng ganun kasi napapadalas na yung mga date natin na ikaw lang halos ang gumagastos. Sabi ko naman sa'yo, huwag mong isipin ang tungkol sa pera, di ba? Oo nga, kaya lang nagigilty pa rin ako. Kasi parang nagiging unfair na ako sa'yo eh. Hindi ka nagiging unfair, babe. Kasi nag-e-effort ka pa rin na bigyan ako ng oras kahit napaka-busy ng schedule mo. Ano, G na ba tayo sa out-of-town staycation natin? Bahala na babe. Depende sa magiging schedule ko sa trabaho kasi may mga bago kaming trainee na kailangang i-train next month. Akala ko ba mas magiging maluwag na ang schedule mo next month? Oo, pero alam mo naman na kailangan ko pa rin mag-overtime para madagdagan ng sweldo ko. Pero susubukan kong gawa ng paraan. Sasabihan ka agad kita, babe. Wait lang, babe ha. Basahin ko lang tong chat ni Kuya at baka importante. Sige lang, babe. Oh, bakit ang lalim naman ng buntong hininga mo pagkatapos mong basahin ang chat ng kuya mo? Nangungutang na naman kasi ng pera si Kuya sa akin eh. Eh di ba nabanggit mo nung nakaraan na nagpadala ka ng pera sa kanya kasi naospital ang anak niya ng dahil sa dengue? Oo. Tsaka hindi pa niya nababayaran yun. Tapos nangihiram ulit siya ng pera ngayon? Oo. Ang dahilan naman niya, nakagat daw ng aso yung bunso niya at magpapa-anti-rabies daw sila bukas ng umaga. Pero may center na nagbibigay ng libreng anti-rabies, di ba? Nabanggit niya sa chat malayo daw kasi sa kanila yung center na nagbibigay ng anti-rabies eh. Kaya ayun, sa mas malapit na ospital na may bayad na lang daw sila pupunta bukas. Masisira na naman ang budget ko nito. Ay. Papahiramin na lang kita para hindi masira ang budget mo, babe. Ay naku babe, wag na. Kaya ko namang ayusin to. Sige na, hayaan mo nang makatulong ako. Isasend ko na lang mamaya sa bank account mo. O kung gusto mo, ako na mismo ang magpairam ng pera sa kuya mo. Seryoso ako babe. Hindi mo na kailangan gawin yun. Kaya ko namang gawa ng paraan to. Pero thank you pa rin kasi palagi kang nandyan tsaka willing na tulungan ako. Siyempre, kasi girlfriend kita. At gusto ko na makatulong ako lagi sa kahit na anong problema na dumarating sa'yo, babe. Papadudot kahit may sarili ng pamilya ang kuya ko ay may mga pagkakataon na nanghihiram siya sa akin ng pera na madalas na hindi na niya nababayaran. Nahihiya na rin ako na singilin siya kasi alam ko na madalas silang nagigipit sa bahay nila. 4 na kasi ang anak nila noon ang asawa niya tapos ay siya lang din ang nagtatrabaho para sa mga ito. Sa isang construction site siya nagtatrabaho at alam ko na hindi ganoong kalaki ang kinikita niya doon, papadudot. Hanggang 3rd year high school lang ang tinapos niya at naging tambay na siya sa bahay noon. Ilang beses pa siyang kinukumbinse ni na papa at mama na bumalik sa pag-aaral pero mas ginusto niya na bumarkada. Hanggang sa mabuntis niya ang girlfriend niya pagkalipas ng 2 taon ng pagiging tambay. Mabuti na lang at siya na rin ang nagdesisyon na bumukod sila ng girlfriend niya at hindi na inasa kay tatay noon ng responsibilidad para sa mag-ina niya. Kaya lang nang maging 4 na ang anak niya, mas madalas na siyang magipit at ako ang nilalapitan niya para hingan ng tulong. Ang pamilya kasi ng asawa niya ay nasa malayong probinsya pa kaya wala silang ibang pwedeng lapitan at hinga ng tulong kung hindi ako lamang ng mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nakilala ko si Joey noong nasa college pa lamang ako. Doon din nagsimula ang relasyon namin at hindi ko yon sinabi sa mga magulang ko. Ayaw kasi nila na mag-boyfriend ako kasi natatakot sila na baka magaya ako sa kuya ko na nakapag-asawa ng maaga. Kahit nga nang minsang pinakilala ko si Joey sa kanila, di lang manliligaw ko. Pinaalala nila sa akin
ang responsibilidad ko na pagtulong sa pamilya sa oras na makatapos na ako ng pag-aaral ko. Kumbagay, hindi raw kaagad ako pwedeng mag-asawa. Hindi naman nila yon diretsong sinabi sa akin pero pinaramdam nila ang magiging responsibilidad ko sa oras na makatapos ako ng college. Kaya naman ang maging kami ni Joey noon ay naging lihim sa pamilya ko ang relasyon naming dalawa. Baka kasi hindi nila ako maintindihan na hindi ako kagaya ng kuya ko. Kaya kong balansehin ang oras ko sa trabaho, sa pamilya, sa pag-aaral at sa relasyon na merong kami ni Joey. At nangihinayang ako na hindi yon nakita ni Papa kasi nawala na kaagad siya bago ko pa man maipakilala sa kanya si Joey bilang boyfriend ko. Nagtatrabaho na rin ako noon nang ipaalam ko kay Mama ang tungkol sa relasyon namin at wala na rin siyang naging pagtuton. Siguro kasi nakita ni Mama kung gaano ako karesponsable bilang breadwinner ng pamilya namin, Papa Dudut. Ito yung budget para sa pambayad ng tuition fee ng mga kapatid ko. Ito para sa allowance nila. Ito naman para sa bill ng kuryente at tubig para sa buwan na to. Tapos ito para sa pang-grocery ni Mama. Yan. Buti na lang mukhang hindi kami magigipit ngayon. Kasi malaki pa tong natira na pang-allowance ko. Anak, magkape ka muna. Oh, Ma. Gising pa po pala kayo. Oo, ilalagay ko na sa lamesa tong tasa ng kape natin. Grabe, kakatutok ko dito sa ginagawa ko. Hindi ko napansin na nagtitimpla na pala kayo ng kape sa kusina. At talaga nagtimpla pa kayo ng kape para sa ating dalawa, Ma. Hindi pa kasi ako makatulog, kaya naisipan ko na lumabas muna ng kwarto para magkape. Ginagawa niyo pa rin pala talagang pampatulog ang kape. Ikaw din naman, di ba? Nagkakape ka bago matulog, kaya nang makita kitang gising pa rito sa sala, naisipan kong ipagtimpla ka na rin ng kape. Sa inyo po talaga ako nagmana pagdating sa kape. Pero salamat po dito, Ma. Sakto po kasi patapos na rin ako dito sa ginagawa ko. Nagbabudget ka na ba para sa mga gastusin natin sa buwan na ito? Opo, binabudget ko na po ang mga kailangan nating bayaran at pagkakagastusan para sa buwan na to. Maisisingit mo pa ba dyan yung nabanggit ko nung nakaraan na magpapaayos ng banyo natin? May sira po bang gripo ng banyo natin? Hindi ko po kasi matandaan yung sinabi niyo tungkol dun eh. Hindi yung gripo, pero yung tiles na sahig. Marami na kasing sira yung tiles kaya gusto ko sanang papalitan na natin. Oo nga po, Ma. Naalala ko na yung tungkol doon. May ilang buwan na rin mula nung mabanggit ko yun sa'yo kaya siguro nawala na rin sa isip mo. Siguro nga po nawala sa isip ko. Pero huwag kayong mag-alala, Ma. May extra pa naman ako dito. Sabihin nyo na lang po sa akin kung magkano yung kakailanganin. Para kung kulang yung extra ko, gagawin ko po ng paraan para madagdagan yung pera na yon. Sige, Kat. Ipapatingin ko na sa kapitbahay natin na gumagawa at nagpapalit ng tiles sa sahig. May alam din kasi siya na murang bilihan ng tiles. Mas makakatipid tayo kung siya na lang ang kakausapin natin. Mas mabuti nga po kung ganon para hindi na rin tayo mahirapan sa paghahanap ng ibang tao na gagawa nun. Pasensya ka na, Kat, ha? Ba't naman po kayo humihingi ng pasensya, Ma? Matagal na rin po yung mga tiles na yun sa banyo natin, di ba? Hindi pa po yata ako pinapanganak, yun na po yung tiles na nakadikit doon. Kaya wala po kayong kasalanan kung masira man po mga yun dahil sa paglipas ng panahon. Hindi naman yung tungkol sa tiles sa sahig ang hinihingi ko ng pasensya sa'yo. Tungkol naman saan po? Yung tungkol sa pagtatrabaho mo para sa mga gastusin sa bahay na ito. Ma, para namang bago naman po ito sa atin. Ako po ang may trabaho sa bahay na to, kaya responsibilidad ko po kayo ng mga kapatid ko. Ayun na nga eh. Ikaw lang ang may trabaho, kaya ikaw lang mag-isang sumasalo ng responsibilidad sa bahay na ito. Ako ang ilaw ng tahanan pero parang nagiging pabigat lang ako sa'yo. Huwag naman kayo magsalita ng ganyan, Ma. Kasi kahit kailan hindi kayo naging pabigat sa akin. Wala na nga po ako halos ibang ginagawa dito sa bahay kundi magpahinga. Lahat kasi ng kailangan linisin o ayusin dito, kayo nang nag-aasikaso. Yun na lang naman kasi ang pwede kong maitulong sa'yo, Kat. Napakalaking bagay na po ang ginagawa nyo na yun, Ma. Kung hindi lang nag-asawa ng maaga ang kuya mo,
Pinagtutulungan niyo sana ang mga gastusin dito sa bahay. Ma, hindi na po natin na ibabalik ang nakaraan. Hindi rin naman po nagsisi si kuya sa naging buhay niya ngayon kasi mabait naman yun ang pangasawa niya eh. May mga araw na nahihirapan sila sa mga gastusin kasi mataas naman talaga ang mga bilihin ngayon, di ba? Pero nakakabangon naman po sila at maayos pa rin ang buhay nila. Nagiging maayos ang buhay nila kasi palagi mo silang tinutulungan. Lalo ka tuloy nahihirapan kasi alam ko na may mga oras na nagpapahiram ka ng pera sa kuya mo. Paminsan-minsan lang naman po yun kapag nagigipit talaga. Tsaka madalas para naman po sa mga anak nila ang hinihiram na pera ni kuya sa akin eh. Pasensya ka na talaga anak ha. Alam ko na nahihirapan ka na rin sa amin lalo na sa mga... Ma, ayos lang ako. Huwag niyo po akong alalahanin. Kaya ko to. Nakakaramdam ako ng pagod pero kaya ko to ma. Kaya ko pong igapang at itaguyod ang pamilya natin. Papadudot ng parehong nasa kolehiyo na ang dalawang kapatid ko at nasa high school ang dalawa ay mas naging mabigat para sa akin ang mga gastusin namin. Sobrang hirap na pag-budgetin ang bawat kinikita ko noon sa trabaho para sa lahat ng kailangan na bayaran sa bahay. Kaya madalas papadudot na napapa-overtime talaga ako sa trabaho. Tumatanggap na rin po ako noon ng racket na gumawa ng thesis ng mga college student para may pandagdag sa panggastos namin. At hindi madali ang racket na yon dahil kailangan kong maglaan ng oras at mag-research para magawa ng maayos ang thesis na yon. Alam nyo, sa totoo lang, may mga oras noon na naiiyak na lamang ako kapag mag-isa ako sa kwarto. O kahit nga kapag nasa opisina ako at wala nang ibang kasama na katrabaho doon. Bigla ko na lang nararamdaman ang bigat na nasa magkabilang balikat ko. Dahilan para bumigat din ang dibdib ko at maluha na lamang ako. Alam ko naman na hindi ginusto ni Mama na ako lang mag-isa ang sumalo ng responsibilidad sa pamilya namin. Pero wala naman na kaming magagawa pa kasi wala na silang aasahan noon kung hindi ako lamang papadudot. Happy anniversary, babe! Happy anniversary din, babe! Thank you kasi nag-effort ka na hintayin na matapos ang shift ko sa trabaho. Natambakan kasi kami ng mga report na kailangan tapusin kaya kinailangan ko mag-overtime eh. Ayos lang yon, babe. Ano ba naman yung 3 oras na paghihintay para sa espesyal na gabi na to? Kasama ang babaeng pinakamamahal ko. Humirit ka pa talaga ha? Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Saka nasanay na rin naman akong maghintay kasi madalas ka talaga nag-overtime sa opisina nyo. Ayun na nga eh. Nahihiya na ako sa'yo kasi palagi ka nalang naghihintay ng ilang oras para lang sa saglit na date natin. Anong saglit? Hindi mo ba alam na yung 30 minuto hanggang 1 oras na magkasama tayo? Para sa akin, 1 buwan na yun. Grabe naman yung 1 buwan. Ganun talaga kapag kasama mo yung taong mahal mo. Bumabagal ang oras kasi masaya ka sa tabi niya. At yun ang pakiramdam ko sa bawat minuto na magkasama tayo. Alam mo, babe, masyado ka ng sweet. Baka lang gamin na tayo pareho dito sa lamesa natin, ha? Ang dami pa naman itong mga in-order mong pagkain kung lalanggamin lang. Umorder talaga ako ng maraming pagkain. Kasi nga, espesyal na araw to para sa ating dalawa. Kahit naman hindi natin anniversary o mansary, umu-order ka pa rin ng madami kapag magkasama tayo, eh. Kasi sa tuwing magkasama tayo, nagiging espesyal yung araw ko. Babe, ano ba? Masyado mo na akong pinapakilig. Ginagawa ko lang yung responsibility ko bilang boyfriend mo. Ang pangitiin at pakiligin ng girlfriend ko. Alam mo, napakaswerte ko talaga kasi ikaw ang naging boyfriend ko. Naalala ko na parang dati lang. Tinatago pa natin yung relasyon natin sa mga magulang ko. Oo, kasi nga ayaw mo na ipakilala ako sa kanila bilang boyfriend mo. Alam mo naman na sobrang higpit kasi ng mga yun, di ba? Sobrang takot sila na baka gumaya ako kay kuya na nag-asawa ng maaga. Kaya grabe yung paghihigpit na ginawa nila sa akin noon. Pero hindi mo naman sila na-disappoint, di ba?
Oo naman. Hindi ko talaga sinira yung tiwala nila kasi nirespeto mo rin ako at ang relasyon nating dalawa. Sayang, hindi naabutan ni Papa nung naging tayo na. Ayos lang kasi alam ko naman na nakikita niya ngayon kung gaano ko kamahal ang anak niya. Tama ka dyan sa sinabi mo. Pero parang ang bilis ng panahon, no? Dati lang, nahihirapan tayong magkita para mag-date. Pero ngayon, ilang taon na tayong magkarelasyon. At marami pang susunod na taon para sa ating dalawa. Ay, sa totoo lang, minsan nakakaramdam na ako ng takot. Takot saan, babe? Na ano, baka mapagod ka na sa akin. Mahal kita. Kaya hindi ako mapapagod na mahalin ka. Babe, thank you ha. Kasi palagi kang nandyan para sa akin. At hindi ako mawawala sa'yo kahit kailan. Hindi ako mapapagod na mahalin ka. Gusto ko na ako yung maging dahilan para lalo kang lumakas. Ako yung kukuhanan mo ng lakas sa oras na nakakaramdam ka ng pagod. Kaya nga, gusto ko na rin samantalayin ng pagkakataon na to, babe. Anong ibig mong sabihin? Babe, ilang beses ko rin pinag-isipan to. At naniniwala ako na ito na yung oras para simulan nating planuhin ang buhay nating dalawa. Babe, para saan ang singsing na yan? Babe, ilang taon na tayong magkarelasyon at matagal na akong sigurado na ikaw yung babae na gusto kong makasama sa habang buhay. Kat, will you marry me? Joey! Mahal mo naman ako, di ba? At mahal na mahal kita. Kaya magpakasal na tayo, please. Joey, sorry pero hindi pa kasi pwede eh. Ha? Anong hindi pa pwede? Hindi pa tayo pwedeng magpakasal. Akala ko ba mahal mo ako? Oo nga, pero hindi sapat yun para madaliin natin ang lahat. Hindi naman kita minamadali, Kat. Gusto ko lang na simulan na nating planuhin ang tungkol sa ating dalawa. Kahit ito man lang nakasal natin. Ayun na nga, Joey. Hindi pa kasi pwede talaga eh. Kasi una sa lahat, alam mo naman may 4 pa ako na kapatid na pinag-aaral. Yung 2 sa kanila nasa college pa. Tutulungan naman kita na pag-aralin ng mga kapatid mo. O sa kahit na anong gastusin pa para sa pamilya. Tutulong ako. Yan yung ayoko mangyari. Yung saluhin mo yung responsibilidad na hindi naman talaga sa'yo. Joey, sorry talaga pero hindi pa ako handa eh. Hindi ko pa kaya magpakasal sa'yo. Papadudot ng tumungtong ng first year college ang kapatid ko na sumunod sa akin ay nangako siya na pagbubutihin niya ang pag-aaral niya. Sinubukan niya rin na mag-working student pero napansin ko na hindi niya kayang pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho dahil bumaba talaga ang grades niya. Kaya naman sinabi ko sa kanya na mag-focus na lamang siya sa pag-aaral at ako nang bahala sa lahat ng mga gastusin. Ganon din ang naging setup ng isa ko pang kapatid nang mag-college na siya. Sinubukan niya rin na maging working student pero nahirapan din siyang pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Doon ko na-realize na magkakaiba talaga ang diskarte ng mga tao. May mga kaya tayong gawin na hindi kayang gawin ng iba. O pwedeng nasanay lang din sila na may inaasahan silang tutulong sa kanila. Kaya ang pakiramdam nila ay hindi na nila kayang gawin ang isang bagay na mabigat para sa kanila. Kasi ako kahit gaano ako nahihirapan nang maging working student ako ay pinilit kong kayanin yon. Kasi alam ko na walang ibang makakatulong sa akin kung hindi ang sarili ko lamang, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naging madali para sa akin ang tanggihan ng alok na pagpapakasal ni Joey. Bago pa man ang araw na yon ay may ilang beses ko nang nararamdaman na balak na niya akong alokin ng kasal. Kasi napapadalas ang pagbubukas niya ng topic tungkol sa pagpapakasal. Pagbuo ng pamilya, pagbili ng bahay o pagkakaroon ng mga anak. Gusto ko na rin namang pag-usapan ang tungkol sa mga bagay na yon. May mga oras nga na nai-excite ako kapag nai-imagine ko na kinakasal na kami sa simbahan ni Joey.
na may sarili na kaming bahay at may ilan na kaming mga anak. Pero mula nang mag-college ang dalawang kapatid ko ay doon ko na-realize na sobrang hirap pala talaga ng buhay. At natakot ako na iparamdam ang hirap ng buhay na yon sa mga magiging anak namin ni Joey. Papadudot, alam ko sa sarili ko na hindi pa talaga ako handa noon na magpakasal. Kaya naging buo ang desisyon ko na tanggihan ang wedding proposal ni Joey. Ayoko magbitaw ng desisyon na pwedeng hindi lang ako ang mahirapan, kung hindi pati na rin ang mga mahal ko sa buhay. Sobrang nasaktan ko noon si Joey at naiintindihan ko ang pag-iwas niya sa mga tawag o text ko na ilang buwan, papadudot. Ang hindi ko lang maintindihan ay bakit parang naging napakadali para sa kanya. Napalitan ako sa buhay niya. Dahil pagkalipas lamang ng ilang buwan ay nakita ko siya sa isang mall na may kasamang ibang babae. Hindi lang basta kasama, kung hindi kahawak kamay niya pa ito. Kaya hindi ko na napigilan ang sarili ko na kumprontahin siya ng araw na yon, papadudot. Pwede ba, Joey? Bitiwan mo ang kamay ko! Kanina mo pa ako hinihila! O ayan, diyan ka mag-eskandalo. Ngayon nandito na tayo sa labas ng mall. Hindi ako nag-eskandalo! Talaga? Kaya mo ba kami sinugod ni Sanya kanina? Hindi ko kayo sinugod! Eh bakit napakarami mong tanong kanina? Tapos halos kulang na lang. Sabunutan mo yung kasama ko. Normal lang na magtanong ako dahil hindi ko kilala kung sino yung kasama mo. Tsaka, mabuti sana kung magkasama lang kayong dalawa eh. Pero hindi, Joey! Hawak mo yung kamay ng babaeng kasama mo na hindi ko kilala! Ngayon ang mga tanong ko naman ang sagutin mo. Sino ba talaga yung babae na yon? At bakit hawak mo ang kamay niya habang naglalakad kayo sa loob ng mall? Ano, Joey? Bakit hindi ka makasagot? Sabihin mo sa akin ng totoo. Sino ba talaga yung babaeng yun sa buhay mo? Girlfriend ko si Sanya at magpapakasal na kaming dalawa. Girlfriend? Sadali lang. Paano nangyari yon? At saka teka, magpapakasal na kayong dalawa? Bakit? Paano? Mahal ako ni Sanya, kaya pakakasalan ko siya. Pero mahal din kita! Kung talagang mahal mo ako, bakit ayaw mo magpakasal sa akin? Hindi ko sinabing ayoko magpakasal sa'yo. Ang sabi ko lang naman, hindi pa ako handa, Joey. Tsaka paano mo siya naging girlfriend? Eh hindi pa naman tapos yung relasyon nating dalawa. Nung gabi na tinanggihan mo ang alok ko sa'yo na magpakasal na tayo, para mo na rin tinapos ang relasyon nating dalawa. Joey, sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi pa ako handa na lumagay sa tahimik na buhay kasama ka kasi nga dami ko pang responsibilidad sa pamilya ko. At sinabi ko rin sa'yo na handa akong tulungan ka sa responsibilidad mo sa pamilya mo. Pero ayaw mo. Hindi mo naman kasi responsibilidad ang pamilya ko, Joey. Hindi mo kailangan saluhin yung responsibilidad na hindi naman sa'yo. Ayoko lang naman na isipin ng ibang tao na inaabuso ko yung pagiging mabait mo at yung relasyon nating dalawa. Mas importante pa ba talaga yung iisipin at sasabihin ng ibang tao kaysa sa nararamdaman natin? Kat, boyfriend mo ko. At kapag naging mag-asawa na tayo, magkasama na tayo sa lahat ng problema o responsibilidad mo sa pamilya mo. Hindi mo na kailangang suluin lahat ng bigat na araw-araw mong dinadala sa mga balikat mo. Kasi nandito ako, yung tao na willing na maging panghabang buhay na parte ng buhay mo. Hindi lang talaga ako sanay na may kahati sa mga problema at responsibilidad. Ano pa palang silbi ko kung hindi mo ko hahayaan na tulungan ka? Kat, mula nang maging magkarelasyon tayong dalawa, palagi mo na lang tinatanggihan ang mga tulong na binibigay ko sa'yo. At kung tinatanggap mo man yun, sapilitan pa. Hindi na iba ang pamilya mo sa akin. Kasi halos parang pamilya ko na rin sila. Pero dahil sa ginagawa mo, parang mo lang akong tinutulak palayo sa buhay mo. Sorry. Sorry, Joey. Sorry din, Kat. Alam ko na parehas lang tayong nahihirapan at nasasaktan ngayon.
Siguro, kung hindi mo tinanggihan yung alok ko na magpakasal na tayong dalawa, kung inayahan mo ako na tulungan ka sa lahat ng responsibilidad na meron ka, siguro hindi ko mabubuntis si Sanya at hindi namin kailangan na magpakasal. Ano? Anong sabi mo? Pagkatapos ng huling gabi na magkausap tayong dalawa, nagpakalunod ako sa alak at si Sanya ang kasama ko. Hanggang sa nagising na lang ako kinabukasan na magkatabi na kami sa kama. At 2 buwan ang lumipas. Sinabi niya na buntis siya at ako ang ama ng magiging anak niya. Teka muna! Paano ako? Paano tayong dalawa? I'm sorry, pero kailangan kong panagutan yung magiging anak ko kay Sanya. Papadudot pagkatapos kong tanggihan ang alok ng pagpapakasal sa akin ni Joey ay iniwasan na niya ako. At kagaya nga ng sinabi ko kanina, naiintindihan ko yon. Kasi alam ko na sobra ko siyang nasaktan. Binigyan ko siya ng oras na makapag-isip tungkol sa naging sagot ko, pero hindi naman ibig sabihin noon na nakipaghiwalay na ako sa kanya. Kasi pagkatapos ng 1 linggo ay sinimulan ko ng gumawa ng paraan para muli kaming magkausap. Tinatawagan ko siya pero hindi niya ako sinasagot. Palagi ako nagtitext at chat sa kanya pero hindi siya nagre-reply. Sinubukan kong i-explain sa mga text at chat ko na hindi pa ako handang magpakasal. Pero sobrang mahal ko siya. Na sana'y bigyan niya pa ako ng oras na matapos ang responsibilidad sa pamilya ko bago kami magsimulang magplano ng para sa aming dalawa. Halos 5 buwan niya akong iniwasan tapos ay makikita ko na lamang siya na may kasama ng ibang babae. At hindi lang yon, Papadudot. Hindi ako makapaniwala na sa ilang buwan na hindi namin pag-uusap, makakabuntis na siya ng ibang babae. Sobrang sakit noon para sa akin kasi pakiramdam ko ay para akong isang piraso lamang ng notebook sa buhay niya na mabilis niyang pinilas at inalis sa buhay niya. Mabilis niya akong pinalitan ng isang bagong pahina sa kabila ng ilang taon na naging relasyon naming dalawa. Akala ko noon ay si Joey na ang magiging katuwang ko sa panghabang buhay sa oras na matapos na ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Ayon pala ay dadaan lang din siya at hindi rin magtatagal sa buhay ko. Kaya naman mula noon ay muli ko na lamang sinubsob ang sarili ko sa pagtatrabaho at sa responsibilidad ko sa pamilya ko, Papadudot. Masyado ka yatang ginabi ng uwi ngayon. 3 oras po kasi ako nag-overtime sa opisina para wala na akong maiuwing trabaho dito sa bahay, ma. Tapos ang traffic pa po kaya mas lalo akong ginabi ng uwi. Nag-aalala na nga ako sa'yo kasi hindi ka nagre-reply sa text ko sa'yo eh. Pasensya na po, ma. Na-empty bat na rin po kasi yung cellphone ko kaya hindi ko na rin po nabasa yung text nyo. Ayos lang, medyo nag-alala lang ako kasi nga pasado 11:00 na ng gabi pero wala ka pa rin dito sa bahay. May nadaanan din po pala kaming mga sasakyan na nagkabanggaan. 2 kotse at 1 truck. Kaya naging doble ang traffic kanina. Mas doble din po tuloy ang pagod at gutom na nararamdaman ko ngayon. Halata nga sa mukha mo, lalo na sa mga mata mo, nak. Pero eto, ipaghahain na kita para makakain ka na rin. Salamat, ma. Maghuhugas lang din po ako ng kamay ko. Kumapit kasi sa kamay ko yung kalawang sa gate natin kanina eh. Hindi pa po pala napapapinturahan yun? Nako, hindi pa nga. Kala ko po bang sabi nyo, papipinturahan nyo na yun kaya nanghingi kayo ng extra na budget nung nakaraang buwan. Oo, pero nagsabi kasi sa akin yung bunsong kapatid mo na gusto niyang sumama sa field trip ng school nila. Nung 1 taon kasi hindi siya nakasama kaya pinagbigyan ko ng makasama ngayon. Sana ayos lang sa yung pinasama ko ang kapatid mo sa field trip nila. Wala naman pong problema sa akin kung sumama si Bunso sa field trip nila.
Pero sana ma, sinabi niyo sa akin yung tungkol doon. Para po hindi ako nagtataka kung bakit wala pa ring pintura yung gate natin hanggang ngayon. Ay, nawala na naman sa isip kong bagay na yun. Pasensya ka na anak. Ayos lang po ma. O ma, bakit wala pong lumalabas na tubig dito sa gripo natin sa lababo? Ay nako, nasira kasi ulit yan. Kaya may timba ng tubig dyan sa tabi ng lababo. Yan na lang muna ang gamitin mo. Malinis naman ang tubig na laman ng timba na yan. Ay. Sige po, ito na lang po ang gagamitin ko na panghugas ng mga kamay ko. Magsasabon na rin po ako dito para matanggal ang amoy kalawang. Ma, di ba pinaayos niyo rin po itong lababo natin? Nagamit niyo nga po yung pera na dapat na pambayad ng kuryente natin nung nakaraan? Ay, oo, kaya lang palpak yung tuberong gumawa ng lababo na yan. Pinaalam niyo po ba sa kanya na palpak yung pagkakaayos niya dito? Nakatext ko pa siya ng isang beses at sinabi niya naman na babalik siya dito sa bahay para ayusin ulit yung lababo na yan. Pagkatapos noon, hindi na siya ulit nag-reply. Sinubukan ko ring tawagan pero hindi ko na makontak yung number niya. Mukhang wala na siyang balak na magpakita ulit dito sa bahay. Kaya plano ko nang kumuha ng ibang tubero na mag-aayos ng lababo natin. Ibig sabihin po panibagong bayad na naman yun, ma. Ganun na nga anak. Ay, sige po. Sabihin nyo na lang po sa akin kung magkano magagastos kapag may iba ng tuberong tumingin dito sa lababo natin. Nahihirapan po kasi ako sa pagbabudget minsan kapag may biglaan tayong kailangan na pagkagastosan dito sa bahay eh. Oo, sasabihin ko kaagad sa'yo. Halika na rito sa lamesa nang makakain ka na. Eto ma, kakatapos ko lang po magbanlaw ng kamay ko. Ano po bang ulam natin ma? Adobong galunggong. Galunggong na naman po? Di ba ito yung ulam natin kagabi? Iba yung ulam natin kagabi. Sarsyadong galunggong yon. Ma, hindi po ba talaga natin kayang magkaroon ng ibang ulam dito sa bahay? Palagi naman po ako nagbibigay ng pang-grocery sa inyo Saka madalas sobra pa po yun. Pero bakit napakabihira ako po makakain ng ulam na manok o karne ng baboy kapag nandito ako? Pasensya na anak. Ang totoo, may pinirito akong manok kanina. Kaya lang nakain ng kapatid mo yung tinira ko na para sa'yo. Alam mo naman na paborito niya yun, kaya hindi ko na rin siya napigilan. Sanay na rin naman po ako na hindi pinapriority sa bahay na to. Di ko nga po alam kung bakit nagtatanong pa ako kung anong ulam na tinira niyo para sa akin Dapat, sanay na rin ako na laging galunggong ang nakahain sa lamesa kapag uuwi ako sa bahay na to. Kat. Alam niyo sa totoo lang, napapagod na rin ako talaga Hindi lang sa paulit-ulit na ulam na to, kundi dahil sa pabigat na responsibilidad ko para sa pamilya na to. Pinipilit kong kayanin lahat, ma. Sa totoo lang, pinipilit ko ibigay lahat ng pangangailangan nyo, kahit sobrang nabibigatan na ako sa mga ginagawa ko para sa inyo. Pasensya na talaga kung hindi ako makatulong sa'yo. Pasensya na rin po kayo kung nasasabi ko yung mga bagay na to. Huwag niyo naman po sanang isipin na sinusumbatan ko kayo dahil hindi po yun yung gusto kong mangyari, ma. Nabibigatan lang po talaga ako. Nabibigatan na ako sa nangyayari sa buhay ko ngayon Ang bigat-bigat! Ang bigat-bigat, ma! Papadudot mula nang malamang kong nakabuntis ng ibang babae si Joey ay pinilit ko na rin siyang alisin sa buhay ko kahit na sobrang bigat. Kasi kasama na siya sa mga plano ko sa future. Nakikita ko na siya na kasama ko bilang kapareha sa panghabang buhay. Kaya naman hindi madali para sa akin na baguhin paunti-unti ang mga plano na yon. Dahil alam ko na wala ng Joey na babalik pa sa akin para damayan, tulungan at mahalin ako. Alam ko naman na may naging pagkukulang din ako sa relasyon namin. Hindi ako perpektong kapareha pero ginawa ko ang lahat para mag-work ang relasyon namin sa kabila ng napakabigat na responsibilidad na nasa mga balikat ko. Responsibilidad na ayokong ipasa at iasa sa kanya dahil ayokong madamay siya sa bigat ng buhay na meron ako noon. Naging concerned lang ako sa kanya sa relasyon namin. Ang hindi ko alam ay magiging dahilan pala yon para tuluyang masira ang relasyon at ang mga plano para sa future naming dalawa. Lahat naman tayo ay marunong mapagod at mapuno sa oras sa sobrang bigat na ang nararamdaman natin sa dibdib natin.
kapag naipon na yung lahat ng sama ng loob na meron tayo para sa ibang tao, alam ko na dapat ay hindi tayo nagtatanim ng sama ng loob para sa pamilya natin. Pero hindi naman natin mapipigilan yon, lalo na kung masyado na silang umasa sa atin. At ang araw na umiyak ako sa harapan ni Mama ay hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na sabihin lahat ng hinanakit ko sa kanila, pati na rin ang paghihiwalay namin ni Joey. Hindi ko naman sila sinisisi sa naging pagtatapos ng relasyon namin kasi ang nasa isip ko noon, hindi rin talaga kami ni Joey ang para sa isa't isa. Sadyang hindi lang talaga siguro ganong katibay ang pundasyon ng relasyon naming dalawa. Pinagsisihan ko rin ang mga salitang binitawan ko noon kay Mama dahil alam ko na nasaktan ko siya. Pero naging maayos naman ang lahat sa bahay pagkatapos ng araw na yon. Mas inayos na rin ni Mama ang pagbabudget sa perang inaabot ko sa kanya. Kaya kahit papaano ay hindi galunggong ang madalas na ulam na naabutan ko sa bahay. Tinupad din ang kapatid ko na sumunod sa akin ang pangako niyang pagbubutihin ang pag-aaral niya dahil nakapagtapos siya ng cum laude sa kolehiyo. Ngayon ay 2 na kaming nagtutulungan para sa mga gastusin sa bahay at pag-aaral ng 3 pa naming kapatid. Malaki pa rin ang pasasalamat ko na hindi ako binigo ng mga kapatid ko sa lahat ng mga naging sakripisyo ko para sa kanila. Kahit papaano, ay nararamdaman ko na gumaan ang buhay namin kumpara noong ako pa lamang ang nagtatrabaho para sa pamilya namin. Kaya sa mga kapwa ko breadwinner na nakikinig sa mga oras na ito, alam ko na may oras na sobrang bigat na sa dibdib ng mga responsibilidad na sinasalo natin sa bawat araw, pero huwag tayong susuko. Dahil darating ang araw na masusuklian din ang lahat ng hirap at pagsasakripisyo na ginagawa ninyo para sa mga mahal ninyo sa buhay. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakali man na mapili po ninyong i-ere ang sulat ko. More power and God bless po sa inyong programa sa Barangay Love Stories na forever #1 sa puso ng inyong mga listeners. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kath. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang ibang hinangad ang isang magulang kung hindi ang kabutihan para sa kanyang anak. At palagi niyang inuuna ang kapakanan nito kesa sa kanyang sarili. Ikaw, kabarangay, ano ang gagawin mo kapag nalaman mong niloloko lang pala ng taong mahal niya ang pinakamamahal at pinakaiingatan mong anak? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang LC. 47 years old, may nag-iisang anak at retired teacher mula sa isang public school. Masasabi ko na ang buhay may asawa at pagiging isang ina ang pinakamasayang bahagi ng buhay ko noon. Mabuting lalaki kasi ang ibinigay ng Diyos bilang kabiyak ng buhay ko na si Ed. Nakilala ko siya noon dahil sa isang kaibigan nang pumunta ako sa bahay nila para makifiesta. Kaagad na gumawa siya ng paraan para makipagkilala sa akin. At aaminin ko na kaagad din akong na-attract sa kanya noon. Inakala ko pa noon na yun na ang huling beses na magkikita at magkakausap kami. Pero hindi ko inaasahan na gagawa siyang muli ng paraan para magkalapit kaming dalawa.
Pinuntahan niya ako sa school kung saan ako nagtatrabaho. May dala siyang prutas at bulaklak na para sa akin. Nang sumunod na araw, sa bahay naman siya dumalaw na may dala ring pagkain. Hanggang sa nanligaw na nga siya at hindi siya nabigo na tuluyang makuha ang pag-ibig ko. Nang magpakasal kami at magsama sa isang bahay bilang mag-asawa, doon ko na na-realize na hindi ako nagkamali ng lalaki na piniling mahalin. Dahil wala siyang ibang ginawa kung hindi ang iparamdam sa akin kung gaano ako kaswerte na siya ang napangasawa ko. Naging mapagmahal at responsable siyang asawa sa akin at tatay sa anak namin. Pero ang masayang pagsasama namin ay hindi pala talaga panghabang buhay. 3 taon pa lang ang anak naming si Dennis nang tuluyan akong iwan ni Ed nang namatay siya ng dahil sa cardiac arrest, Papa Dudut. Ay, grabe. Nakakapagod maglaba kapag ganitong oras. Buti na lang, hindi pa ganong mataas ang araw sa likod ng bahay. Hindi rin masyadong mainit habang naglalaba ako kanina. Ano kayang pwedeng maluto para sa tanghalian namin ni Dennis? Teka, anong naaamoy ko? Oh, Ma, tapos na po kayong maglaba? Oo. Dineretso ko na rin ng sampay para kapag umaraw mamaya matuyo na rin kaagad. Mukhang napagod po kayo. Sandali lang po at pupunasan ko yung pawis sa noo nyo. Eto po, malinis tong tuwalya na hawak ko. Pupunasan ko lang po ang noo nyo. Masyado po yata kayong madaming nilaban. Hindi naman masyadong marami yon kasi nakapaglaban na rin ako nung nakaraang araw lang. Sabi ko naman kasi sa inyo, bumili na tayo ng washing machine para hindi na kayo napapagod sa paglalaba. Washing machine? Sus, makakasira lang ng mga damit natin yun. Pwede naman po na kahit mga pambahay na lang ang i-washing machine nyo. Tapos yung iba, kahit i-handwash nyo na lang kung gusto nyo po. Iha-handwash ko na lang para sigurado ako na malinis ang pagkakalaba ko sa lahat ng mga damit natin. Hindi pa masisira ang mga tela nun, lalo na yung mga pang-alis mo na damit. Akin na nga yung tuwalya at ako na rin magpupunas sa pawis ko. Balikan mo na yung niluluto mo at baka masunog pa yun. Ay, sige po Ma. Papatayin ko na rin yung apoy sa kalan. Kasi luto na rin naman po yung karne ng manok doon. Maupo na rin po kayo kasi nakapaghain na rin po ako ng para sa tanghalian natin. Sige, at medyo gutom na rin ako. Ano palang niluto mo na ulam? Ang paborito nyo pong binakol, Ma. Ay, kaya naman pala amoy pa lang. Mukhang napakasarap na ng niluto mo kasi paborito ko. Sana nga po magustuhan nyo. Alam nyo naman po na hindi talaga ako madalas magluto. Nagulat nga ako nang may maamoy akong ulam mula sa kusina. Yung pala nagluluto ka na ng pananghalian natin. Nung makita ko kasi po kayong naglalaba kanina, naghanap na po ako ng pwedeng iluto sa ref natin. Sakto naman po ang mga ingredients na nakita ko para sa binakol na manok. Sana talaga pumasa sa inyo ang lasa ng niluto ko na yan. Eto, titikman ko na nang malaman natin kung lasang binakol ba yung niluto mo o baka mamaya lasang afritada o adobong manok pala ito. Ma, wala naman pong sarsaya na kagaya ng sa adobo o apritadang manok. Biro lang naman. Eto, titikman ko na talaga, ha? Masarap tong sinigang na manok mo, ah. Ma, binakol po yan at hindi sinigang. Pero seryoso na anak, masarap tong niluto mong binakol na manok. Talaga po, Ma? Walang halong biro? Walang halong biro. Pwede ka na ngang mag-asawa sa sobrang sarap nitong niluto mo. Asawa agad, Ma? Hindi ba pwedeng girlfriend muna? Bakit, meron na ba? Nako, mukhang meron na nga. Kung meron man, ipapakilala ko po kaagad sa inyo. Saka, wag po kayong mag-alala. Hindi ko naman po pinapabayaan ang pag-aaral ko. Alam ko naman yon. Napakatalino mo kaya. Siyempre, kanino pa ba naman ako magmamana kung hindi sa paboritong mama ko? Para namang may iba ka pang mama, ha. Kumain na nga tayo habang mainit pa tong masarap na binakol na niluto mo. Papa Dudut, simple lang naman ang naging buhay ng pamilya namin noong nabubuhay pa ang asawa ko.
Sa construction site, nagtatrabaho si Ed bilang foreman at ako naman ay nagpatuloy sa pagtuturo ko sa school. Nang ipinagbuntis ko si Dennis, naging masela ng kalagayan ko. Kaya kinailangan ko nang mag-resign. Gusto ko na rin sanang bumalik sa pagtatrabaho noong nakapanganak ako, pero nakiusap si Ed na mag-focus na lamang daw sana ako sa pag-aalaga ng anak namin. Pinagbigyan ko naman siya kasi nangako siya. Nagagawin niya ang lahat para hindi kami mahirapan sa mga gastusin. Tinupad ni Ed ang pangako niya na yon. Kaya madalas siyang mag-overtime para madagdagan ang kinikita niya sa trabaho. At alam nyo, sa totoo lang, may bahagi ng sarili ko ang hanggang ngayon nagigilty pa rin dahil pakiramdam ko. Masyado kong iniasa lahat ng responsibilidad sa asawa ko. At yun ang naging dahilan para maaga niya kaming iwanan ng anak ko. Pero mula nang mawala siya ay nangako ako na gagawin ko ang lahat para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng anak ko. Magpapakananay at tatay ako para sa nag-iisang anak namin ng asawa ko. Sinuklian naman ni Dennis ang lahat ng pagsusumikap ko para maitaguyod ang buhay namin. Naging napakabuti niyang anak sa akin. Nag-aral siya ng mabuti hanggang college hanggang sa napapansin ko noon na napapadalas na medyo ginagabi ng uwi ang anak ko, Papa Dudut. Mukhang hindi pa nakakauwi si Dennis dito sa bahay ah. Mabuksan na nga ang ilaw dito sa sala at nang makaupo muna ako sa sofa. Ay, nakakapagod yung mga klase ko kanina. Ang hirap talaga kapag may bumibisita sa amin ng mga head teacher mula sa ibang school. Napakaraming dapat asikasuhin. Ma, nakauwi na po pala kayo. Kakadating ko lang dito sa bahay. Nagpapahinga lang ako ng konti tapos mag-aasikaso na ako ng pagkain para sa hapunan natin. Nagugutom ka na ba? Hindi pa naman po. Uupo na lang din po muna ako dito sa sofa. Gusto mo bang buksan natin ang TV? Hindi na po. Kasi wala naman po akong inaabangan na palabas sa TV ng ganitong oras. Sige. Pero bakit parang napapadalas yata na ginagabi ka ng uwi ngayon? May inaasikaso lang po ako. Tungkol ba yan sa introduction ng research paper ninyo? Hindi po, ma. Baka napapadalas na masyadong pagsama mo sa gimikan ng mga kaibigan mo ha? At napapabayaan mo ng pag-aaral mo. Wala namang problema sa akin kung kanino ka pa bumarkada basta hindi makakaapekto sa pag-aaral mo. Hindi po ako gumigimik. Kasi wala rin naman po akong hilig sa paglalakwatsa o pagtambay sa kung saan-saan. Saka, konti lang din naman po ang kaibigan ko sa school. Ayoko rin ang nakikipag-usap sa kung sino-sinong estudyante na walang kinalaman sa subject ko. Mabuti naman. Pero bakit nga napapadalas na ginagabi ka ng uwi dito sa bahay? Ang totoo po, naghahanap po kasi ako ng trabaho. Trabaho? Para saan? Para sa OJT mo na ba yan sa susunod na taon? Hindi ba masyado pang maaga para asikasuhin mo ang OJT mo? Hindi po para sa OJT yung trabaho na hinahanap ko. Para saan nga? Nakukulangan ka na ba sa allowance na binibigay ko sa'yo? May gusto ka bang bilhin kaya nagdesisyon ka maghanap ng trabaho? Tumaas na bang tuition fee mo at hindi ka nang nagsasabi sa akin? Ma, hindi po sa ganun. Hindi naman po kulang yung ibinibigay nyo na allowance sa akin. Madalas nga po na sobra pa. Wala rin po akong gustong bilhin na kahit na ano. At hindi rin po nagtaas ang tuition fee namin. Ang totoo, naghahanap po ako ng trabaho kasi plano ko na pong huminto sa pag-aaral ko. Ano? Anong sabi mo, Dennis? Nagbibiro ka lang, 'di ba? Pinaprank mo lang ako kaya sinasabi mo yan ngayon. Hindi po ako nagbibiro. At mas lalong hindi ko po kayo pinaprank. Seryoso po ako sa sinabi ko na hihinto na ako sa pag-aaral. Pero bakit nga? Anong pumasok sa isip mo basta ka nalang gumawa ng ganyang klaseng desisyon? Ma, sana po maintindihan niyo ang desisyon ko na to kasi sa totoo lang, hindi rin po ito madali para sa akin. Mas lalong hindi madali para sa akin yung sinasabi mo. At hindi kita maiintindihan hanggat hindi mo pinapaliwanag na maayos kung bakit gusto mong huminto sa pag-aaral. Sorry po, Ma.
kailangan ko lang po talagang gawin to kasi buntis po yung girlfriend ko. May girlfriend ka? Opo. At magkakaanak na po kami kaya kailangan ko po siyang panagutan. Ito po ang dahilan kung bakit nagdesisyon ako na hindi na mag-e-enroll sa susunod na semester. Magtatrabaho na lang po ako para sa magiging anak namin. Papa Dudut, masasabi ko na maswerte ako sa dalawang lalaki na ibinigay sa akin ng Diyos. Responsable at mabait na asawa si Ed. Pati na rin sa malambing at matalino kong anak na si Dennis. Akala ko talaga noong mawala si Ed ay hindi ko nakakayanin na magpatuloy pa sa buhay. Mula kasi nang maging mag-asawa kami, lahat ng bagay sa buhay ko ay nakaplano ng kasama si Ed. At paano ko pa susundin ang mga plano na yon kung hindi ko na makakasama ang asawa ko? Iniisip ko na lamang na kailangan ko pa ring magpakatatag para sa anak ko. Dahil ako na lang ang pwedeng asahan ni Dennis, Papa Dudut. Mabuti na lamang at lumaki talagang mabait, malambing, masunurin at matalinong bata ang anak ko. Hindi niya ako binibigyan ng sakit ng ulo at bonus na lang talagang mahusay siya sa mga klase niya. Masasabi ko rin na marami siyang namana sa tatay niya. Kasama na doon ang hilig na bumuo ng mga malalaking pangarap para sa hinaharap. Pareho din sila ni Ed na pangarap na mabigyan ako ng malaki at maayos na bahay. Ang sabi ko naman, masaya na ako sa simpleng buhay na meron ako basta kasama ang anak ko. Ang hindi ko inaasahan noon, yung malaking pagbabago na mangyayari dahil sa pagpasok ng bagong tao sa buhay namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa totoo lang, gusto kong magalit nang sabihin sa akin ni Dennis na nakabuntis siya ng babaeng hindi ko pa nakikilala. Hindi ako nagagalit kasi masisira o magbabago lahat ng mga plano at pangarap ni Dennis para sa akin. Yung inis at sama ng loob na nararamdaman ko ay para sa anak ko. Kasi bukod sa mga pangarap niya para sa akin ay meron din siyang sariling pangarap na alam kong magugulo ng dahil sa mga nangyari. Ang kinakasama pa ng loob ko noon ay yung desisyon niya na huminto sa pag-aaral. 1.5 taon na lang kasi at makakagraduate na dapat siya sa college. Kaya lang ay hindi ko na siya napilit pa na ituloy ang pag-aaral niya. Kahit sinabi ko na handa akong tulungan siya sa lahat ng gastusin sa college at sa magiging anak niya, ayaw niya raw kasi na ipasa sa akin ang responsibilidad dahil sa pagkakamaling nagawa niya. Sinabi ko naman sa kanya na hindi isang pagkakamali ang makabuntis ng babae. Sadyang naging mapusok lamang sila. At hindi nakalimutan na maging responsable sa mga desisyon na ginagawa nila noon, Papa Dudut. Malapit na tayo sa bahay namin, Kyla. Medyo malayong lakaran pala to, no? Oo, kasi bihira ang dumaraan na tricycle dito sa street namin. Napansin ko rin na parang konti ang mga tindahan dito sa inyo. Medyo nga. Pero wag kang mag-alala kasi may sari-sari store na katabi mismo ng bahay namin. Ayun, sakto. Alam mo naman na mahilig akong bumili ng mga kutkuti na pagkain. Mas okay talaga na may malapit na tindahan sa atin. Pero sa totoo lang, kinakabahan na ako. Kasi baka hindi ako magustuhan ng mama mo. Sobrang bait ng mama ko. Kaya sigurado ako na magugustuhan ka niya at magkakasundo kayong dalawa. Nandito na tayo sa bahay namin. Pagpasensya mo na lang kasi simple lang tong bahay namin. Uy, ang ganda kaya ng bahay niyo, Dennis. May gate pa bago yung mismong pinto ng bahay. Ang ganda pa ng mga halaman dito sa garden niyo. Naku, alagang-alaga ni mama yung mga halaman na yan. Pasok na tayo sa loob. Kasi sigurado akong excited na rin si mama na makilala ka. Ma, nandito na po kami ni Kyla.
Mabuti naman at dumating na kayo. Sakto kasi kalalabas ko lang ng juice at turon dito sa sala para sa merienda natin. Tamang-tama po pala talaga ang dating namin. Oo, mainit-init pa nga yung turon na niluto ko. Ay, Ma, si Kyla nga po pala. Girlfriend ko. Kyla, si Mama. Magandang hapon po, ma'am. Anong ma'am? Mama ako ni Dennis at hindi ako teacher sa bahay na ito. Mama na lang din ang itawag mo sa akin kasi hindi magtatagal. Magiging manugang na rin naman kita. Sige po, ma. Sabi sa'yo, mabait si Mama. At maganda pa, parang ikaw. Oo nga. Maganda talaga ang mama mo, lalo na sa personal. Magaling ka talaga pumili ng girlfriend na ipapakilala sa akin, Dennis. Maupo na muna kayo sa sofa nang makapagmerienda na tayo. Alam nyo, Ma, kanina pa kinakabahan tong si Kyla. Kasi ang sabi niya, baka taray-tarayin nyo raw siya. Uy, wala ako sinabing baka tarayan ako ng mama mo, Dennis. Pero totoo namang kinakabahan ka kanina, di ba? Kahit naman hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Ito kasi yung unang pagkakataon na makikilala ko ang mama mo. Huwag kang mag-alala, Kyla. Basta mahal ng anak ko, mahal ko na rin. Pero matanong ko lang, saan ba kayo nagkakilala ni Dennis? Wala pa kasi siyang masyadong nakukwento sa akin tungkol sa'yo. Sa school din po kung saan nag-aaral si Dennis. Magkaklase kayo ng anak ko? Hindi ko po siya kaklase at matagal na rin po akong huminto sa pag-aaral. Hindi ka na pala nag-aaral. Opo, Ma. Nakatungtong naman po ng first year college si Kyla noon. Pero nang mamatay ang mga magulang niya 3 years ago, tita na lang niya ang kasama niya. Doon po siya nagdesisyon na magtrabaho na lang. Ganun ba? Paano kayong nagkakilala sa school kung hindi naman pala siya estudyante doon? Nagtatrabaho po ako sa kantin sa loob ng university kung saan madalas na kumakain si Dennis. Doon po kami nagkakilala. Masipag pong magtrabaho si Kyla at yun talaga ang pinaka-nagustuhan ko sa kanya. Alam ko po na hindi ko talaga siya naikwento sa inyo noon. Pero mabuting tao po si Kyla at mahal na mahal ko po siya. Kaya sana po, okay lang sa inyo na dito muna kami tumira habang hindi pa siya nakakapanganak. Siyempre naman kasi bahay mo na rin to, anak. Huwag kang mag-alala kasi maaasahan mong suporta ko sa lahat ng desisyon na gagawin mo. Lalo na kung para sa relasyon at magiging anak ninyo ni Kyla. Papadudot, wala talaga akong alam na kahit na ano tungkol kay Kyla. Ni hindi ko alam na may girlfriend na pala ang anak ko. Ang akala ko noon ay nakafocus siya sa pag-aaral niya, yun pala ay may ibang tao na siyang binibigyan ng atensyon, papadudot. Pero noong araw na nakilala ko naman si Kyla, ang naisip ko kaagad ay makakasundo ko siya dahil mukha siyang mabait na babae. Nalaman ko rin noon na halos 3 taon na pala ang tanda niya kay Dennis. Medyo halata ngayon nang unang beses ko siyang makita sa personal. Naisip ko pa nga na baka may ibang anak na siya dahil medyo malaki rin talaga ang katawan niya. Kahit 2 buwan pa lamang siyang buntis. Pasimple ko yon at tinanong kay Dennis sa paraan na hindi ko siya mau-offend. At sinabi naman niya na wala pang ibang anak si Kyla at sadyang may kalakihan lang din ang katawan nito, papadudot. Ma, gagabihin po pala ako ng uwi mamaya. Huwag niyo na po akong hintayin ni Kyla na maghapunan. Ipagtatabi na lang kita ng ulam para mabilis kong mainit pag uwi mo dito sa bahay. Bakit pala gagabihin ka ng uwi? Kulang po kasi kami ng waiter sa restaurant kaya kailangan namin magdagdag ng oras sa duty namin. Naku, sayang naman kasi balak ko pa namang magluto ng paborito mong igado na ulam para sa hapunan. Talaga? Ipagluluto mo ako ng paborito ko? Oo, kaya nga plano kong sumama mamalengke mamaya kay mama eh. Pwede mo pa rin namang iluto yung paborito ko, Kyla. Hindi na nga lang tayo sabay na makakapaghapunan kasi ayoko mapuyat ka sa paghihintay sa akin. O sige, pero siguraduhin mo na kakainin mo yung iluluto kong ulam ha? Kahit sunog pa yung luto mo, kakainin at uubusin ko lahat yan. Grabe ka naman. Hindi pa naman ako nakapagluto ng sunog na ulam nung nagtatrabaho pa ako sa kantin. Joke lang naman yun.
Ikaw naman akala ko naman nakatikim ka na ng sunog na luto ng girlfriend mo. Naku ma, masarap po magluto si Kyla. Ay talaga? Opo, kasi minsan binibigyan niya pa ako ng pagkain na niluto niya sa bahay nila kapag wala siyang pasok sa kantin. Malapit lang din po kasi yung bahay ng tita ko sa university kung saan nag-aaral dati si Dennis. Kapag wala po akong trabaho, dumadaan po siya doon para saglit na dalawin ako o makipagkwentuhan sa akin. At kapag aalis na po ako, palagi na po siyang may pabaon na pagkain sa akin. Kaya pala may mga oras noon na maaga kang umaalis ng bahay natin. Akala ko may inaasikaso ka lang na para sa mga klase mo eh. Opo ma, pero never ko naman pong pinabayaan ang pag-aaral ko kahit nanliligaw pa lang ako nun kay Kyla. At kahit po boyfriend ko na si Dennis, palagi ko rin pong pinapaalala sa kanya na mag-focus sa pag-aaral niya. May isang beses lang po talaga na naging mapusok kami. Sorry po ma. Nako, huwag nyo nang isipin yon kasi hindi na natin mababago yung mga nagawa nyo noon at yung mga nangyari noon. Mas mahalaga ngayon na mag-focus tayo sa present, lalo na sa future na para sa baby ninyo. Tama po kayo. Kaya magsisipag talaga ako sa trabaho para sa pamilya na to. Teka, kailangan ko na nga rin po palang umalis kasi baka malate pa ako. O sige, mag-iingat ka anak. Opo ma, lalabas na rin po ako ng bahay. Bye po. Bye Kyla. Bye, mag-iingat ka. Ang dami ko po palang nakain na pandesal at pansit. Napansin ko nga rin yan. Mabuti naman at nagustuhan mong binili kong pansit dyan sa malapit na tindahan para sa almusal natin. Masarap din po kasi talaga yung pansit kahit wala masyadong gulay. Ayos din po yun dahil hindi rin ako mahilig sa gulay. Pareho pala kayo ni Dennis na hindi mahilig kumain ng gulay. Pero ngayon po, pinipilit ko naman na kumain ng gulay para sa pinagbubuntis ko. Inaantok na tuloy ulit ako. Oh, saan ka pupunta? Papasok po muna ako sa kwarto namin ni Dennis. Akala ko sasamahan mo kung mamalengke. Naku ma, tinatamad na po ako lumabas ng bahay. Ah, ganun ba? Sige, ako na lang ang bibili ng mga sahog na gagamitin mo sa lulutuin mo mamaya. Kayo na lang din po siguro magluto mamaya. Hindi rin naman makakauwi ng maaga si Dennis. Sa ibang araw na lang po ako magluluto para sa kanya. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto at nakakaramdam talaga ako ng antok. Kung maglalaba po pala kayo, pakisama na lang din po sana yung mga damit namin para hindi nakatambak sa kwarto. Magpapahinga po muna ako. Papadudot, nagkamali pala ako sa naging first impression ko kay Kyla. Nung unang mga araw kasi niya sa bahay, naging maayos talaga ang pakikitungo niya sa akin. Pati na ang pag-asikaso niya sa mga gawaing bahay. Maaga siyang gumigising at pagkatapos mag-almusal ay dediretso sa sala para magwalis-walis ng sahig. Kasunod ang pagpupuna sa mga bintana, nagluluto rin siya ng para sa hapunan namin at siya ang nag-aasikaso ng pinagkainan namin sa almusal. Pero pagkalipas ng ilang linggo ay nagbago ang lahat, lalo na nang kinailangan kong mag-resign sa trabaho. Napaaga noon ang retirement ko dahil lumala ang katarata sa kanang mata ko. Nadaan pa naman sa oral medication pero hindi na ako bumalik pa sa pagtuturo. Mula noon, si Dennis na ang nagtatrabaho para sa mga pangangailangan at gastusin sa bahay. Doon din nagbago ang ugali ni Kyla na halos inaasa na niya sa akin lahat ng gawain sa bahay. Pero naisip ko na baka hindi nagbago ang ugali niya. Baka sadyang yun talaga ang ugali niya. Nagpapanggap at nagpapakitang tao lamang siya sa umpisa. Pilit ko na lamang siyang pinakisamahan noon dahil ayoko nang bigyan pa ng problema ang anak ko na alam kong palaging pagod galing sa trabaho niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa isang restaurant nagtatrabaho noon si Dennis. Dahil sa mga gamot na kailangan ko, mga vitamins ni Kyla at iba pang gastusin sa bahay, madalas na nag-o-overtime sa trabaho ang anak ko. Ayaw niya kasi nang nagigipit kami sa pera
o panggastos sa bahay. Pinag-iipunan niya rin ang para sa panganganak ni Kyla at nabanggit niya rin na plano na niya itong pakasalan sa susunod na taon. Kaya pilit niyang ginagawa ang lahat para maibigay ang pangangailangan namin. Halos mahigit 10 oras siyang nagtatrabaho sa araw-araw. Naiinis pa ako kasi aalis si Dennis nang tulog pa si Kyla. Babangon lamang ito kapag kakain na. Magbabanyo o manonood ng TV tapos kapag uuwi na si Dennis, madalas natulog na ulit ito. Mabuti sana talaga kung may iba itong ginawa na medyo nakakapagod sa buong maghapon. Oo, buntis siya pero hindi ibig sabihin noon na hindi na siya pwedeng tumulong sa mga gawaing bahay. Hindi rin naman masela ng kalagayan niya kaya walang dahilan para maghapon lang siya na nakahiga sa kama o manood ng TV. Pero hinayaan ko lamang siya at walang kahit na anong narinig mula sa akin. Ang sabi ko baka kapag nanganak na si Kyla ay mas magiging maayos ang ugali niya. Pero naging malala ang lahat lalo na nang makunan si Kyla. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, naging maayos na ang kalagayan nito pero mas naging tamad sa mga gawaing bahay, papadudot. Naku, ang lakas ng ulan sa labas ng bintana. Kung kailan naman patapos na ako dito sa niluluto ko. Mababasa pa yung mga nilaban ko kahapon. Mapakuha ko na nga lang muna yun kay Kyla. Kyla! Kyla! Pakisilong muna nga muna yung sinampay sa labas bago pa tuluyang mabasa ng ulan. Kyla! Naririnig mo ba ako? Ang sabi ko, pakisilong muna yung mga sampay natin. Hindi ko na maiwan tong niluluto ko rito, Kyla. Sige po, Ma. Isisilong ko na po. Mabuti naman at lumabas na rin siya ng kwarto. Buong araw na lang siyang nakakulong doon at hindi man lang magwalis sa sala. Lahat na lang ng kailangang asikasuhin dito sa bahay, ako nang gumagawa. Haluin ko na nga munang mabuti itong mga gulay. Ayan, mukhang ayos na itong niluluto ko rito. Mapatayin na ang apoy sa kalan at silipin ko muna si Kyla kung nagtitiklop na ba siya ng mga sinilong na damit. Kyla, tinitiklop mo na ba yung mga sinilong mo mula sa labas? Ay, teka, nasaan ang babaeng yun? At talagang iniwanan lang dito sa sofa yung mga damit na kinuha niya mula sa sampayan? Ay, mga basa pa yung iba sa mga ito. Tapos sinama na niya sa mga tuyong damit. Talaga namang magsisilong na lang ng mga damit, hindi pa inayos. Kailan mo ba aayusin ang mga kilos mo dito sa bahay na ito, Kyla? Bakit naman po hindi kayo kumakatok bago niyo binuksan yung pinto at pumasok dito sa kwarto namin? Bukas tong pinto ng kwarto niyo kaya hindi na ako kumatok. Eh bakit po kayo nandito? Mamaya pa naman po ako kakain ng tanghalian pagdating ni Dennis. Hindi kita pinuntahan dito para sabihin nakahain ng tanghalian mo sa lamesa. Hindi ba ang sabi ko sa'yo? Isilong mo yung mga sinampay sa labas dahil umuulan ha? Opo, at sinunod ko po ang utos nyo na isilong ang mga sinampay. Nilagay ko na nga po lahat sa ibabaw ng sofa. Kaya ano pa po bang kinakainis nyo dyan? Ginawa ko naman po yung inuutos nyo sa akin. Ayun na nga eh! Ginawa mo nga ang inuutos ko pero hindi mo naman inayos. Ni hindi mo malang inihiwalay yung mga tuyong damit doon sa iba, doon sa mga nabasa na sa ulan. At sana, tiniklop mo na rin yung ibang tuyo doon nang hindi nakakalat sa may sofa. Ma, ang sabi nyo kanina, isilong ko lang ang mga yon. Wala naman po kayong sinabi na pati pala pagtitiklop, kailangan ko pang gawin. Kailangan ko pa ba talagang sabihin yun? Syempre naman po. Hindi ba pwedeng magkusa ka na lang kasi alam mo naman kung anong dapat na gawin pagkatapos isilong ang mga damit? Hindi ko naman po damit ang lahat ng yon. Yung iba po doon, damit nyo at damit ni Dennis. Kaya bakit ako pa ang magtitiklop ng mga yon? Ako na nga ang naglaba? Ako pang pagtitiklopin mo ng lahat ng ulan yon? sa labas. Oh, Ma, ano pong ginagawa niyo dito sa kwarto namin ni Kyla? Kinakausap ko lang itong girlfriend mo. Bakit po? Ay nako Dennis, di ba kanina ko pa sinabi sa'yo na masakit ang ulo ko? Oo, nabanggit mo nga bago ako umalis kanina para kumuha ng updated police clearance ko. Ayan kasi si Mama. Inutusan pa ako na lumabas para isilong ang mga damit kanina. Naulanan ako kaya lalong sumakit ang ulo ko. Tapos ngayon, inuutusan pa ako na tiklopin ang lahat ng mga damit na sinilong ko kanina. Ma,
Bakit naman po kay Kyla nyo pa pinapagawa yun? Pwede naman pong ako na lang ang magtupi ng mga damit mamaya. Hindi naman kasi talaga masakit ang ulo ng girlfriend mo. Ayaw niya lang talagang kumikilos dito sa loob ng bahay natin. Ma, kanina pa po sinabi sa akin ni Kyla na hindi talaga okay ang pakiramdam niya. Basta, ako na po ang magtutupi ng mga damit mamaya. Huwag niyo na pong ipagawa yun kay Kyla para makapagpahinga na lang din po siya. Nakapagluto na po ba kayo ng para sa tanghalian natin? Oo, maghahain na ako para sabay-sabay na tayo makakain ng tanghalian. Papadudot, 7 buwan na ang ipinagbubuntis ni Kyla nang makunan siya dahil naging mahina ang puso ng baby niya. Grabe ang pagdadalamhati ng anak ko noon at halos 1 linggo ko siyang hindi makausap ng maayos. Mabuti na lang at pagkalipas ng 2 linggo mula nang mailibing ang anak ni Kyla, nakita ko na muling nagkaroon ng direksyon ng buhay niya. Nang mga panahon na yon ay madalas ko siyang nakakausap tungkol sa mga naging pagsisisi niya sa nangyari sa buhay niya. Sinabi ko na may malaking dahilan kung bakit nawala ng maaga ang anak niya. Parang yun nangyari sa akin noong maaga rin akong nabiyuda. Isa sa mga dahilan yon para mas lalo kaming maging matatag at sinabi ni Dennis na magfo-focus na lamang daw siya sa amin ni Kyla. At sa plano niya na pakasalan ito sa susunod na taon, kung ano ang pagsusumikap na ginagawa ni Dennis sa buhay ay kabaliktaran naman ang ginagawa ni Kyla sa bahay namin. Lumala ang pagiging tamad niya sa bahay at may mga oras na kapag nakikisuyo ako na tulungan niya ako sa ibang gawain, kagaya ng pagwawalis sa sala o pagluluto, palagi niya akong sinisigawan at sinasabi niya na abala ako sa pagsa-cellphone niya. At nang minsang magkasagutan pa kami ni Dennis, nang dahil sa kanya ay gusto ko talagang magalit sa anak ko dahil mas kinampihan pa nito ang babae na yon kesa sa akin ang nanay niya. Pero pilit ko na lamang na pinalampas ang lahat noon at patuloy na tiniis ang ugali ni Kyla. Pero ang isang bagay na hindi ko talaga natansya noon ay nang makita ko si Kyla na nakikipagharutan sa isang lalaki sa may mismong harapan ng gate ng bahay namin. Tinawag ko siya noon pero hindi niya ako pinansin tapos ay tinarayan pa. Hindi ako nakatiis pa kaya naman nilapitan ko sila, pinalis ko yung lalaki at pilit na pinapasok si Kyla sa loob ng bahay, Papadudot. Bakit niyo naman po binastos yung bisita ko, Ma? Binastos? At siya pa talaga yung nabastos? Tama ba yung ginawa niyong paghaharutan sa harap mismo ng bahay ko? Ano pong paghaharutan ang sinasabi niyo? Pinsan ko lang po yung kausap ko kanina sa may gate. Pinsan? Ang sabi mo nung nakaraan, delivery rider yon na naghahatid lang ng mga ino-order mo na kung ano-ano sa online. Oo nga po. Pinsan ko po yung delivery rider na yon. Ano na naman po ba yung iniisip niyo na hindi maganda tungkol sa akin? Hindi ako mag-iisip ng ganito kung wala akong nakikita na masamang ginagawa mo. At kailan pa po naging masama yung pakikipag-usap sa pinsan ko? Huwag mo ang binibilog ang ulo ko. Hindi lang kayo nag-uusap ng lalaki na yon. Nakita ko na hinahawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka pa niya sa pisngi mo. Ang laswa niyo naman pong mag-isip, Ma. Ang hirap po sa inyo. Lahat na lang ng ginagawa ko dito sa bahay na to, mali sa paningin niyo. Eh, kailan ka ba gumawa ng tama? Ultimo pag-aasikaso ng mga kailangan gawin dito sa bahay, hindi mo naman ginagawa ng tama. Magpapalaba ka na nga lang ng mga damit mo, hindi mo pa ilagay sa tamang lalagyan. Pati na nga ang mga pinagkainan mo, basta mo na lang iniiwan sa lababo. Kita niyo na? Napakarami niyo naman pong issue sa akin. Kanina, yung pakikipag-usap ko sa labas ng bahay. Ngayon naman, pati ang bawat kilos ko dito sa loob ng bahay niyo, sinisita niyo na. Alam niyo, mabuti pa, magpahinga na lang ako sa kwarto namin ni Dennis. Sumasakit na naman po kasi ang ulo ko dahil sa ingay niyo. Sandali lang, Kyla. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Bitawan niyo nga ang braso ko. Huwag mo kasi akong talikuran dahil nag-uusap pa tayo. Pwede po bang hayaan niyo na lang akong pumasok sa kwarto namin? Tapos ano? Magkukulong ka na naman dyan buong araw? At lalabas ka na lang kapag kakain na? Kung may issue po kayo sa akin, si Dennis na lang po ang kausapin niyo. Papasok na po ako sa kwarto kasi ayoko na po makipagtalo sa inyo. Sabi nang hindi pa tayo tapos nasasaktan na po ako. Bitiwan niyo nga po yung braso ko. Ano pong nangyayari dito?
Nasa pinto pa lang ako. Naririnig ko na po ang mga sigawan nyo. Mabuti naman at umuwi ka na. Si mama kasi, kanina pa ako sinisigawan. Tapos ang higpit pa ng hawak niya sa braso ko. Tingnan mo oh. Halos magmarka na ang kamay niya sa balat ko. Ma, bakit nyo naman po sinisigawan at sinasaktan si Kyla? Hindi ko siya sinisigawan at mas lalong hindi ko siya sinasaktan. Gusto ko na kasing magpahinga, pero ayaw niya pa akong papasukin sa kwarto natin. Ano ba talagang nangyayari dito? Yung girlfriend mo kasi, nakita ko nakikipagharutan sa ibang lalaki dyan sa labas ng bahay natin. Doon pa talaga sa may gate natin. Kyla, ano tong sinasabi ni Mama? Hindi naman totoo yon. Hindi totoo? Kahit nakita ko na hinawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka niya sa pisngi mo? Pinsan ko nga lang po kasi yon na binibigyan niyo ng mali siya. Kung nabibilog mo ang ulo ng anak ko, huwag mo ko igaya sa kanya. Hindi mo ko maloloko, Kyla. Pwede po bang tigilan niyo na nga po yung kakaisip ng kung ano-ano tungkol sa akin? Alam ko naman kasi talaga na ayaw niyo sa akin kaya gusto niyo akong siraan sa anak niyo. Hindi kita sinisiraan sa kanya. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nagsasabi lang din po ako ng totoo. Sadyang marumi lang po ang isip niyo kaya kung ano-ano na lang yung lumalabas sa bibig niyo. At ako pa talaga ngayon ang madumi mag-isip? Sino pa po ba? Kayo lang naman po yung walang tigil sa pagbabantay sa bawat galaw ko dito sa bahay na to. Teka, wag na nga kayong magsigawan ni Mama, Kyla. Hindi naman kasi ako nag-umpisa nito. Yang mama mo. Palibasa, sampid lang ako dito sa bahay kaya ginaganyan niyo na lang ako. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Gusto ko lang naman talagang magpahinga muna. Pero ayaw niya akong papasukin sa kwarto natin. Palagi niya na lang binabantayan bawat kilos ko dito. Kulang na nga lang, pati paghinga ko dito sa loob ng bahay na to, bantayan niya. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Sige na, pumasok ka na muna sa kwarto natin. Pero Dennis! Ma, mamaya na lang po tayo mag-usap. Gusto ko na lang din po sana munang magpahinga. Papa Dudut, matagal ko nang napapansin ang mga kakaibang kinikilos noon ni Kyla na pinagsasawalang bahala ko lang madalas. Kapag nakalis na si Dennis ng bahay papunta sa trabaho niya, maririnig ko na si Kyla sa loob ng kwarto nila na halos bumubulong na parang may kausap. Minsan nang nasilip ko siya sa loob ng kwarto nila. Nakita ko na may hawak siyang cellphone at nakangiti habang parang kinikilig sa kausap niya. Napapadalas din yung lalaki na kausap niya noon na pumunta sa may gate ng bahay namin. Nung unang nakita ko siya na kausap ni Kyla sa may gate ay nag-usisa ako at sinabi niya na nagdi-deliver lamang daw ito ng item na in-order niya online. Hanggang sa halos araw-araw na silang nagkakausap noon. May mga araw din noon na umalis siya sa bahay kapag nasa trabaho na si Dennis. At ang paalam niya ay pupunta siya sa isang kaibigan. Uuwi siya bago makauwi si Dennis sa bahay. Pero minsan papadudod. Naunang umuwi si Dennis sa kanya at nagtaka ang anak ko kung bakit wala si Kyla sa bahay. Hindi raw ito nagpaalam o nag-text sa kanya na aalis ng bahay. Ang sabi lang ni Kyla nang makauwi siya ay may dinalaw lamang itong kamag-anak kaya ginabi ng uwi. Pero iba na ang pakiramdam ko noon dahil nakita ko na noong magkausap sila ni Dennis. Hindi makatingin ng diretso sa kanya si Kyla. Hanggang sa nakita ko ang paghaharutan ni Kyla sa may gate at paghalikpan ng lalaki sa pisngi nito. Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko at alam ko na hindi yon kamag-anak ni Kyla. Pero alam nyo yung mas masakit. Yung mas kinampihan at pinaniwalaan siya ng anak ko kesa sa akin. Wala akong ibang hinihiling noon kung hindi ang mapabuti ang anak ko at maging masaya siya. Sa kung sino man ang babaeng mapipiling niyang mahalin. Kahit na hindi ko tanggap si Kyla, ay pinilit ko siyang pakisamahan. Pero ako pa ang lalabas na masama sa lahat. Pagkatapos ng pagtatalo namin na yon ay nag-decide si Dennis na umalis na sila ng bahay ni Kyla. Nangupahan sila sa hindi kalayuan mula sa bahay ko. At isang beses sa isang linggo ay dinadalaw na lamang ako ni Dennis sa bahay.
Kapag dinadalaw ako ng anak ko ay iniiwasan namin na pag-usapan ang tungkol sa relasyon nila ni Kyla para hindi kami magtalo. Papa Dudut, ang dahilan talaga ng pagsulat ko ngayon ay para humingi ng payo sa kung ano ang dapat kong gawin. Sigurado kasi ako na niloloko ni Kyla ang anak ko pero ayaw naman akong paniwalaan ni Dennis. At ayoko na rin na mas lalo pang magulo ang relasyon namin ng anak ko. Kaya hindi na ako naglalakas loob na makialam sa relasyon nila. Ano bang dapat kong gawin para mamulat ang anak ko sa katotohanan na hindi karapat-dapat si Kyla para sa kanya? Sana'y matulungan ninyo ako sa problema kong ito, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, LC. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1.